Hello, we can make a little shout out, guys. Welcome to my life. Pasensya na po kanina. Yung universe to tell me.
Dami Kate. Hello. Tamsak host. Dating dikit. Salamat sa patamsak, Dami Kate. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Lubak ka ng bahay. Nag-aayuda din si host. Ayan. Lubak ka ng bahay. Salamat sa pagdalaw sa bahay ni host. Thank you so much. Salamat din. Lubak ka ng bahay, Dami Kate.
You should try. To see Hello, Krisha. Migay-migay lang shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Talaga, paubaya ka din. Patamsak sa birthday and monetization celebration December 2016. Sige lang, damay kikik. Baba ka ng premiere mo para matamsakan. Kumusta, Krisha TV? Si Marquez 42, tamsak po. Salamat sa patamsak. Ayan. May jacket ka na. Mega love shoutout sa'yo. Baba ka ng bahay. Okay lang, host. Sana all. Okay. Lalo kayong... Ay, grabe siya. Hindi pa ako hindi kumanda. Ang play ko ngayon, yung mga hindi CPR ko na music. Baka mag-CPR ako, Krisha. Huwag mo na ngayon. Baka napag na mo yung last dose. Kasi pag mo sabi, wala nang problema yung mga CPR. Chaitra Vlog in Canada. Hello. Mega lang shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Ayan. Pasensya na po kanina. Nag-take to si host. Kasi yung nahirapan pa ako sa pag-live stream. Hindi ko pa makuha-kuha. Kaya nag-take to ako. Sabi ko, uulitin ko yun. Kaya dito ulit ako. Salamat dyan. Salamat sa inyo dyan sa pag-visit. Hindi pa na-perfect ni host kung paano ba mag-open ng live stream. Salamat ho. Sabi ni si Marquez 42. Ayan. Si Marquez, punta ka ng bahay. Salamat guys sa pagtambay din sa akin. Dan po pa, Chedra Vlog, sabi ni Dami Cake. Ayan. Chedra, balikan mo si Dami Cake. Ayan si Dami Cake. Nagbaba ng pinag mas kalablag. 1.65 K. Kamsak sa'yo sa ito. Tapos na rin sa premium. 81 years old. Tapos kay Kalap premium. Villero Jeff. Bigay lang shoutout sa'yo, Villero Jeff. Salamat sa dalo sa bahay ko. Ayan, road to 1K. Thank you so much, Villero Jeff. Ayan, oo nga, road to 1K.
9:72 ka na. Yan, sige, stay ka dyan. 72, oo. Kaya natin po. Gagraduate. Basta mag-stay ka lang dyan. Jeffrey. Gagraduate. Maraming may extra banana dyan. Tulungan ka nila. Puntahan ko muna ang nakapinhas. Sige nga. Sa Video News yung nakapin. Salamat. Jeff Reliero, thank you. Miguel of shoutout. Jeff, sabi ni S. Marquez 42. Ayan. Marquez. Dan Pulpak, sabi ni Dami Kitty. Ayan. Please maglagaban kayo dyan. Hello, Miguel of shoutout. Sir Milans TV. Hello. Hi, Sir Milans. Kumusta po? Ikaw pala ang nakapinhus. Yes, ako nga. Salamat. Shout out po sa lahat na bago bunggang-bungga. Ayan si Sir Milans. Bigyan love shout out po. Welcome to my live stream. Ayan. Dami kitang, sabi ni si Marquis Fortune. Joseph Egypt. Hello my friend. Good morning. Good morning. Baba ka ng bahay. Makilabdakan ka dyan. Ayan si Chatra Vlog. Guys, in Canada, nagbawa ng bahay. Chatra Vlog, done to your house. Please click back. Sabi ni Mami. Ayan. Balikan mo si Mami. Ayan si Sir Milans. Guys, nagbawa ng bahay palablab. Patas tikit kalimbang po. Sa didikit legit po ang sukli. Ayan si Sir Milans. Guys, palablab. Sa mga hindi pa dyan nakadikit kay Sir Milan, sa Sir Milan po, sa world ng YT, sa kanya ako lumaki. Magaling itong magaling itong videos. Kalimbangin niyo ang bahay. Para lagi kayong ma-update sa kanyang mga artists dyan. Maraming banana ito si Sir Milan. Like 7. Sabi ni Nelini Marlina. Thank you so much, Nelini. Miguel of shoutout sa iyo. JND channel. Miguel of shoutout. Tamsak po. Salamat sa patamsak. Miguel of shoutout sa iyo dyan. Salamat sa pagbisita sa house ni host. Thank you so much. Ayan. Bilyero Jeff. Dan. Siguro. Sabi ni Melina. Dilini Marlina. Ayan. Jeff Bellero Dan, sabi ni Dami Kik. Ayan. Guys, si Nilini. Nilini Marlina nagbaba ng bahay. Kalagdag naman. Girlfriend, and I share it in my community. Thank you so much sa pag-share. Just Egypt. Thank you. Yan. Chaitra Vlog in Canada. Gana, si Nilini Marlina. Ayan. Chaitra Vlog in Canada. Dating dikit na po sa'yo. Thumbs up na lang ako sa'yo. Sabi ni Bellero Jeff. Ayan. Connect to each other, guys. Joseph Egypt. Ayan. Dana sa'yo si Nelini Merlena. Hello. Ayan, guys. Sa Sir Milans, andyan lang. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya, padikit naman. Mag-iwan lang ng tamang batas. Ayan, hindi po ang sukli niya. Nelini Dan. Contact sabi ni Dami Kik. Ayan, guys. Maglablaban kayo dyan. Salamat po ni Marlina. Thank you. Ayan, Dami Kik. Puntahan ko ang bahay. Panoorin ko muna bago magkalimbang oil. Sabi ni Belier Jeff. Ayan. Very good talaga yun si Belier Jeff. Ayan, si Chaitra Vlogs in Canada. Guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Joseph Egypt. Nagbaba ng bahay. Joseph Egypt. Dikit na sa'yo si host. Tamsak mo lang. I found a heart in middle of traffic in Cairo. Ayan.
Thank you so much, guys. Sa pag-stay sa bahay ni Ruth. Ayan. Coca-Cola, Mega love shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Baba ng bahay. Pwede po ba magpatusok ng premiere? Yes, pwede. Yung may mga premiere dyan, guys. Baba nyo lang para matusok. Yung may mga LS dyan, mag-promote lang kayo. Ayan, si JMD. Channel 2, nagbaba ng bahay, guys. Yes. Coca-Cola, baba ka ng bahay. Salamat sa pag-isita sa house ni host. Yan, dami cake. Na po, sabi ni GMD channel. Ayan, dami cake dan bahay. 668 now. Amazing friends. Ayan, sabi ni Lenny Marlina. Ayan, dami cake. Tusok po. Salamat, Roxanne. Roxanne, may love shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Yan, guys. Thank you so much sa pag-support sa channel ni host. Thank you. Yan, mega love shoutout host. Mega love shoutout din, Roxanne. Baba ka ng bahay, Roxanne. Makilablaban ka dyan. Ayan, si Nilini Marlina, guys. Nagbaba ng bahay. Palabab naman. Yan, premiere ni Coca-Cola, guys. Pinaba. Sukli agad. Ayan, magbagas lang kayo. Ay, Clown Taiwan. Dito ako sa bahay mo. Thumbs up and tusok na din sa premiere mo. Yan, Clown. Ang latag na ng bahay mo. Sana all malaki ang bahay. 4 million in the house. Mega shout out, guys. Guys, kita niyo siya. Kalimbangin niyo ang bahay niya para lagi kayong updated sa mga LS niya. Magaling itong host at best super TV to. Salamat, guys. Tusok ko. Sabi ni Love Me. Ayan, Love Me. Welcome to my live stream. Mega love shoutout sa'yo. Baba ka ng bahay. Makilablaban ka dyan. Thanks, host. Welcome. Ayan, Coca-Cola Dan. Sabi ni Lenny Marlina. Ayan, Coca-Cola. Balikan mo si Lenny. Ayan, thank you. Clown Taiwan. Dan, sabi ni Dami Cake. Yan, Clown Taiwan. Balikan mo si Dami Cake. Love Me Hi. Sabi ni Lenny Marlina. Yan, si Love Me, guys. Nagbaba ng bakit. Panlablab naman. Shaitra Hi. Sabi ni Lenny Marlina. Milan Stevie Hindo. Sabi ni Nelly Merlina. Ayan. Mega love shoutout sa inyo, guys. Thank you sa pag-stay sa bahay ni host. Ayan. Chaitra Vlog in Canada. Dana sa iyo. Pasukli ko. Sabi ni Coca-Cola. Ayan. Chaitra, balikan mo si Coca-Cola. Hi, Nilini. Sabi ni Love Me. Ayan. Ron Vlog, freelance. Hi, sabi ni Nilini Marlina. Yan guys, si Nilini Marlina nagbaba ng bahay pala. Salamat. Love me. Be friends. Sabi ni Nilini Marlina. Ay, we all friends. Kisali nga naman si Rose. Yan. Coca-Cola Dan. Sabi ni Nilini Marlina. Ayan guys. Guys, nakapin. Panoorin nyo naman ang video ni host. And pakitamsak na rin. Thank you. Bagong post ni host. Ayan. Nilini Dan. Sabi ni Coca-Cola. Ayan. Si Coca-Cola guys. Nagbaba ng bahay. Alablag naman. Ayan. Salamat guys. Sa pag-isip sa bahay ni host. Thank you so much. Yan, maglababan kayo dyan.
Hello. Mega love shoutout. Gina Monte. Wow, hello. Say hi. Good afternoon. Hi. Hello. Sorry ka, hindi. Talaga? This is my friends, guys. Hi. Mega love Asinso. Miguel, Ay, ano ba? tapos na ka mo? Kaya ba mas Manila? Boy, magkaiba ka kasi po Saturday na. Man. Ay? Basta, sigurado. Kasi Oo, maiba mo ano mga dato si Bading Okay, salamat. Salamat po na. Okay, okay. Thank you. JMD Channel. Ayan, dami kikda na din ako sa kanina. Salamat, sabi ni JMD Channel. Ayan, guys. Chitra Vlog in Canada. Dati sa pasukli po. Sabi ni Kakura. Nilini Dan. Sabi ni Kakura. Ayan, si Sir Milans TV, guys. Nagbaba ng bahay. Padap-dap naman. Yan. Toso po, salamat. CM Moto Vlog. Mega love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Yan, salamat sa pagdalaw sa bahay ni Boss. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit kay Sir Milans, hindi siya guys. Post ito. Sa kanya ako lumaki dito sa world ni YT. Ayan. Maraming banana ito. Marami itong pang-ayuda. Ayan, kalimbangin nyo guys ang bahay ni Sir Milans. Ayan, Tuso po, salamat Boy Hunter Vlog. Hello, may love shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Ayan. Baba ka ng bahay. May jacket ka na. Yan, Milans TV Dan. Sabi ni Dami Cake. Ayan sa Milans. Balikan mo si Dami Cake. Thank you. Guys, mega love shoutout sa inyo. Salamat sa pag-stay sa bahay mo. New video, sabi ni Dragon Gaming. Yan guys, si Dragon Gaming nagpa ng bahay padap-dap na pa. Yan, si Emoto Vlog. Dan, sabi ni Dami. Ayan, Boy Hunter nagpa ng bahay guys. Palablab naman. Ayan, Chaitra Vlog. Dan, sabi ni Melanie Marina. Yan guys, mag-tapon kayo. Salamat. 8 million in the house. Mega love siya. Thank you so much sa pag-stay sa bahay. Ay, salamat. Ang kaso ko. Yan guys, si Signorance, andyan lang siya. Baka naman, yung mga hindi pa dito sa kanya guys, palatlat naman. Salamat. Bakit? Yan si GMD, channel guys. Paano naman? Yan new video, sabi ni Dragon Gaming guys. Punta niyo si Dragon Gaming. Ayan, Dragon Gaming Dan, sabi ni Dami Cake. Ayan, balikan mo si Dami Cake. Dragon Gaming. Dami Cake sukli Dan. Salamat, sabi ni CM. Yan guys, ang nakapin. Si
Yan, Boy Hunter Vlog. Yan, sabi ni Dami K. Boy Hunter Dan, sabi ni CM Moto Vlog. Ayan, Boy Hunter, balikan mo si Dami K at si CM Moto Vlog. Yan, guys, CM Moto Vlog, nagbaba ng bakit. Nagbablog naman, guys. 8 million hindi. Medyo na. Okay, CM, dito ako sa bahay mo. 970 ka na. CM Moto Vlog. Tamsak dan, dikit kalimbang all sa'yo si Cruz sa late up. Nag-LS din siya, guys. Puntaan nyo naman si CM Moto Vlog. Nagkalipat na ang bahay para ma-update kayo sa mga LS nyo. Santiago TV, Dan, sabi ni Dami K. Ayan. Dana po, Boy Hunter Vlog, sabi ni Santiago Whitey. Santiago Whitey, hello, kumusta? Salamat sa pagbalik sa salamat sa pagbalik. Yan, Milan Stevie Dan po sa'yo, sabi ni Love Me. Yan, Sir Milan, balik po si Love Me. Yan, salamat. Thank you guys, 6 million in the house. Bigyan may galad shout out. Ayan. Umi Anaisi, Salim, halay ko. Hello, mega shout out to you. Drop your link. Welcome to my live stream. Ayan, bakas po sa dumikit. Legit ang supli. Sabi ni Sir Milans. Ayan, Sir Milans, na po sa iyo si Lovely. At si Dami K. Pabalik na lang po. Thank you. Nilindan. Milini Dan. Pabalik. Sabi ni CM Motovlog. CM Motovlog. Guys, may live stream din siya. Kalablab. Hello, Boy Hunter. Santiago, bahay mo. Sabi ni Boy Hunter. Ayan, si Boy Hunter, guys, nagbaba ng bahay. Kalablab naman. Ayan, may premier si Boy Hunter, guys. Boy Hunter, dito ako sa bahay mo. Tamsak dan, dikit kalimbang all sa'yo at sa premier mo. Good, sir. May kami nag-shoutout sa'yo. Tamsak, salamat sa patamsak. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Makilablaban ka dyan. Salamat, guys. Salamat sa pag-stay sa bahay ni Wo. Santiago, bahay mo. Sabi ni Boy Hunter Vlog. Santiago, where are you? Dude C. Bigyan ng shoutout, Dude C. Baba ka ng bahay. Dan GMD, Channel 2, sabi ni Lenny Marlita. Ayan, guys. Boy Hunter Dan, sa premier mo, sabi ni Love Me. Ayan, salamat. Si Santiago Whitey, guys, nagbaba ng bahay, palabdab naman. Yan, salamat po sa jacket host. Welcome, Dude Seed. Yan, Milans Dan, sabi ni Oy. Nasi, ayan, Snow N, hello host, hi, Mika lang shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na, welcome to my live stream, baba ka ng bahay mo. Salamat sa bahay ni host. Baba ka ng bahay. Yan, si Omi Anay, si guys, nagbaba ng bahay, palablab naman. Uy, may Anay, si, taas ng bahay mo, 2.93. Sana all, lahat mataas ang bahay. Yan, si Dude, si TV, guys. Palablab naman ang baba ng bahay. Guys, sila tatiin. Bukan na. Dami. Dan pabalik na lang po. Sabi ni CM Moto Vlog. Ayan, Dami. Balikan mo si CM Moto. Dami ka. Dami ka cake. Dan supli, sabi ni Boy Hunter Vlog. Ayan.
Si CM Motovlog guys, nagbaba ng bye. Palablab naman. Yan, Milan TV Dan. Sabi ni, love me. Love me, mag-ano ka lang, magbakas ka lang sa binabang link ni Sir Milans. Babalikan ka niya. Legit yun, legit. Legit mga alagad niya at nag-LS din siya. So, mabait yun si Sir Milans. Magbakas ka lang, susuklian ka. Yan, salamat guys. Yan, si Snow and guys, nagpa ng bye, palablab naman. Santiago Dan, pabalik sabi ni Boy Hunter. Ayan, maglablaban kayo dyan guys. Si M.E. Elena, dito ako sa Bible. Hotel Tour. Hotel Tour. Tamsak Dan, si Jose. O, hindi na ako mag-iiwan ng pagkakas. Panoorin ko na lang ng 2 minuto muna ang ito. Video. Ayan, salamat sa guys. Gusto mo sa pag-iski sa bahay mo, 7 million house. Boy, Hunter, dan na, bahay mo. Dan na sa bahay mo. Sabi mo, CM mo, 7 million in the house. May kami love shout out. Ayan. Siyempre, may kami love shout out. Ayan, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Russ Vlog, may kami love shout out sa'yo. Yan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Welcome to my live stream. Ayan, makilablaban ka dyan. Salamat sa pagdalaw sa bahay ni Host. Ayan. Tamsak sa nakapin. Salamat, Snow and thank you. Ayan, guys, si Snow and nagbaba ng bahay. Siyempre, thank you. Thank you, Host, and thank you din. Salamat. Baba ka ng bahay, siyempre. Ayan, si Snow and guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Russ Vlog, hello. Mega love shoutout sa'yo dyan. Ayan, si M.E. Elena. Pagsakdan sa'yo si Hotel Third Vlog. Ayan guys, si CM Motovlog. Dan pabalik sabi ni Boy Hunter Vlog. Ayan guys, CM Moto, balikan mo si Boy Hunter. Boy Hunter, salamat sabi ni Love Me. Ayan, si Boy Hunter guys, baba ng hype. Padablab naman. Yan, patusok sa premier guys. Padikit na rin po, sabi ni Sentini. Siyempre dito ako sa bahay mo. Tamsak na. Kalimbang all sa'yo sa boost. And tusok na din sa premier mo. Guys, palablab naman si Sentisep Channel. Ayan. Baba siya ng premier guys. Elvis K, next vlog. Good PM mo. Good PM to. Mega love shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Tamsak ka mo. Salamat sa patamsak. Thank you. Ayan guys, sa Rush Vlog na baba ng bahay. Palabdab naman. Salamat. Maglababan kayo dyan guys. Ayan, Russ, Yuan, and Meral, dito ako sa bahay mo. Our new and true. You name account, Russ, Yuan, and Meral. Tamsak lang, dikit sa'yo si Host. Hindi ako mag- 799 ka, 779 pang 7. Guys, si Yumi, sinikaba ng bahay. Palablab naman guys. Ayan, pabil all na din. Santiago Whitey guys, paano ay palablab naman. Thank you. Boy Hunter, ayan. Tamsak dan sa premier mo. Guys, patamsak naman sa premier ni Boy Hunter guys. Salamat. Yung may mga LS dyan guys, mag-promote kayo. Yung may mga premier, baba nyo lang para matamsakan. Ayan, Johnson. Mega love shoutout sa'yo.
Welcome to my live stream. Drop your link. Bel Tihada Singapore. Tamsakdan. Salamat sa patamsak, Bel. Ayan, mega love shoutout sa iyo. May jacket ka na. Welcome to my live stream. Ayan, baba ka ng bye, sis. Makilababan ka dyan. Good afternoon, everyone. Yan, salamat, guys. Yan, si Rush Vlog, guys, nagbaba ng bye. Palablab naman. Boy Hunter. Boy Hunter Vlog. Paul Pakdan at tamsak sa premiere mo. Sabi ni Judes. Ayan, sabi ni Judes, 3 hari. Ayan, Judes, 3 hari. Mega love shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita sa house ni host. Ayan, si Judes, 3 hari. Guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ayan, thanks host. Sabi ni Belty Singapore. Ayan, sis, baka ng bahay. Makilababan ka dyan. Simply, tamsak sa primer mo. Dating dikit, sabi ni Boy Hunter Vlog. Si Boy Hunter, guys. Palablab naman. Snow and yan. Hotel Vlog. Salamat guys. Maglablaban dyan. Thank you. Yan guys, si Bel Tihada. Nagbaba ng bahay. Palablab naman. Sis Bel, dito ako sa bahay. Sana all. Malaki ang bahay. Sis Bel guys. 5.58. Ayan. Tamsak daan. Kalimbang all sa'yo si Sis Bel. Thank you sa pag-dalaw sa bahay ko. Thank you to all my supporters. Naka-off ang communication na. And guys, palapit na dito sa subscribe guys. Ayan, Melanie Pila Santos. Thank you. Salamat. Salamat, pretty sis. Thank you so much. Ayan. Judes, 3 hari dahan. Sabi ni Boy Hunter. Ayan. Nagbaba ng bye si Boy Hunter guys. Palablad. Judes, 3 hari. Balikan mo si Boy Hunter. Ayan. Thank you. Oh, palablab naman. Yes, why not? Wow, sana all malaki ang bahay. Arnold San, ikaw pala yan. Tamsak dam, dikit, kalimbang all sa'yo si host. Ayan. Baguio City. So, mainit ba ito? Men Province, driving. Yan. Ingat lang sa pag-drive. Salamat. Salamat sa pag-drive sa bahay ni host. Guys. Yan. Boy, by host. Tang sa dumikit. Bakit ba agad? May work ka pa ba? Sige, okay lang. Ingat ka. Ingat. Salamat sa pagdalaw at sa pagtambay dun sa LSD host. Thank you so much. Ayan. Dan, Judes, 3 hari. Sabi ni Snow and guys, maglablaban kayo dyan. Magsuklian kayo dyan. Yan, Judes, 3 hari. Balikan mo si Snow and yan guys, si Sis Betty Hada guys. Nagbaba ng ay, palapit naman. Ikalimbang all personal guys. Malalaki ang bahay nito. Marami itong banana. Nag-aayuda ito. Rush Vlog, pasukli po, sabi ni Santiago YT. Ayan. M.A. Elena, done to you, sabi ni Bel Tihada Singapore. Ayan. Dan syempre Tibay, sabi ni Snow and Chad's Chupran Guitar. Oy, ni Paul Pakdan, sabi ni Jude, 3 hari. Ay, guys, si LB Mix Vlog, nagbaba ng bakit kalab-lab naman, magkalab. Guys, magkalab yan. Rush Vlog B. Rush Vlog Dan, sabi ni Jude, 3 hari. Ayan. Santiago YT, Dan Pulpak, sabi ni Simply. Ayan. Rush Yuan Dan, sa'yo, sabi ni Love Me. Yan si Santiago YT. Guys, nakapa ng ay, palablab naman. Thank you, Snow Eng, sabi ni Sempi. Welcome, Ayumi, sabi ni Judes, 3 hari. Guys,
Judes Dan, sabi ni Rush Vlog. Santiago Whitey on the way, sabi ni Judes Tatlong Hari. Ayan, guys, maglabaran kayo dyan. Salamat sa pag-isip sa bahay ni Rose. Thank you so much sa pag-support sa channel ni Rose. God wish for all. Ayan, Dana Belticada, sabi ni Snow N. Singapore TY, sabi ni Snow N. Ayan. Bahay. Snow N. Guys, palabdag. Oh, may anasi, done to you, sabi ni Belty Hada Singapore. Ayun si Belty Hada guys, nagpapa ng bahay, palablab naman. Yung mga hindi pa dyan nakadikit, padikit naman guys. Santiago Whitey, all back done to you, sabi ni Judes Tatlong Hari. Ayan, Santiago Whitey, welcome mo si Judes. Then guys, is no end, nagbaba ng bahay, palablab. Oh, me, done to you. Sabi ni Rush Vlog. Johnson, dan na po, sabi ni Simply. Salamat sa pag-isip sa bahay ni Rose. So, yan. Johnson, dan na po sa'yo. Sabi ni Simply. Maglaglaban kayo dyan, guys. Connect to each other. Drop your link, guys. Yan. Well done to you. Chukaran. Kitar. Ayan. Sabi ni Omni and Icy. Ayan. Rush Vlog Dan. Sabi ni Love Me. Yan si Slow and guys. Nagkaba ng bike. Palab naman. Palabdab naman guys. Love Me. Dan salamat. Sabi ni Rush Vlog. Si Slow and guys. Nagkaba ng bike. Palab naman. Yan. Siyempre, love me thumbs up Dan sa premiere mo. Dating dikit sabi ni Siyempre. Thumbs up po. Salamat sa pa-thumbs up, Girly Vlog. Mega big love shout sa iyo. Welcome to my live stream. Yan, baba ka ng bahay. Makilagawan ka dyan. Baba ka. Baba ka ba? Full pack. Sabi ni Santiago Whitey. Santiago Whitey done to you. Sabi ni Belty Hada Singapore. Ayan. Si may anay sinagbaba ng bahay, guys. Palablab naman. Huwag mo kalimutan i-fill Si Rush Vlog, guys. Baba ng bahay, palablab. Thank you so much, guys, sa pag-isip sa bahay ko. Salamat, siyempre. Same to you, sabi ni Love Me. Thumbs up po, host. Munti ko na makalimutan. Huwag niyo naman kalimutan si host. Salamat, Judes. Tatlong hari. Thank you so much. Huwag niyo naman kalimutan si host. Tamsakan. Thank you. Yan guys, is no nagawa ng bahan. Kalablab. Salamat, Rush. Sabi ni Love Me. Yan. Guys, huwag niyo naman kalimutan si host. Panoorin niyo naman ang video ni host. Yan, Judes, tatlong hari. Dito ulit ako sa bahay mo. Yan, may simple intro. Ako. Tamsak Dan, dikit kalimbang all sa'yo. Sana all malaki ang bahay. 3.3K. Hindi na ako mag-iwan ng batas. Salamat. Bahay ko. Ganda. Ang bago naman yung intro. Sana all ba? Thanks, host. Thank you din. Thank you. 4 million in the house. Sige lag-shoutout sa inyo dyan. Guys, maglaban kayo dyan. And Rush Vlog. Yan, sabi ni Zem Motovlog. Yan si Emoto, 980 ka na. Pag 981 sa'yo, ulit siguro. Tamsak Dan, dikit sa'yo siguro. Sige,
Ayan, salamat, salamat. 5 million in the house. Making me a shout out, guys. Choose done. Full pack sabi ni ZM mo. Ayan. 92 po ka na, CM. Ipipin ka, CM. CM, baba ka rin ng bahay. Yung walang kasamang message. Si Simple, guys, nagbaba ng bahay. Healthy Hats before. Suklidan po. Salamat, sabi ni Simple. Ayan. Arnold Sally po pa. Dan, sabi ni Puts Tatlong Hari. Snow and Dan, sabi ni Love Me. Balikan mo Snow and Love Me. Johnson Paul pa. Na po, sabi ni Puts Tatlong Hari. Same more Dan. Salamat, sabi ni Rush Vlog. Thank you, Love Me, sabi ni Snow and. Francis Fine guys, nagbaba ng high, palablog naman. Salamat, salamat, 5 million in the house. CM, bahay mo. Ipipin kita. Rush Blood, ako sa bahay mo. Ayan, 783 ka na. Pang 784 si Hu sa'yo. Our new intro, new name account, Rush Human Medicine. Merald. Tamsakdan sa'yo si Hu. Tamsakdan, hindi ako mag-iwan ng batas. Ayan, salamat. Bilang ilan ang hirap. Pantatlong ayuda. Si Sister guys, panapat naman. Ayan. Guys, drop your link lang. Maglaban kayo dyan. Si Imoto Vlogs. Dan na po sabi ni Simply. Ayan, si Imoto Vlogs. Balikan mo si Simply. Arnold, Sally, dan to you. Sabi ni Bel Tahada, Singapore. Ayan, Arnold, balikan mo si Sis Bel. Johnson, dan sa'yo. Sabi ni ZM Mutu. OTW Simply. Sabi ni ZM Mutu. ZM Mutu, magbaba ka ng bahay ng walang message. Ipipin kita. Ayan, Jude sa talang hari. Dan, salamat, sabi ni Johnson. Ayan, Thumbs up Rush Vlog. Old friends, sabi ni Snow M. Ayan, guys, si Rotiada nagpa ng bakay palablab. Si Santiago Whitey, nagpa ng bakay palablab naman. Simply, Rush Vlog. Dan na po, kapatid, sabi ni Simply. Ayan. Guys, baba lang ng bahay. Sa nakapin, guys. Huwag mong kalimutan tamsakan snow. Snow and nagba ng bahay. Palablab naman. Salamat, salamat. Yan, si Simoto, guys. Road to 1K. Palablab naman. Yung mga hindi pa na nakatin, guys, nakatin si Simoto. Pag-graduate natin siya today. Road to 1K siya, guys. Palablab naman. Si Simoto. Johnson, dala sa'yo. Sabi ni ZM Moto. Ayan. ZM Moto. Thank you. Nakapin ka na. Ayan. Johnson, balikan mo si ZM Moto. Nakapin. Okay, salamat. Simply, sukli dana. Salamat, sabi ni ZM Moto. Ayan, guys, si Snowen, nagbaba ng bahay. Palaptap naman. ZM Moto Vlog. Dan salamat, sabi ni Johnson. And thank you. Then watching thumbs up po sa bahay mo. Salamat, sir. Thank you so much. Ayan, guys. See you, guys, kita pin. Palablab naman. Huwag kalimutan. Yan, si Slow and nagbaba ng bahay, guys. Palablab. Yan, Love Me. Dan po. Pasukli po. Sabi ni Santiago Whitey. Ayan.
Love me, sunglian mo si Santiago Whitey. Rush Vlog, nagbaba ng bahay guys. Palablag naman. Salamat sa iyo, Rush Vlog. Sabi ni Sakti. Ayan guys, si Sis Bell. Si Sis Bell yan nagbaba ng bahay. Palablag naman. Huwag niyong kalimutan ikalimbang si Sis Bell. Sinimigay ito ng ayuda para malagi kayong ma-update sa kanyang mga LS. Guys, yung may mga LS dyan, mag-promote kayo dyan. Yung may mga premiere, baba nyo lang para matamsakan. Yan, salamat, salamat. Johnson, na sa iyo kapatid. Sabi ni Simply. And guys, is Snow. And nagbaba ng chat. Nagbaba ng link. Palablag naman. Santiago, Whitey, dan sa iyo. Sabi ni Love Me. Ayan, si Ross Vlog, guys. Nagbaba ng bahay. Palablag naman. Bye kayo ni House. May kilap shoutout sa inyong chat. Connect to each other, guys. ZM salamat, salamat. Guys, nakapin. Yung may mga extra banana dyan. Ayudahan ka naman ng nakapin. Road to 1 t-shirt. Pag-graduate naman natin siya. And si Love Me, guys. Nagbaba ng bahay. Palablag naman. Siyempre, Dan. Salamat sa Rini Johnson. Russ Vlog. Dan. Russ Vlog, Dan. Sabi ni Oime Anaisi. Ayan, Russ Vlog. Balikan mo si Oime Anaisi. Brad Pitt too. Thumbs up mo. Salamat sa pag-thumbs up, Brad Pitt. Brad Pitt. May kilap shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Salamat sa pagdalo sa bahay ni host. Welcome to my live stream. Ayan. Drop your link, Brad Pitt. Connect to each other. Guys, magkataban kayo dyan. Guys, nakapin. Baka naman, yung mga hindi pa yan nakadikit, padikit naman. ZM Moto Vlog. Dana sa nakapin. Ayan. ZM, balikan mo si Brad Pitt. Ayan. Salamat, guys. Thank you. Ayan. ZM, balikan mo si Brad Pitt. Salamat. Yan si Snow guys, nagbaba ng bahay. Palaplat naman. Guys, ang nakapin. Road to dito siya. Tulungan natin siya. Baka may mga ekstrang banana kayo dyan. Baka naman. Yan. Omi, already done to you. Thank you, my friend. Sabi ni Russ Vlog. Kasi siyempre guys, nagbaba ng bahay. Palablag naman. Bakit po? Sabi ni ZM2. ZM2 ang bahay niya nakapin. Snow nagbaba ng bahay, palagdag naman guys. New video, sabi ni Brad Pitt. Ayan guys, puntahan natin ang new video ni Brad Pitt. Yan, Brad Pitt, dito ako sa bahay mo. Madaming harap. Wow, sana all malaki ang bahay. 3.55K. Thumbs up dan, tikit kalimbang all sa'yo si Bruce. Hindi na ako magpapatas. Ilocano song, binyag ng pinsan sa yawan. Sa baryo, wow, sana all, masaya. Ang saya-saya ng ng sayawan. Thank you so much, Brad Pitt, sa pagdalo sa bahay ni Rose. Salamat, salamat. Yan guys, maglablaban kayo dyan. Baba lang ng bahay. Piltihada, Singapore. Dan sa'yo, sabi ni Love Me. Ras Chokran Guitar, sabi ni Oy, may Anaisi. Ayan guys. Palablab naman guys. Simply tamsak dikit pulpak, sabi ni Brad Pitt. Ayan, simply. Balikan mo si Brad Pitt. Brad Pitt, sukli dan, sabi ni Zemo2. Ayan. Salamat guys. Maglablaban dyan. Chukaran to only. Dan, sabi ni Rush Vlog. Ayan, simply. Nasuklian na kita kanina, sabi ni Zemo2. Dan, salamat. Yan guys, si Rush Vlog nagbaba ng bahay. Palablab naman.
Brad Pitt too. Salamat po. Dan na rin sa'yo kapatid, sabi ni Santi. Ayan. Bell, Dante, sabi ni Oy, ni Nancy. Salamat Zemo too, sabi ni Santi. Ayan. Salamat guys. Please connect each other guys. Snow and dating dikit. Thumbs up down, sabi ni Brad Pitt. Ayan, si Snow and guys, ang baba ng bye. Padablab naman guys. Salamat. Guys, ang nakapin. Baka naman yung may hindi pa dyan nakadikit. Naman. May mga pamayuda dyan. Ayudan nyo naman ang nakapin. Baka naman. Tutuan siya guys. Salamat. Ayan. ZM Motovlog. Dito ulit ako sa bahay. Thumbs up down. Dikit kalimbang also yung si host. 986 ka na? Pang 987 ko. Ayan. Kunti na lang. Guys, baka naman, yung mga hindi pa nakalimutan sa nagtatin, palablag naman. Si host, guys, magtatagsakan. Salamat. Ayan, first vlog lang sa Brad sa Brad Pitt. And maglagaban kayo dyan. Guys, sabi natin hindi. Host, may gamigilag shoutout sa inyo dyan. Ayan, syempre Dan. Please, sabi ni Oy, may nice. Ayan, syempre balikan mo si Ona na si Ayan, Snow, nagbaba ng bahay. Si Snow and guys, palagdag. Oh, may old friend, sabi ni Brad Pitt too. Dan o ni old friend na pala kayo ni Brad Pitt. Dan Brad Pitt channel, dan sa'yo, sabi ni Love Me. Ayan, guys, salamat. Maglablawan kayo dyan. Simply, chukaran guitar. Oy, may nice. Ayan, guys. Naglabing nga naman si Oy, may nice, guys. Oy, may nice Dan, sabi ni Simply. Ayan, Oy, may nice. Dan na sa'yo si Simply. Yan, sila may guys, nagbaba ng bahay. Pagladlab naman. Brad Pitt, tamsak Dan dikit, sabi ni Raj Vlog. Ayan. Snow N, full pot Dan, sabi ni Johnson. Guys, sa nakapin, baka naman yung mga hindi pa din nakadikit. Road to 1 po siya, palablab naman. Ang sarap naman ang ito. 8 million in the house. May kamigalap siya sa inyo dyan. Ayan. Simply, Sip Channel. 1.7 po ka. Dito ako sa bahay mo. Tamsak dam, dikit kalimbang also si host and tusok na din sa premiere mo. Pangatong ayuda. Personalized gift ideas, DIY, their ideas. Guys, thank you host. Sabi ni Cynthia, welcome Cynthia. Yan. Oh, may nice guys. Nagbaba ng bye. Palablab naman. Hello, Rico Sanita. Migil-migil shoutout sa'yo. Yan. Baba ka ng bye. Welcome to my live stream. Salamat sa pagdalaw sa bahay niya. Thank you so much. Yan. 5 million in the house, guys. Migil-migil shoutout sa inyo dyan. Yan. Rico, bahay mo. Sabi ni Zemo. Yan. Guys, nakapin, baka naman. Kaunti na lang, mag-graduate na siya. Yan si Snow and guys, nagbaba ng bahay. Snow and, dito ako sa bahay mo. Putil Tour Vlog. Yan. M&A Elena. Tamsak damkit kalimbang sa'yo si host. M.A. Elena. Hindi na ako magbata sa 458 ka, ang 490 ang ganda ng Paris Grande. Nakarating sa mga yan ay lady. Yan, thank you, Rose. Welcome, Rose.
so much guys. Jun Bongga TV channel dan. Sabi ni Johnson. Ayan, Jun Bongga. Balikan Johnson. Right, ganyan hindi house guys. May shoutout sa inyo dyan. Sa nakating guys. Baka naman. Palaglag naman sa nakating. Road to 1 po siya. Pag-graduate natin siya today. Dragon Dan, pabalik na lang sa nakating. Sabi ni Zemutu. Ayan. Si Zemutu guys, nakating. Palaglag naman. Love my Dan. Love me. Dan please. Sabi ni Oily Anaisi. Love me. Baka hindi mo paligid si Oily. Balikan mo siya. Guys, palaglag. Thumbs up yung sapat na. Sabi ni Johnson. Palaglag naman guys si Johnson. Johnson, dito ka sa bahay mo. 3.08k ka na. Thumbs up Dan, di kikaling bang all sa'yo si Ho? Hindi ko na, hindi lang ko nilang ayuda sa'yo. Ayan, basta nga, dyan ka lang, nandyan lang tayo, mag-ayuda sa'yo. Baguio City, tumainit konto. Main province ready. Ride safe, ano, thank you sa pag-isabay ni Johnson. Salamat. Si Snow and guys, nagbaba ng bahay. Palablag naman. Baka naman yung hindi pa dyan nakadikit. Padikit naman guys. Sa nakapin guys. Huwag yung kalimutan. Road 20 siya. Salamat. Yan, si Simply guys, nagbaba ng premiere. Palablag naman sa mga hindi pa nakadikit. 7 million ang videos. May kami shoutout sa inyo dyan. Yan guys, is na nagbaba ng bahay, palablag naman. Sabi ni Johnson guys, palablag, tamsak view, sapat na. Sabi ni Johnson, ayan. Sa mga dating dikit na kay Johnson guys, hindi nila dapat tamsakan. Sapat na. 7 million in the house, Mega Club shoutout. Ayan. Guys, sa nakapin, baka naman, palablag naman sa nakapin guys. Simply, dito ulit ako sa bahay mo. Tamsak Dan, dikit kalimbang also si ayan, tusok ulit si Saita sa premier mo. Ang apat na ayuda. Yan, Dan Johnson, sabi ni Snow N. Dan Johnson, balikan mo si Snow N. Thank you, Rose. Welcome. Yan, Snow N, dito ulit ako sa bahay mo. 459 ka na, ang 460 ako. Tamsak Dan, dikit si Rose sa tour, sa hotel or vlog mo. Ang ganda. Drive in. Sana all. Nakakabundi sa mga magagandang lugar. Ayan, Brad Pitt. Ganda sa'yo si Dragon Gaming. Ayan, Brad Pitt. Balikan mo si Dragon Gaming. Thank you, Rose. Thank you sa inyong lahat. Ayan. Arnold Solidan. Salamat, sabi ni Love Me. Ayan, Cheryl 31 Castro. Mega shoutout sa'yo. Tamsak Dan. Salamat sa patamsak. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Matipaglaban ka dyan. 8 million in the house. Mega shoutout sa inyo dyan. May jacket ka na, Cheryl. Baba ng bahay. Salamat sa pagpalaw sa bahay mo. Yan guys, Snow and nagbaba ng bahay. Palablag naman guys. Yan, sa nakapin guys, baka naman. Road to 20 siya guys. Pag-graduating natin today. Sa nakapin, baka naman. Yung mga hindi pa dyan nakadikit, padikit naman.
Yan. Si Oy Manay si guys, nagbaba ng bahay. Brad Pitt to. Ayan, nagbaba ng bahay. Palablab naman guys. Ayan, maglablaban kayo dyan. Brad Pitt channel, dito ulit ako sa bahay mo. Tamsakdan, di kalimbang sa'yo si Muslim ako mag-iwan ng bakas. Ilocano song, Bisaya ng pinsan, sayawan sa barko. Sana all may sayawan. Ayan. O nanay noted tank, sabi ni Johnson. Ayan, si Snowen guys, nagbaba ng bahay, palablab naman. Sana kapin guys. Kaunti na lang. Ayan. 987 ka na, ZMO to. Pang 988 ulit si Holt. Tamsakdan. Kalimbang also si hindi na ako mag-iikot baka sa birth my kapit. And salamat sa pag-stay. Yan guys, si Selfie, nagbaba ng bahay. Si Cheryl Castro guys, nagbaba ng bahay, palablab naman. Yan, Cheryl, makalablaban ka dyan. Unahan mo na sila. CG Ritin, hi po ho, hello. Welcome to my live stream. May kalat shoutout sa iyo. May jacket ka na. Baba ka ng bahay. Makalablaban ka dyan. Salamat sa pagdalo sa bahay ni host. Welcome to my live stream. Ayan. Drop your link. Yan guys, is Luin nagbaba ng bahay. Palablab naman guys. Guys, ang nakapin, baka naman. Palablab naman yung mga hindi pa dyan nakadikit. Cheryl 31 Castro. Oh, ang laki na ng bahay mo. Dito ako sa iyo. Brazil live. Ayan. Barbecue here in Brazil. Ayan. Wow, sarap. Maraming. Sarap naman ang ginawa mo. Tamsakdan, dikit sa kalimbang or sa'yo si host. Ayan. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Wow, maraming ingredients. Sarap naman ang barbecue. Yan guys, si Brazil Life guys. Palablab naman. Yan. Say Jeritin. Baba ka ng bahay. May jacket ka na. Welcome to my live stream. Ayan, drop your link. Connect to each other guys. Share 31 done. Sabi ni Zane mo na. Ayan guys, Zane mo guys. Guys. Thank you. Okay, next is done. Connect my friends. Sabi ni Johnson. Ayan. Slow and nice. Sabi ni Lady Marina. That's our ni Lady Marlene guys, nagbaba ng bahay, palablab naman. Guys, kita dapat kayo dyan. Say Jerry B, sabi ni Marlena. Wala sa'yo. Pasensya na. Ang location ni host nasa gilid ng daanan. May dumadaan ng sasakyan. Pasensya na. Ayan, so share Castro guys. Nagbaba ng bahay. Palablab naman ang kanyang bar here in Brazil. Ang sarap-sarap ng ginawa niyang bar. Guys, nakapin. Ba't naman? Johnson. Dan na sa'yo. Si Melanie Marlina. Yan guys, susunod nagbaba ng bahay. Palablab naman. It's Jeritin. Oh. Experience dito ako sa bahay mo. Comment section mo. Dami sa'yo si Bruce. Anong nangyari? Anong nangyari talaga? Guys, nice si Dano. Sabi ni Lovely. Ayan, si Lovely. Babalik naman. Yan guys, si CJ Rating. Si CJ Rating. Palablab naman. Bye
pang 5:44 ako. Hello, Nilini, Marlina, Laptop, Sabni, Johnson. Johnson, ito ba ng bahay, guys? Palagdat naman. Yan sa mga bago dyan. Yung nakating, guys. Palagdat sa nakating, guys. Road to quality siya. Pag-graduating natin ngayon. Kahapon nag-graduate kami. Ngayon, sana meron ulit. Johnson or Arnold sa dansa ikaw kanina. Salamat. Sabi ni Love me. Ayan. Oh, dansa kami. Share 31 peso. Tamsak dating dikit. Sabi ni Brad Pitt. Ayan, share. Dating dikit kayo ni Brad Pitt. Shirley Dawn. Sabi ni Melanie Marlina. Ayan, Shirley. Danas din si Melanie. Kapatid. Yan guys, share ko nagpapa ng baka. Palagdag naman. Dan Melanie Marlina. Sabi ni Snow N. Ayan. Yan na po, share 31 peso. Sabi ni CGRT. Ayan. Cheryl, balikan mo si CGRT. Matapapag. And guys, don't forget sa nakapin. Ba't naman? Kayo na naman ang nakapin. Road to 1 dito siya. Kaunti na lang. Kaunti na lang gagraduate na siya. Road to 1 dito siya, guys. Palaglag naman sa nakapin. Ayan, may 90 ka na. 10 na lang guys sa nakapin. Baka naman, may mga extra pa na yan. Kaya dami naman ang nakapin. Kaya dami siguro. Salamat. Huwag niyo kalimutan ang nakapin, guys. At huwag niyo naman kalimutan talisakan siguro. And love me, baba mo ang bahay mo para mapalitan kita. Sabi ni Johnson. And love me, babahay mo daw. Dragon Gaming OTW. Sabi ni CJ Ritin. Ayan, Dragon Gaming. Mega shoutout sa iyo sa new video mo. Ayan guys. Puntahan nyo naman ang bagong video ni Dragon Gaming. Ayan, Dragon Gaming, tamsak sa iyo si Yuko. Dating ako. 6.7K. Facebook Kid. Arrested reaction rate. Reloaded. Guys, puntahan nyo naman si Chef. Guys, nagbaba ng bahay. Yan, Brad Pitt too. Noted down, sabi ni Johnson. Si Jerry Pins po, sabi ni Cheryl, 31 plus po. Ayan. Si Jerry Pins, sabi ni Snow N. Yan, si Jerry Pins, balikan mo si Snow N. Balikan mo si Cheryl 31. Okay, guys, maglagdapan din dyan. Connect each other, guys. Yan si Snow and guys, ang baba ng bahay. Tagablog naman. Hindi host. Mikinig shoutout sa inyo dyan. Salamat. Snow and gana po. Sabi ni si Jerry. Ayan. Thank you so much sa bahay dito. Ayan. 6 million in the house. Thank you so much. Daddy for you. Hello, host. Hi. May kinikilang shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Thank you so much for coming to my LS. Drop your link. Connect each other, guys. Ayan, thumbs up. Thank you sa pa-thumbs up gallery for you. May jacket ka na. Drop your link. May kinikilang shoutout sa'yo. Yan, Brazil Life. Dan po back sa'yo pa sa play. Sabi ni Lovey. Yan, Brazil Life. Balikan mo si Lovey. Dragon Gaming Dana po. Sabi ni CJ Ritin. Yan, Dragon Gaming mo si CJ Ritin. Yan kay sila ni nagbaba ng bahay. Palablab naman. Kasi pangayan ka na bago. Baka naman hindi pa na. Higit sila tapin. Patin
guys. Road to 1K siya. Graduate natin siya tonight. All day. Graduate 2. Dan salamat sabi ni Johnson. Guys, 31 ng bahay. Palaplat na. Yan. Snow M. Dan ang sabi ni Lenny Marlina. Shirley, OTW. Sabi ni CJ Riten. Maglaban din guys. It's Snow. Dan thumbs up. Sabi ni Gallery for you. 5 away. Sabi ni Dragon Gaming. Guys, kung hindi pa din Dragon Gaming, palaglag naman. Bigyan lang shoutout, madam. Pusok mo po. Sabi ni 180. Thank you so much. Thank you so much sa pusok. 180. So, chat your audio mo. Chat yung audio mo. Kasi po ako lang dito, Wanelin. Maulan sa amin siguro Dahil nagbaba ng bye guys, palaglag naman. Hey guys, patusok sa premiere ko. Sabi ni 180 Nili. Ayan guys, tusok natin ng bye ni 180. Thank you so much. Balik lang. Ayan. Hi guys, patusok po sa premiere. Balik po agad. Sabi ni 180 Nili. Ayan guys, palaglag naman ko 180 Nili guys. Guys, po ito guys. Ikalimbang ko ang bahay niya. Maraming kayo ito. Magalit na kung sino mag-i-enjoy sa edis niya. Ang galing-galing ng sakit niya. Guys, kalimbangin niyo si Wally, guys. The best ito na. Ayan. 180. Kalimbang niyo guys ang bahay niya. Patusok sa premiere niya guys. Salamat. Doon tumatambay si Coach pag hindi nag-LS. Shirley 31. Dan, sabi ni Lenny Marlina. Ayan. 180. Dan to you. Sabi ni Gallery for you. Ayan. Ni Lenny OTW. Sabi ni Gallery for you. Ni Lenny dan to you. Sabi ni Gallery for you. Ayan. Ni Lenny, dan na sa'yo si Gallery. Yan, this is no ay nagbaba ng bahay. Palaglag naman. Santiago, guys. Baka naman. Palaglag naman. Si Jiritindan, sabi ni Lenny Marlina. Ayan, galing for you. Dan for that. Thank you, sabi ni Daphne. Santiago Whitey, dan na po, sabi ni Lenny Marlina. Ayan, Santiago, balikan mo si Lenny Marlina. Si Jirutin, dan please, sabi ni Omi Anaisi. Ayan, si J, balikan mo si Omi Anaisi. Nagbaba siya ng bahay. Palagdag naman guys. Salamat. Si Jiritin, sukli dan. Naka-off comment position mo. Sabi ni Senti. Ayan, si Jirutin, balikan mo si Senti. Guys, si Brad Pitt guys, nagbaba ng bahay. Palagdag naman. Salamat. Santiago Whitey, dan dikit po, sabi ni Brad Pitt. Ayan. Guys, baba lang ng bahay. Maglablaban kayo dyan. And guys, huwag niyong kalimutan ang nakaping. Baka naman. Yung mga hindi padikit dyan, padikit naman. Road to 1K po siya. Pag-graduate natin siya today. 6 million in the house. Make a nagilad siya sa inyo dyan. Salamat sa participation. Thank you so much. Walang juwa, tusok ko. Salamat sa patusok, walang juwa. Miguel Philip, shoutout sa iyo. Ayan, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Yan, baba ka ng bahay. Makilabdaban ka dyan. Salamat sa pagbisita ka. Thank you so much. Ako, Carla Bibi. Hello, host. Kumusta? I'm okay. I'm fine. Thank you sa pagdalo sa bahay ko. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Makilabdaban ka dyan. Mega love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Tahong ni Carla. Salamat sa pagbisita sa bahay ni Boss. And guys, sa pagbisita natin guys, palagdag naman.
Yan si Dragon Gaming guys, nagbaba ng new video niya. Palablab naman. Salamat, salamat. Ni Lenny, Marlene nagbaba ng guide. Guys, palablab. Yan si Sir palablab naman. Yan. Tahong ni Carla, baba ng bahay. Migi love shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Walang jowa. Baka meron ka dito sa LS News. Ayan. Bakit ka walang jowa? Ayan. Migi love shoutout sa'yo. Baba ka ng bahay. Paayuda host. Yes, why not? Sige, baba ka lang ng bahay. Tarhong ni Carla. Bibisitahin namin ang bahay mo. Ayan. Anas Mini Farm 23. Migi love shoutout. Ayan. LC, salamat sa pagbisita sa house ni Don. Migi love shoutout sa iyo. Ayan, may jacket ka na sis. Welcome to my live stream. Kumusta? Tamsak dan. Salamat sa patamsak. Anime Farm 23. Thank you so much sis. Thank you so much sa pagdalaw sa LSO. Hindi pa ako magaling na host. Nagtadry pa lang. Salamat. Baba ka ng bahay, sis, Ana. Salamat sa pagpunta sa LS ko. Thank you. Ayan, guys. Yan, tikit na sa nakating host. Full pack, sabi ni Tito, tahong ni Carla. Ayan, sige mo po. Balikan sa Carla. Dan, dikit na siya sa'yo. Dan to you, gallery. Sabi ni Carla. Ayan, guys. Sa nakapin, dan na sabi ni Ana May Farm. Salamat. Sige mo to. Balikan mo si Ana. At si Tahong ni Carla. Ayan. Snowman, OTW. Sabi ni Tahong. Salamat guys. Pag-aban kayo dyan. Lapidan na. Sabi ni walang jowa. Oops. Ang ganda ng mga combination ng ninyo ha. Love me. Tapos walang jowa. Di ko lang si Pins. Tamsak Dancy. Salamat sis sa patamsak. Make a love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Yan sis, baba ka ng bye. Makilablaban ka dyan. Kumusta? Yan guys. 6 million in the house. Make a love shoutout sa inyo dyan. Sa nakatin. Guys, baka naman. Road 20 po siya. Pag-graduate natin siya. Hey, ayan. 990 na siya. 10 na lang. Yan guys. Palablab naman sa Megapin. 7 million in the house. Mega love shoutout sa iyo dyan. Thank you sa pag-stay sa bahay ni host. Salamat sa pag-support sa channel ni host. Thank you. Yan is no end. Dan polpak na. Si Tahong ni Carla sa'yo. Ayan. Pabalik is no end. Si Tahong ni Carla. Yan, Tahong Dan. Sabi ni walang jowa. Ayan. Si walang jowa, guys, nagpa ng bahay. Palablab naman. Walang jowa, OTW. Sabi ni Tahong ni Carla. Ayan. Guys, maglablaban kayo dyan. 7 million in the house. May love shoutout. Sa nakapin, guys. Baka naman yung mga hindi pa dyan nakadikit. Padikit naman. Ayan. Jurisky TV. Dito ako sa thumbs up sa'yo. Super DM. Nakahukay ng gintong putas. Reaction. Jurisky TV. Ay, hello! Ikaw pala yan. No, Jurisky. Kumusta? Sige, nag-love shoutout sa'yo. Salamat. So much. Thank you. Kapatid, Jurisky TV guys, palablab naman. Nagtatambay din ako sa kanya. Magaling ito guys. Marami itong pang-ayuda. Ikalimpang niya naman ang bahay niya. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout sa inyo. Ayan, maglablaban kayo dyan. Santiago Dan, sabi ni Ana May Farm. Ayan, Santiago, balikan mo si sis Ana May. Tahong, Dan pabalik.
Tahong, gana sa'yo. Pabalik sa nakapin. Yan, sabi ni Zen. Ayan. Zen, balikan ko sila. Si Tahong ni Carla, gana sa'yo. Walang juwa, dan sukli loads. Tahong, sabi ni Tahong ni Carla. Ayan. Si Omnelay, si guys, hindi pa ng bahay. Talablab naman. Yan, walang juwa, gana sa'yo. Sabi ni Lovely. Magkakumbay na mga ninyo ha. M&E, gana. Sabi ni Anna Minute Farm. Yan guys, maglalap kayo dyan. Ana, dan pasuklit ko. Thank you. Sabi ni Zemo. Zemo to guys, nakapin. Baka naman. Palablag naman sa nakapin guys. So mga hindi pa dyan nakadikit. Padikit naman. Yan. Andan, sabi ni walang jowa. Snow, thanks po. Sabi ni Tahong ni Carla. Ayan. Love me. Dan please. Sabi ni Omi Anaisi. Ayan, love me. Puntahan mo ang bahay ni Omi Anaisi. Hindi ka pa sa kanya nakadikit. Dikitan mo siya. Ana mini pa. Sabi ni. Guys, miga-miga lot sa inyo dyan. Yan, Dan. Ana mini farm. Sabi ni Snow N. Yan, sis Ana, pabalik na lang si Snow N. Yan, thank you. Sabi ni Snow N. Thank you din. Yan, si Omi Anaisi, guys. Nagbaba ng bahay. Palablab naman. Omi Anaisi, done to you. Sabi ni Love Me. Ayan, Omi Anaisi. Done na sa'yo si Love Me. Ayan. Leave my chukaran. Live my chukaran guitar. Sabi ni Omi Anaisi. Ayan. Yan guys, si Nilini. Nilini Marlina. Nagbaba ng bahay. Palablab naman. Oy, Midan. Sabi ni walang juga. Ayan, Oni. Balikan mo si walang juga. Ana Meat Farm. Dan Pulpak po. Sabi ni Tahong ni Carla. Ayan. Snow. Dan of Tamsak. Dan in Tamsak sa'yo. Sabi ni Santiago Whitey. Ayan, Snow. Balikan mo si Santiago Whitey. Ayan. Tahong ni Carla nagpapa ng bahay. Palablab naman, guys. Walang jowa. Dan pabalik sa nakapin. Ayan, sabi ni Zemoto. Yan, walang jowa. Nakapin si ZM. Baka naman hindi ka padikit dyan. Padikit naman. Salamat. Yan, Omi, OTW. Sabi ni Tahong ni Carla. Yan si Stoin, guys. Nagpapa ng bahay. Palablab naman. Thank you, guys. 10 million in the host. May shoutout sa inyo dyan. Salamat sa pagbisita sa bahay ni Luz. Ayan, si Ana Mini Farm, guys. May premiere. Sis Ana, dito ako sa bahay mo. Tamsakdan. And tusok sa premiere mo. Salamat sa pagbisita sa bahay ni Luz. Thank you so much. Ayan. Guys, si Ana Mini, guys. Kalimbangin niyo siya. Lagi ako nagtatambay sa kanya. Magaling ito na host. Ayan, marami pa kayo na si Sis Ana. Ayan guys, ikalimbang niyo siya guys para lagi kayong updated sa mga LS niya. Ayan host guys, pag hindi siya nag-LS, nangingisda din siya. Ayan, nangingisda din po ako. At sa kanila po ako pumupunta. Kaya guys, ikalimbang niyo si Sis Ana. Magaling ako si Sis. Ayan. Sa kanya ako tumatambay. Sa kanya ako nangingisda minsan. Yan guys, connect to each other guys. Drop your link. Yan, please connect. Yung may mga premiere guys, yung may mga LS dyan, mag-promote lang kayo. Sa nakapin po, bahay. Yan, sa nakapin po ang bahay ni Zemoto guys. Pasukli nilang guys sa nakapin. Baka naman, yung mga hindi pa dyan nakadikit sa nakapin. Yan, simply dating dikit, salamat, sabi ni Tahong ni Carla TV. Simply dan, sabi ni walang jowa. Ayan, simply, dahil sa iyo si walang jowa. Brad Pitt, OTW, sabi ni Tahong ni Carla TV. Guys, sa tatapin baka naman. Palablab naman sa natapin guys. Salamat. Tahong ni Carla.
Si Juicy ka pala. Salamat ulit sa pagdala mo sa bahay ko. Sa LS ko. Thank you so much. Matagal-tagal na rin ako. Ilang araw na din ako hindi nakakapunta sa LS mo. Super DM. Na-miss ko ang ngiti mo. Praise Whiskey. Praise Praise TV. Ayan. Yan guys, ang natapin baka naman. Palablab naman sa natapin guys. Road to 1K siya. Pag-graduate natin siya tonight. Today. Yan walang jowa. Dikit full pack. Sabi ni Brad Pitt too. Yan walang jowa. Balikan mo si Brad Pitt. Guys, ito ang ni Carla nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ayan guys. Sa mga di pa dyan dikit sa nakapin. Baka naman. Ayan. CM 983. Minukbang ka ni Lolo. Kanina 990 ka na. Naging 9 ano ka na lang. 9 naging 980. Ngayon 983. Medyo magdaging tatlo. Hala ka. Ayaw ka pang pagandultin ni Lolo. Binabasan kang 10. Yan guys. CM Motovlog guys. Baratap naman. Namukbang ka ni Lolo ng 10. Guys, yung may mga extra banana dyan. Paayuda naman sa nakapin. Salamat. Connect each other, guys. Ayan. Brad Pitt, gana please. Sabi ni Oyma Nicey. Ayan, Brad Pitt, baka hindi ka pa dyan nakadikit kay Oymi. Balikan mo siya. Bikulan natin. Si Lo, may love shoutout, sis. Salamat. Ayan guys, magbaba lang ng bahay. Maglababan kayo dyan. Ayan guys, si Brad Pitt 2, nagbaba ng bahay. Palablab naman. 9 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Sa nakapin guys, baka naman. Road to 1 PCCM Muto. Namukbang nito ng 10. 9885 ka. CM mo to, dito ulit ako sa bahay mo. Tamsak dan, dikit kalimbang all sa'yo si host. Ayan. 985 ka na? Pang 986 ako. Oh. So to say, nakita natin sa kanina, 10 na lang ang kulang mo. Ginawasan ka ng dulo ng 10. Pero don't worry. Gagraduate ka today. Guys, nakapin, baka naman, yung mga hindi pa dyan nakadikit. Ayan, si Ormanasi guys, nagbaba ng bahay sa mga hindi pa nakadikit sa kanya. Padikit naman dyan. Snowen. Hello. Guys, maglablaban kayo dyan. 11 million in the house. Ayan, tahong ni Carta. Nagbaba ng bahay. Palablab naman guys. Ayan, Jewish KTV, dito ako sa bahay mo. Tamsak na, dikit kalimbang all sa si host. Hindi ako mag-iwan ng bakaan. Salamat sa pag-stay. Yan, Joyce TV. Tamsak na, dikit kalimbang all sa si host. Super DM. Nakahukay ng kantong putas. Ayan, pangatlong ay todo sa yung host. Salamat sa pag-isita sa bahay ni host. Thank you so much. Yan guys, natapin. Baka naman. 986 na siya. Kaunti na lang. 13 million in the house. Mega love shoutout. Ni Lini. Yan po, please. Sabi ni Orme Anaisi. Ayan ni Lini, baka hindi ka pa dikit kay Orme Anaisi. Guys, tuklian niyo siya. Ayan, Sarah Kula Vlog. Mega love shoutout sa'yo. Mega shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Ayan, may dyan ka na. Baba ka ng bahay. Grab your link, Sarah Kula Vlog. Welcome to my live stream.
Connect to each other, guys. Nelini Dante, sabi ni Oimi Anaisi. Ayan. Nelini, check mo si Oimi kung hindi ka pa nakadikit. Dikitan mo siya. Ayan. Salamat, guys. Nelini Marlina, dikit tamsak, sabi ni Brad Pitt too. Ayan. Love me. Dan pulpak. Dan pulpak na sa'yo, sabi ni Tahong ni Carla. Ayan. Guys, ang kakapin. Baka naman, yung mga hindi pa dyan nakadikit. Padikit naman, guys. Tulungan nyo naman ang nakapin. Gawin natin siya one today. Ayan. Oh, may amazing. Ang laki-laki na ng baking. Melanie, support me please, my friend. Sabi ni Zara Cola Bag. Ayan. Yan guys, si Zara Cola Vlog. Nagpa ng bye guys. Palapit naman. Hindi pa dyan nakadikit. Palapit guys. Kaya guys. Sabi ko na. Thumbs up na. Ako si host. Thank you so much sa pagbisita sa house ni host. Ayan. Thank you so much for dropping your link. Connect guys. Click each other. Ayan. Ni Lima Marlina. Dan ayan. Oy, NIC. Dahil sa'yo si Lima Marlina. Ayan. Please no. Support me please, my friend. Sabi ni Zara Mula. Wow. Ayan guys, si Zara Mula. Sorry guys. Balikan mo na lang. Sakit lang. Oh, ito kaya ma'am. Ayan. Bigyan lang shoutout. Ayan. Baba ng bahay, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Ayan. Tusok down, sis from Pins. Ayan, hello. Salamat sa pagbisita kay Rose. Salamat sis Pins. Ano ka ng nagpadala ka ng mga alagad. Salamat. Sige, drop your link ito. Nag-aayuda si Rose. Sarah Cool Vlog. Yan. Ito me. Oh, yan. Ito me. Support me. Please, my friend. Ayan. Ito. Support ko si Sarah Cool Vlog. Ayan. Nagbaba siya ng bahay. Nilini Dan. Support me please, my friend. Sabi ni Sarah Cool Vlog. Support naman si Sarah Cool Vlog. Ay, simple Dan. Support me please, my friend. Sabi ni Sarah Cool Vlog. Santiago Dan. Dan, support me please, my friend. Yan, sabi ni Sarah. Oh, may chocolate. Yan, drop your link, guys. Yan, naghahanap ng kalablaban si Zara Cola, guys. Yan, sila guys, nagbaba ng bahay palablab. Tusok dan po, from Pen. Salamat, Jessica. Big up. Thank you so much. Thank you, sisters. Thank you. Siyempre, yan na po, sabi ni Santiago Whitey. Ayan. Guys, ang nakabit, baka naman, hindi pa niya nakadikit. Padikit naman, guys. Road to 1 siya. Tulungan natin siya maka-graduate today. Salamat, guys. Pasensya na po sa location ni Rose. Ang location niya is dito ako sa kubo namin sa labas. Kasi doon sa loob wala po kami sinuhan. Kaya dito ako sa kubo na guys. Nasa gilid ng daanan. Kaya maingay kung may dumadaan na sasakyan. Ayan. Nilene, Chukaran, Qatar. Qatar. Ayan. Sabi niya, Oimi, anay. Guys, si Oimi, guys. Pasupport naman. Josephine, support me please, my friend. Sabi ni Zara Cola Vlog. Ayan, guys. Hindi naman po si Zara Cola. Ayan, love me. Support me please, my friend. Sabi ni Zara Cola Vlog. Guys, support each other, guys. Connect. Yan, love me Dan. Sabi ni Zara Cola Vlog. Love me. Balikan mo si Zara Cola. Yan, Zara Cola Vlog. Done to you. Done to you already. Thank you. Sabi ni Zempy. Ayan.
Dahil sa'yo, Sarah Cola sa Senti. Kahuntar na guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ota W Sarah. Sabi ni ZMO2. Ayan. Yan. Sarah Cola. Danto yung sabi ni Lenny Marlina. Ayan, Sarah Cola. Madami nang sumusupport sa dyan. Thank you, thank you. Yan, anak ni. Support me. Support me, please. Anak. Support me, please. Sabi ni anak, support me please, my friend. Sabi ni Zara Cola, ayan guys, thumbs up post. Luwanay, Guana Vlog. Weekend Club, shoutout sa iyo. Salamat sa patamsak. Welcome to my live stream. Ayan, anak ni Butulana. Mamaya ako mag-tamsak lang muna ako sis sa LS mo. Salamat, salamat sis Butulana. Thank you, thank you. Thank you sa pagdalo sa bahay ko. Salamat, salamat sa pag-support sa LS ni host. Guys, thank you so much sa pag-support sa channel ni host. Salamat, salamat sa inyo dyan. 8 million in the house. Bigyan mo lang shoutout sa inyo. Bangos! Bangos! Nasa gilid ako ng daan. Pasensya na kung maingay sa location ni host. Ayan guys, Sarah Cola OTW, sabi ni Tahong ni Carla TV. Ayan, Moana Iguana Vlogs, patamsak ko. Ayan. Guys, patamsak naman sa premiere ni Moana. Ayan guys, Tahong ni Carla guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ayan. Moana, dan support me please, my friend. Sabi ni Sarah Cola. Ayan, Sarah Cola dan, please. Sabi ni Oma Anaisi. Ayan, guys. Support each other, guys. Sarah Cola, dan, please connect to you. On the top. Sarah Cola, dan, please connect on the top. Ayan, sa nakapin, guys. Si Sarah Cola. Please, nakapin. Support ko naman yung nakapin. You channel, tusok sis from Pins. Salamat sa patusok sis Pins. Thank you so much. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na, baba ka ng bahay sis. You channel, salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Thank you so much guys. Yan, Dragon Gaming, Danpol Pack, sabi ni Tahong ni Carla. Ayan, Sarah Kula, please. Sabi ni Omi Anaisi. Ayan, Sarah Kula. Please connect to Omi Anaisi. And leave the comment. And guys, connect to each other, guys. And don't forget to nakapin, guys. Road to 1K siya. Palablab naman. Salamat. Madilim na sa location host. Ayan, tusok sis. Salamat sa patusok, Honey Pin Street. Thank you so much. Salamat, salamat. Salamat sis sa supportan. Ayan, Sarah Kula. Please, my son. Ayan, Sarah Kula. Balikan mo si OMNIC. Ayan. Amang Pins. Hello. Tusok din sis. Salamat, salamat sa patusok. Ayan, may jacket ka na. Thank you so much sa pag-support dyan sa skins. Thank you. Ayan guys, magkablaban kayo dyan. 8 million in the house. May kami shoutout sa inyo dyan. Ayan guys, nakakakit ka naman. Yung mga hindi pa dyan nakadikit. Guys, patamsak sa nakakit. Ayan, road 1 po siya. Pag-graduate natin siya today. Ayan, si Emoto Vlog. May 93 ka na. 7 na lang. Mag-graduate ka na. Yan guys, salamat sa pag-support. Thank you so much. Ayan. Albain ang bayan.
Tamsak dances from Kings. Thank you so much, Pretty Kings. Salamat sa iyo. Thank you so much sa pag-support. Yan. Pin ito vlog. Pin ito vlog. Salamat sa Steve. Salamat. Yan, Bradley too. Dala sa iyo si Nalini Marina. Guys, connect to each other, guys. Ayan, si Urme si guys, nagpapa ng bahay, palablab naman. Baka naman, mga hindi pa dyan nakadikit. Ayan, guys, sila pinagpapa ng bahay, palablab naman. Salamat. Ayan, sa ganda niya rin house. Shout sa inyo dyan. Ayan, Zen, nangyalit ka na. Kahit hindi magkaparehas ang naayudahan kaya dahil sa skins. Ayan, salamat sa skins. Salamat dyan. 9.99 na si Zip. Sino yung may puso na nag-aayuda sa nakapin? Salamat. Ayan, mapapabilis na ang pag-graduate mo. ZM mo tagal. 9.99 ka na. Isa na lang. Ayan guys, thank you so much. Ayan, CM, 1K ka na. Congratulations. Congratulations sa nakapin guys. 1K ka na. 1K na siya. Tamsak Dan 6, sabi ni Channel ni Pins. Ayan, sis Pins, salamat sa iyo. Thank you so much sa ayuda mo dyan. Tusok Dan, sis from Pins. Ayan, sino ka? Salamat sis Pins. Salamat. Ang dami mong alagad. Lahat na. Pinapunta mo sa akin. Salamat. Thank you. Ganun talaga. Guys, supportahan nyo yan si Sis Pins. Ang bait-bait na host niyan. Yan. Very supported ito. Pag nag-LS siya, andun ako. Pag nag-LS ako, dito din siya. Kaya salamat. Puntahan niyo siya. Namimigay ito ng ayuda sa mga baguhan. Mabait ito. Patamsak po. Ayan. Sabi ni Mona Ivana. Ayan guys. Si Mona guys. Nagbaba ng bahay. Palabdab naman. May premier po siya. Patamsak. Yung mga hindi pa dikit. Si Mona Iguana Vlog guys. May 3.3k siya. Ayan sis Moya. Dito ako sa bahay mo. Tamsak dan. Dikit kalimbang all sa'yo si host. Hindi na ako mag-iiwan ng batas. Ayan. Magic Mug. Lovely photo. Ayan. Lovely nga. Thank you so much guys sa pag-stay sa bahay ni host. Ayan. Grabe ako baba. Nag-make-up siya sa iyo. Ayan. May jacket ka na. Baba ka ng bahay. Welcome to my live stream. Ayan. Welcome to the channel. Love shoutout sa iyo dyan. Ayan, hello. Sabi ni Resty TV. Hello, Resty TV. Nag-love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Salamat sa pagbisita sa house ni host. Ayan, tamsak dando. Salamat sa patamsak. Ayan, for more. Sabi ni Dragon Gaming, guys. Love nyo guys si Dragon Gaming. Ganat po sa nakapin, sabi ni Girly Vlog. Salamat, Girly Vlog. Yan, Zemo Vlog. Pakita mo si Girly Vlog. Sis Pins, 50 thumbs ka na sis. Thank you so much sa patamsak sis. Sa support mo dyan. Thank you so much. Baba ka na tayo sis. Para matamsak ka dito. Salamat guys. Yan si Resty TV guys. Nagbaba ng bahay palablab naman. Resty TV, dito ako sa bahay mo. Nightlight at Rose Garden. Burnham Lake, Baguio. Wow. Yan, Resty TV. Ang lagi tayo. Kung saan po malaki ang bahay. 4.6. Yan. Tamsak daan, dikit kalimbang sa'yo sa host. Hindi na ako nagagawa ng bagas. Nightlight.
Rose Garden, Burnham. Oh, ang ganda-ganda. Sa yan, Dragon Dawn, sabi ni Girly Vlog. Yan, Dragon Dawn, pasukli load, sabi ni Girly Vlog. Ayan, Dragon, balikan mo si Girly Vlog. Yan, Resty TV OTW, sabi ni Gallery for You. Padikit po mga kapatid. Balik agad. Yan, sabi ni Sis Pence. Ayan, Sis Pence, balik. Baba ka ng bye, sis. OTW. Saan ka, Pin? Sabi ni Pin. Salamat, sis. Thank you. Pin, OTW. Sorry. Ayan, sis. Dito, bumaba ka na pala ng bye. Salamat, Sis Pence. Ayan, guys. Love you, Sis Pence, guys. Nag-air siya. Magaling po si ko. Nagbibigay ko ng maraming kaibigan. Sa kanya ako, palagi. Si Motorbag. Full pack, wala na akong bakas. Sabi ni Prince. Ayan. Salamat, Prince. Thank you. Congratulations once again. Zen Motorbag. Naka 1K ka na. Pero hindi pa kita alisin dyan sa pin para madagdagan pa yung banana. Para sure yung pag-graduate mo. Speak ka lang dyan. CM. Once again, congratulations, CM. Naka 1K ka na. And guys, thank you so much, guys. Sa pag-stay sa bahay ni Hukong. CM Motovlog. Ayan. Pa. Sabi ni Sis Pence. Ayan, CM, balikan mo si Sis Pence. Ayan. Girly Dan, sabi ni Dragon Gaming. Yan, girly. Dan na sa'yo si Dragon Gaming. Tahong ni Carla TV, Dan, sabi ni Johnson. Girly, ote balabalo sa bahay mo, sabi ni Pins. Christy, pabalik friend, sabi ni Girly Vlog. Christy, balikan mo si Girly Vlog. Ilongga Dan, Polpak. Yan, sabi ni Pins. Ilongga, Dan na sa'yo si Pins. Scorpion Vlog, thumbs up, salamat sa patamsak. Mega shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Yan, nagpa ng guys, Scorpion Vlog. Guys, palablog naman. Thanks, thanks to you. Sabi ni, record to. Salamat guys. Maglablaban kayo dyan. Ayan. Scorpion Vlog, Ruby Julie Arke Official. Dito ako sa bahay mo. PPM, Lulu, Piggy Christmas Decoration. Puntong, Hong Kong. Wow. Tamsak Dan, dikit kalimbang sa'yo siguro. Hindi ako magbabakas. Hindi ako mag-iwan ng bakas. Salamat. Salamat sa pagbisita sa house ni host. Thank you so much, guys, sa pag-stay sa bahay ko. Yan, guys, Series TV, guys. Nagbaba ng bahay. Palablab naman. Yan. Pins, done to you, sabi ni Gallery for You. Resty TV, done, sabi ni Mileni Marlina. Ayan, guys. Ilongga, done, full pack, sabi ni Amang ni Pins. Ayan. Ilongga, balikan mo siya. Ilongga. Thank you so much, guys. Si Mileni, guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Yan, Girly Vlogs. Dan full pack po, sabi ni Johnson. Yan, guys, Series TV, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Johnson, nagbaba ng bahay, guys. Palablab naman. Christy, pasok ni, sabi ni Girly Vlogs. Yan. Scorpion Dan, sabi ni Gallery for You. Johnson, full pack, sabi ni Girly. Johnson, balikan mo sa Tilapia, tulang buntos, todis, napulyan, sira, tilapia, buhay pa, buhay. Sa loob ng bahay, nasa gilid na daan.
kaya mainit. Ayan. Eleni Marlene guys, nagpapa ng bahay. Palablab naman. Sila, Jod, sila. Para siya. Guys, kape. Girlie, dyan na sa'yo. Dyan na sa'yo si si Gallery for You. Scorpion, pabalik friend, sabi ni Gerda. Ayan guys, maglablaban kayo dyan. 4 million in the house, may love shout out sa inyo. Drop your link guys, kuni-kuni each other, salamat. Yan, si Gallery for You, done na po, sabi ni Scorpion Vlog. Yan, Nilini Marlina, full pack na po sa'yo, sabi ni Resty TV. Ayan guys, salamat. Guys, sa katapin, baka naman, naka-1K na po siya, pero papagitin po natin siya. Ayan, thank you guys. Si Girly Vlog guys, nagbaba ng bahay, palablab naman. Ayan, 2 more, sabi ni Dragon Gaming. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit, kay Dragon Gaming, padikit naman guys, palablab naman guys. Salamat mga friends, thank you sis. Hi ho, sabi ni Bet Pacquiao TV, hello. Mega shoutout sa iyo, Bet. Welcome to my live stream. Ayan, host pa shout out. Yeah, sure. Sis, Bet, baba ka ng bahay. Ayan, marami silang naghihintay sa iyo. Ayan, makilablaban ka dyan. Salamat sa pagbisita sa house ni host. Ayan, Bet Pacquiao, dito ako sa bahay mo. Ang katawan. Ayan. Nangawat, gigawatan, padyo. Yung salita niyo is, Bisaya ba yun sis? Bisaya ba yun? May buko. Pahingi naman ng buko. Ay, Bet Pacquiao, dito ako sa bahay mo. 1.45 ka na. Wow, ang nagkakaroon. Tansakdan, kita yung buko sa'yo si Boss. Salamat sa pagbisita sa bahay ni Boss. Ayan. Yung ZM Dan, full pack na sa nakatin, sabi ni Amang ni Prince. Ayan, ZM, balikan mo si Amang ni Prince. Ilan na sa sa nakatin? 10 lang sis, papagulitin lang natin siya, naka 1K na siya. Salamat sis Pence, thank you. Pagulitin natin siya ng isa para malagasan man ni Lulu. At least hindi marami. Ayan, Met Province on Bicol board. Tamsak po. Salamat sa patamsak. Mega love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. Magkilablaban ka dyan. Thank you so much for coming to my address. Ayan, grab your link. Ayan, connect each other guys. Salamat. 8 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, Bet Pacquiao TV. Full pack na sa'yo, sabi ni Resty TV. Ayan, Bet. Balikan mo si Resty TV. Salamat po sa face mask. Yes, welcome. Yan, malaya na tayo sa sa COVID game kasi may face mask ka na. Ayan, baba ka ng bahay, Miss. Empty province on board. Ayan, baba ka ng bahay. Itok ni Ama. Then, full pack number 3 from friends. Salamat sis.
Yan, Scorpion Vlog. Pasukli sabi ni Bet Pacquiao. Ayan, Scorpion, balikan mo si Bet. Ayan, guys, nagbaba ng buy si Johnson, guys. Kalaglag naman. Guys, nagbaba ng buy. Kalaglag naman, guys. Thank you. Bet Pacquiao, pahingi naman ng buko mo. Wow, Resty TV. Dating dikit tayo, sabi ni Bet Pacquiao. Resty. Dating 54 sa po. Salamat. Hawak kamay. Thank you so much sa patusok yan. Salamat. Juan and Sons. Balermeno. Salamat sa patusok mo. Bread with cheese. Ayan, dito ako sa bahay mo. Samsakdang, dikit sa'yo si Rufus. Hindi na ako magbabagas. Patunood lang nito ang YouTube. Salamat sis. Salamat sa pagbisita sa house ni Ray. Let's be friends, guys. Balikan. Bakas kayo para sa returning favor. Ayan sabi ni Bet Province on board. Ayan guys, let's be friends guys. Sabi niya, babalikan kayo. Bakas lang kayo para sa returning favor. Yan, si Hawa kamay guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Yan, si Nilini Marlini guys, nagbaba ng bahay. Johnson, pasukli, sabi ni Bet Pacquiao. Yan, Johnson, balikan mo si Bet. Kamay dan pasukli po, sabi ni Girly Vlog. Yan, Bet Pacquiao TV, dating dikit. Tamsak na lang, sabi ni Scorpion Vlog. Yan, dan pulpak na sa nakapin. 5. Salamat sa spins. Thank you so much. Ayan, ZM Motovlog. Mag-thank you ka kay si Spins. Marami siyang ayuda sa'yo. Ayan, nakaguhit ka na. Thank you so much, sis. Okay na ito. Nakaguhit na si ZM Motovlog. ZM Motovlog, congratulations. Nakagraduate ka na ng 1K. Pinasobrahan ka namin ng 10 para sigurado. Ayan. Bukas kayo nga ka muna. Para hindi ka alabas dito. Pahinga ka muna bukas. Yan sa sunod na day, saka ka naman lang mangisda. And CM, once again, congratulations. Wow, magawa ka pala ng bread. Juan and Sons. Balermeno. 9 million in the house, guys. Bigyan mo lang shout out. Ayan, Nilini Marlina, pasukli, sabi ni Bet Pacquiao. Let's be friends, guys. Balikan. Bakas kayo para sa returning favor, sabi ni Bet Province on board. Ayan, guys, palablab naman. Ayan, maglablaban kayo dyan. Ayan, Sean Hill TV, ang laki-laki ay mo, 2.62K. Dito ako sa iyo, dito ako sa bahay mo. Tamsakdan, Kalimbang wholesale seafood. On the road again. Wow, daming harang. On the road again. Wow, ganda niyo. Saan ba itong lugar? Sean Hill TV. Mega Love Sardines to. On the road again. Bakit mabagal ang usod ng biyahe? Traffic ba? Nilini Marlina, pasukli, sabi ni Bet Pacquiao. Yan, Nilini, balikan mo si Bet. Ayan guys, baba lang ng bayan sa Scorpion Vlog guys, nagbaba ng bahay, palablab naman guys. Salamat. Yan si Girly Vlog.
Ilongga Girl Vlog. Dito ako sa bahay mo. Tamar Park. Admiralty Hong Kong. Wow, ang ganda-ganda naman ang view. Ang ganda naman ang view. Salamat sa pag-stay sa ni host. Thank you sa pag-support yan. Yan guys, Scorpion Vlog. Nagbaba ng bahay. Santiago YT, nandyan ka pa ba? Ipipin kita. Baba ka ng bahay, Santiago YT. Ayan guys, connect to each other guys. Salamat, salamat. Hawak kamay, nagbaba ng bahay guys. Palablab naman. Yan. Bet Pacquiao TV, dan na po sa video mo. Kawatan po. Sabi ni NT Province on board. Yan, Bet. Balikan mo sa NT Province on board, Bet. Ayan guys, salamat sa hawak kamay, pasuki, sabi ni Bet Pacquiao. Yan, hawak kamay, balikan mo si Sis Bet. Thank you guys. Connect each other guys. Salamat. Santiago YT, dyan ka pa ba? Baba ka ng bahay. Yan, hawak kamay. Dito ulit ako sa bahay mo. Juan Azan, Balermino. Tamsakdan, dikit kalimbang also si sa bread with cheese mo. Sana all magaling magtuto. Ang sarap-sarap naman. Ng bread with cheese. Pangalawa, kayo na siya ni ayan. 4 million in the house, guys. Nag-love shout out sa inyo dyan. Hawak kamay, pasukli sa Benefit Pacquiao. Ayan, sa Net Province on the board, OTW, sabi ni Bet Pacquiao. Ayan, thank you. Connect each other, guys. Anak ni Kim, si Lucy's. Net Province on the board. Dan sukli, sabi ni Bet Pacquiao. Ayan, Net Province. Dan sa'yo. Dito lang ako sa salamat. Thank you sa pag-support sa LS ni Ho. Salamat sa'yo. Yan guys, maglababan kayo dyan. Scorpion Dad. Ruby Jelly. Dan sa ATF Piki mo. Sabi ni Mid Province on board. And Scorpion, balikan mo sa Mid Province on the board. Let's be friend guys. Balikan. Bakas kayo para sa returning favor. Ayan, sabi ni Met Province on board. Ayan, yes, magandang kayo. Johnson Vlog. Full pack na. Thank you. Sabi ni Johnson. Ayan, Scorpion Vlog. Yan na sa'yo si Johnson. Balikan mo si Johnson, Scorpion. Salamat. Ayan guys, magkababat ka dyan. Like share sa inyo dyan. So much sa pag-stay sa bahay ni Books. Salamat. June Hill TV. Guys, Scorpion Vlog TV. Full pack na, sabi ni Johnson. Ayan. ZM Moto Vlog. Pasukli, sabi ni Bet Pacquiao. Ayan, ZM. Balikan mo si Sis Bet. Salamat guys.
Salamat sa spins. Thank you, thank you. Guys, sana ka rin. Baka naman pwede pa watch ng video ni Go. Kulang pa ang WH ni Host. Oh, what's naman? Patulong sa WH ni Host. Salamat sa spins. Salamat. Salamat sa pag-stay sa pagpay ko. Mr. Province on the board. Dan na po, sabi ni Scorpion Blood. Ayan, Mr. Province. Meet Province on the board. Ayan, dan na sa'yo si Scorpion Blood. Ayan, guys. Kunik-kunik each other, guys. Salamat. So, nakapin, guys. Baka naman pwedeng pa-watch ng video ni Host. Thank you. Meet Province on the board. Then, compact. Cabsat on road again, sabi ni Johnson. Ayan. Johnson drop. Oh, Johnson, drop your link now, sabi ni Scorpion. Baba ka ng bye, Johnson. Salamat, guys. Kunik-kunik to each other, guys. Thank you. Si Rose. Ipagyaw. Dito ulit ako sa bahay. Ang katawan. Nangawat, diwata. Tamsak dahil dikit kalimbang sa'yo siya. Rose, hindi na ako magpapalabas. Pahingi na lang ng buko. Thank you. Yan, Johnson. Drop your link. Baba ka ng bye, Johnson. Sabi ni Met Province on board. Ayan. Johnson, Dan Sukli. Sabi ni Scorpion. Ayan, Johnson, where na you? Baba ka ng bahay. Salamat sa space. Thank you so much sa gift. Thank you so much. Hindi mo ako sa support. Yan, Johnson, where na you? Baba ka ng bahay. Melty na lang. Oh. Sige. Salamat. Thank you. Ayan, guys. Kunik-kunik each other, guys. Yung may mga LS dyan, guys. Mag-promote kayo. Yung may mga premier dyan, baba nyo lang para matansak. Salamat sa pag-stay sa bahay. Thank you so much. Hello, ganda. Mega love shoutout. Hello, famous channel. Mega love shoutout din sa'yo. Welcome to my live stream. Ayan, nagbaba ng bahay, guys. Famous channel. Ayan, guys, nagluluto siya. Asparagus soup for tamsak bakit sa'yo si Bruce famous channel. Baby pa ang bahay. Famous. Second account mo lang ito. Sa world. Yan. Patambayos. Yes, thank you, Stambay. May love shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na. Baba ng bahay. Salamat sa pagdalo sa bahay ni Ho. Salamat din, famous channel. Ninja mo ba yung gamit mo? Origian sis, la pa akong another account. Ganun ba? Bago ka lang. Oo. Sige, magkilababan ka dyan. Madami ka ditong makukuhang banana. Ayan. Dabarkads on the go. Dan tamsak. Salamat sa patamsak, Dabarkads. Mega love shoutout sa'yo. Ayan.
Guys, nagpa ng bye si Tabarkads. Palablab naman, guys. Yan. Salamat there. Salamat din po. Thank you. Ayan, Tabarkads. OTW. Sabi ni, gallery for you. Yan, guys. Maglablaban kayo dyan. 6 million in the house. Mega love shoutout sa inyo. Salamat. Ayan, si Marco. Right, ganon. Malaki ang mata. Baba ka ng bye, sis. Nag-aayuda din si host. Aayudan ko kayo. Ayan guys, gallery for you. Dito ako sa bahay mo. Dito ulit ako sa premium version. Full screen. Here's WhatsApp status. Email sad song. Ang sakyan, nakikalimbang sa'yo. Hindi ako Salamat sa pag-istudyan sa bakit ko. Salamat sa pag-lab dyan. Sa pag-lab sa kanila. Thank you so much sa support. Thank you sa pag-support sa channel ni Rose. Thank you sa pag-stay. Dapat guys. Salamat sa pag-drop ng link. Guys, sa nag-atin, ang bagong video ni Rose, palagdag naman. Baka naman, thoughts naman. Kulang kasi sa WH. Ano pa lang ako, 1.8. Malapit na mag-1 year. Sana makuha ko pa yung 2-3 sa loob ng 2 months. Kasi nag-1 year ako ngayong February. Guys, kasi ang location ni Bukos nasa labas lang. Nasa kuko ako. Ang kuko namin is nasa gilid ng daan. Kaya may dumadaan na sa sakit. Sorry. Wala pa si host na studio. Ayan guys. Dabar cats. Thumbs up sa lobster mo. Salamat. Guys, 5 million in the house. May love shoutout sa inyo. Baba lang ng bye. Maglababan kayo dyan. Naka-mic pa yung tilapia. Kaya nga sis, naka-mic ka yung tilapia. Nagtitinda ng tilapia. Nasa gilid ng kalsada ang tubo namin. Dito lang ako may signal. Sa loob ng bahay, wala akong signal. Kaya kapag-ilis. Kaya libas ako dito sa may kubo. Kaso nasa gilid ng daan. Kaya lahat ito kada sa sakit o dinig na dinig. Ayan guys. Baba lang ng bye guys. Maglablaban kayo dyan. Nag-ayo na din si host. Ayan. Marimoto Vlog. Salamat. Salamat sa pagtambay. Ayan. Johnson. Arnold Zali. Hello. Kumusta dyan? Baba kayo ng bahay. Maglablaban kayo dyan. Ano yan? Okay yan. Kaysa walang signal. Yes. Kaya nga sis. Kaya pasensya na kung maingay sa location ni host. Maingay na si host. Maingay pa ang nasa round views. Thank you guys. Sa pag-istay sa host. Yan. Shout out. Tabarkads on the go. Arnold Zali. Sabi ni Johnson. Yan, Arnold Sally, baba mo ang bahay mo. Baba na ang bahay, guys. Maglablaban kayo dyan. 6 million in the house. Mega lang shoutout sa inyo dyan. Salamat sa pag-support sa channel ni host. Thank you so much. Systems. Kanina mag-ilis ako. Hindi ko na naman nakuha kung paano yung mag-ilis. Kaya yung una kong ginawa.
Iwan ko lang kung nag-open mo. Muwa ulit ako. Nag-off lang bigla. Mali siguro yung gagawa. Hindi pa mahusay ang host nyo. Hindi araw-araw nag-ALS ko. Guys, baba lang ng bay. Maglababan kayo dyan. Nag-ayuda din si host, guys. Baba lang ng bahay. Gallery for you. Dito ulit ako sa new email version of screen. Tamsak daang dikit galing pang sayo si host. Ako mag-pass. Ayaw ni Taha. Yes, emotional status. Yes. Ganyan talaga kapag umpisa pa lang. Mahasa ka niyan ho. Sana nga. Akala ko hindi na. Kasi sabi ko, isip ko, sayang ng oras kung hindi talaga ako mag-Philippines. Kasi hindi ko na nakukuha ng una. Binuksan ko na. Nakita ko na nga yung ako. Pero nawala pa rin. Wala lang nawala. Kaya iniisip ko, paano ko na kaya yun mabubuksan? Ang ginawa ko na lang, kasi hindi ko mabuksan-buksan, ang ginawa ko na lang, nagawa ko ulit. Kaya ito, pangalawang pagkakataon. Yan guys, si Gallery for you, nagbaba ng ay kadabdab naman guys. Salamat. Maganda na host, 11 hours naka-LS ka para malaki makuha mong dapat. Kahapon ako, nag-start ako 7. Pero siguro ako natapos 5 hours. Kanina nag-start. Kaso, hindi nila ako makausap. Ayan, it's a Dupit. May love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. May jacket ka na. Baba ka ng bahay. Salamat sa pagbisita sa bahay ni Hope. Si Luhoops, tamsak na po. Salamat sa patamsak. Thank you so much. Hindi pa mahusay si Hope. Salamat sa pagbisita sa house ni Hope. Ayan. Sir Edsel Dope, baba ka ng bahay. Yan guys, connect to each other guys. Drop your link. Salamat sa pag-support sa channel ni Hoops. Thank you. Yan guys, si Gallery guys. Nagbaba ng bahay, palabdab naman. Yan, Gallery for you. 1.8 yung pasensya na guys, maingay sa location ni host. Supli agad guys, sabi ni Edsel Tupid. Ayan guys, love din niya si Sir Edsel guys. Napakalaki na ng bahay ni Sir Edsel. Ayan. Sa tilapia po may pa, sila po dyan sila. Sila po dyan sila. Tilapia po, si Bubog, Maya-Maya. Sa tilapia po may pa, sila po dyan sila. Sila po dyan sila. Tilapia po. Yan, Sir Edsel, dito ako sa bahay mo. Wow, sana all malaki ang bahay. Ang sakdan, malaki ang bahay sa Brazil.
hindi na ako mag-iwan na bakas. Ayan. Cheese sa mukbang, 18 inches. Salamat sa pagbisita. Guys, love niyo si Sir Edson Dupi. Magaling ito na host. Ayan. Ikalimbang all niyo siya guys para lagi kayong ma-update sa mga LS niya. Yan. Tumatambay dyan si host. Dyan nangingisda si host. Ayan. Salamat Sir Edsel sa pagdalaw sa bahay ko. Ayan guys, matagaban kayo dyan. Palablab naman guys kay Sir Edsel. Thank you so much sir sa pagdalaw sa bahay ko. Salamat po. Salamat din po. Pasensya na, maingay ang location ni host. Ayan, guys, 5 million in the house. May kami kilap siya. Baba lang ng bahay, guys. Kumusta po, Sir Edsel? Bira na akong makapunta sa live mo. Nabibisi si OTW Excel. Sabi ni anak ni baba lang ng bahay, guys. Maglababan ko. Salamat. 6 million in the house. May kapalag shoutout sa inyo dyan. Salamat sa pag-isip sa bahay ni host. Dan full pack Edsel. Di na po ako nagpakaas. Sabi ni anak ni Pins. Ayan sis Pins, baba ka ng bahay. Lover Gods, where na you? Dito ulit ako sa bahay sa lobster mo. Yan guys, si anak ni Pins nagpapaan ng bahay. Palablab naman. Yan, si Sir Edsel. Dan na po sa iyo si anak ni Pins. Pabalik na lang. Salamat. Yan si Spins, dito ako sa bahay mo. Paraan ng paggawa ng daing na bangus. For family tipid tips, ayan. Tansak dami, kalimbang sa iyo. May mga banana pala ako na hindi sa iyo. Anak Pins OTW, sabi ni anak ni Pins OTW, sabi ni Edsel Dupit. Edsel Dupit dala, dude, sabi ni Johnson. Salamat sis. Sabi ni anak ni Pins. Yan guys, si Johnson guys, baba ng bahay, palablab naman. Ayan, maglablaban ka dyan. 7 million in the house, mega love shoutout. Thank you so much guys sa pag-stay sa bahay ni Boots.
Johnson. Tamsakda na lang sa'yo si Rose. Dating dikit na ang iba kong alagad sa'yo. Panoorin ko na lang yung video mo. Baguio City. Tumainit po Mint Province driving. Ayan. Ang ganda naman ng lugar. Yan, Sir Itzel. Dito ulit ako sa bahay. Tamsakdan. Dikit kalimutan also si pangalawang ayuda. Sa live LS, Lapagan, Hitan Promote. Ayan. Guys, yung may mga LS, mag-promote kayo dyan. Yung may mga premiere, babaan nyo lang para matamsakan. Yan guys, 7 million in the house. Mega shoutout sa inyo dyan. Yan anak ni Pens. Nasukli anak kita. Salamat. Sabi ni Edsel. Ayan guys. Johnson OTW sa iyo. Sabi ni Sir Edsel Dukit. Ayan. Anak ni Pens. Salamat kapatid na Edsel. Sabi ni Pens. Sabi ni anak ni Pens. Salamat po. Salamat Sir Edsel. Sa time, 6 p.m. sa akin guys. Pinas time. Ayan, malapit na. Guys, magaling na ho si Sir Edsel. Sa kanya ako tumatambay. Talimbangin niyo po ang bahay niya para lagi kayong updated sa mga LS niya. Thank you so much guys sa pag-stay sa bahay ko. Yan guys, papababa lang ng bahay. Maglababa kayo. OTW kapatid na Edsel. Sabi ni Pens. Guys, drop the link. Connect to each other. Yan, Johnson. Arnold, sabi, dito rin ako sa bahay. Hindi na mag-ito ko kailan na ito sa iyo ni Steps. Pero ito, tamsakdan, dikit kalimbang ulit sa iyo sa Baguio City. Tumainit punto, Mint Province. Ingat dahil lang yan sa kabit. Dan po pa. Edsel, sabi ni Pence. Salamat sa Spence. Baba ko sa bahay. Guys, baba ko pa rin ng bahay. Love me. Yan si Sir Edsel Dokit. Ayan, love mo siya guys. Love niyo siya guys. Nangingisda ako sa kanya. Magaling ako na host. Ayan. Doon ako nakakalamin-lamin. Nagbibigay siya ng ayuda. Ikalimbang nyo guys. Ikalimbang nyo guys ang bahay ni Sir Edsel. Ayan. Salamat din sa amin ni Sir Edsel. Arnold, Sally, dan pulpak sa bahay mo. Wala na pong baka sa benefits. Ayan, Arnold, balikan mo si Sistine. Salamat. Thank you guys. 9 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Yan guys, si Lavin nagbaba ng bahay. Palablab naman. Yan, Boy Hunter. Nagbalik. I'm back. Yes, welcome to my live stream. Yan, baba ng bahay ulit, Sir Boy Hunter. Yan, join. Join mo na.
Thumbs up daan. Galing pa kayo sa'yo si Salamat sa pag-stay sa bahay niyo. I'm back again. Sabi ni Lenny Marlina, right, sabay-sabay kayo na back. Pero, sabay-sabay din pa kayo nawala. Ala. Yan guys, makilablaban kayo dyan. Nandyan si Suspense, nandyan si Sir Edsa Dupit, magagaling yun na host. Sa kanila ako nangingisda. Ayan, pag walang LSC host, sa kanila ako pumupunta. Magagaling yun na host, nag-ayuda sila. Salamat guys. Salamat sa gallery for you guys. Nagbaba ng bahay, palablab naman. Ayan, 100. Dito na ako sa kanya ko. Eh, hindi ko kilalaan na ako. Pero hanggat nandyan ka, sige hanggat nandyan kayo, mag-aayuda si host. Thumbs up daan, dikit kalimbang sa'yo. At tusok na rin sa premiere mo. Boy Hunter. Guys, thank you so much sa pag-sabay ni Hope. Salamat sa pag-support sa channel ni Hope. Thank you so much, guys. 8 million league. Guys, connect each other. Noted. Gallery for you. Sabi ni Sir Edzo Dupit. Ayan. Boy Hunter OTW. Sabi ni Gallery for you. Ayan. Idol. Pa-shout out, Idol. Talaga ka pa? Hindi. Archie Pogs TV. Ayan. Mga barbers. Hildo. Bigyan love shoutout sa iyo. Oh. Welcome to my live stream. Ayan. Baba ka ng bahay. Maglablaban ka dyan. Ayan, Boy Hunter. Hello, bro. Sabi ni Sir Edzer Dukit. Ayan, guys. Baba lang ng bahay, guys. Nag-aayuda din si host. Thank you so much sa pag-stay sa bahay ni host. Nel million hindi house. Salamat. May asawa na si host. Apat ng anak at 2 apo. Ayuda host. Boy Hunter kanina pa ako sa'yo nag-ayuda, hindi mo ba ako napapansin? Sige lang, baba ka lang ng bahay. Baba lang ng bahay, nag-ayuda sa host. Kaya, stay lang kayo dyan. Ayan, 9 million in the house. Make it shout. Padikit. Oo naman, Archie. Baba ka ng bahay, Archie. Maraming didikit sa'yo dyan. Nandyan si Sir Edzo Dupit. Nandyan si Johnson. Si Boy Hunter. Yan, marami sila dyan. Ayan, guys, nagbaba ng bahay si Archie Pogs TV Vlog. Ayan, palablab, guys. Salamat. Gallery for you, OTW. Sabi ni Sir Edzo Dupit. Yan, pens too, Dan. Salamat, sabi ni Johnson. Thank you guys. Ayan si Boy Hunter guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ayan. Patingin nga ng bahay. Archie Pogs, TV Vlog. Ano ito? Main account mo ba ito, Archie? O, ninja lang. Dito ako sa bahay mo. BBM, ikaw ang president ko. Kaka-onlad na economy. Kaka-onlad na economy. Tamsakdan, dikit sa'yo si Hoops, Archie Pogs. Hindi na ako Hindi na ako magbabakas. Tamsakdan, dikit kalimbang lang sa'yo si Hoops. Yes. Let's province on board. Yan. Let's be friends, guys.
Balikan, bakas kayo para sa returning paper. Sabi ni, let's rubber on the board. Province on the board. Each other. Sa in millimeters. Yes, done. Sabi ni, lady, yes, yes, Valerie, Valerie for you, then return to you. Sabi ni Sir Edzo Duquet. Ayan, kita si Sir Edzo. Guys, baba lang. Thank you. Ganda na. Shoutout. Ayan, si Amelie Stilcover, guys. Nagbaba ng live. Malapit na. Live stream. Okay, hello. Bigyan ka lang siya. Dyan. Guys, it's a dance. Sabi nila, Martina. Nila yung Martina nagbaba ng bahay, guys. Palabdab naman. 10 million in the house. May love shoutout sa inyo dyan. Ayan, nila ni OTW sa iyo. Sabi ni Sir Edsa Dupit. Ayan, guys. Love video si Sir Edsa. Marami pong pang-ayuda. Ayan, magaling ito na host. Kalimbangin mo ang bahay niya para lagi kayong updated. Guys, dun sa mga LS dyan at mga premier, mag-promote kayo guys. Babaalang kayo. Mag-promote kayo dyan. Ayan, Helene OTW na po. Sabi ni Edsa Dupit. And guys, yan din. Salamat. Please province on the board. Ulit ako sa bahay mo. Balukag. Galian mo na itong balawag sa mga ikuko. Ayan, Sugar TV. Damsak na. Sa'yo siguro. Sige na ako. Ayan. On the road again. Ayan. Ingat na. So pretty, so sweet. Sino kaya yung so pretty na yun and so sweet? Kamal, may lang shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Grab your guys, kunik-kunik each other guys. Maglabraban kayo dyan. 7 million in the house. Mega love shoutout. Ayan guys, ni Lenny Marlina nagbaba ng bahay. Palablab naman. Guys, nakapin. Ang bagong video ni host. Watch naman. Kulang pa ang WH ni host. 1.7 pa lang ako. Tulungan na naman sa Salamat guys. Thank you. Yan, nila ni OTW. Yan. Naka-play ka na sa akin. Sabi ni Sis Pins. Salamat Sis Pins. Thank you so much. Nilini Dan Return. Sabi ni Edsel Dupit. Ayan, Sis Nilini. Dahil sa si Sir Edsel Dupit. Guys, baba lang ng bahay. Yan, Boy Hunter. Dito ulit ako sa bahay mo. Yan, 2.45k ka na. Thumbs up down. Kalimbang sa'yo si Coach. Ayan, and tusok din sa prepare mo. Play mo ba? Guys, may mga premiere dyan. Baba lang kayo ng premiere.
dyan. Yun, sa may mga LS guys, mag-promote kayo dyan. Sa may mga LS guys, sa mga premier nyo guys, baba nyo lang para matamsakan. Salamat guys sa pag-stay sa bahay ko. Thank you so much. 5 million in the house. Mega love shout sa inyo dyan. Yan, family stringer family. How are you? 4.82K. Wow, sana all malaki ang bahay. Ayan. Glory for Lord. Dito ako sa bahay mo. Tamsak dami. Kalimbang siyo-siyo. Hindi ako. Wow, sana all. Family string party. Yan, guys, confirm each other, guys. Drop your name. Yan. Nilini, Merlina, dito lang ako sa bahay. Tamsak dami. Kalimbang siyo-siyo. Hindi na ako unboxing. Unboxing package. Salamat ha sa pag-isisa ko. Yan. Everyday LS, 6 a.m. to 11:30. Lapagan, Bartiran. Yan, sa suspense guys. Ang L is 6:30 a.m. to 11 a.m. Ayan guys. WB mo sa suspense guys. Yan, marami itong pang-ayuda. Marami itong may ibibigay na banana sa inyo. Ikalimbang nyo guys, ang bahay ni Suspense at ni Sir Edsel Dopet. Yan, magagaling ito na po. Sa kanila ako tumatambay. Sa kanila ako nangingisda. Ayan. Guys, si Suspense nagbaba ng bahay. Palablab naman. Yan. Sa mga hindi pa dyan nakadik guys, kay Suspense, kikita nyo siya. Ikalimbang nyo ang bahay niyo guys. Salamat. Sus, may in the house. Mega love siya. Yan. Baba lang natin ng bahay guys. Pagkababat kayo dyan. Thank you. Thank you guys. Sa support sa bahay. Si Esther. Esther. Super and sweet. Hindi na siya nababa ng bahay. Thank you. Meet Province and Born. Shun Gil. Shun Hill TV. On the road again. Yan. Tamsak lang. Kalimbang sa Mega love space. Salamat guys sa pag-stay sa bahay niyo. Thank you. Let's be friends guys. Balikan. Let's be friends guys. Balikan. Pakas kayo para sa returning favor ko sa Linis Province on the board. Hoy, Hunter! May gamit shoutout sa iyo dyan. Love me. Nag-message ka ba sa ano mo? Sige, ang burura bita ano kaya sige ang yung kada ko pag-day ka na ano, pag-gamitin ko, ilip mo itong chatter mo. Gusto sabihin, sanglian mo ito. Ay, dayan ko itong sabihin, sanglian mo itong
Ayan, gabi na naman. Aduh, driver Scrappy It's. Tamsak ko. Salamat sa patamsak, aduh. Mega love shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Yan. Pwede baba ng bahay? Yes, sure. Baba ka ng bahay. Nagayo na si host. Ayan. Sige lang, baba ka ng bahay. Salamat sa pagbisita sa bahay. Thank you so much. Baba ka na ng bahay. Aduh. Driver Scrappy It's. Salamat. Welcome to my live stream. Yan guys, drop your link. Magladaban kayo dyan. Thank you guys. For Megan in the house. Megan love shout out. Si bye-bye muna. Sis, bye-bye muna ako. Sitwasyon ko mo din ko. Focus ka rin. Okay, salamat sa science. Support yan. Salamat. Thank you so much guys. Ado driver truck. Baba na ng bahay. Aayudahan ka nito. Ayan. Baba lang ng bahay guys. Sa mga gusto ng ayuda dyan. Salamat sa Sting. Salamat sa ayuda. Salamat sa patamsak. Salamat sa pag-stay sa bahay ko. Thank you so much sa time, sa effort. God bless you. Ingat sis. Salamat. Have a good evening. Ayan, Sir Ado Drivers. Yan, dito ako sa bahay mo. Tamsak dam, dikit sa'yo si Hoops. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Nasa Kalintong tayo, mga deliveries sa isang warehouse. Ayan. Wow, ganda naman ang lugar niyo dyan. Hey Gracie, tusok dan. Mega love shoutout sa'yo. Mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Trey Gracie. Ayan guys. Palablab naman kay Sis Trey Gracie. Nagawa siya ng bahay guys. Support naman. Yan guys, doon sa may mga LS dyan. Mag-promote na kayo ng mga LS mo dyan. May mga timer kayo guys, pababa na lang para matamsakan. Yan, Trey Gracie, dito ako sa bahay mo. Matamsakan. Customize phone and they're using polymer clay. Ayan. Ayan, sis. Salamat sa pagdalaw sa bahay ni host. Thank you so much.
Yan guys, baba lang ng bye. Magdabdaban kayo dyan. 4 million hindi. Host, mega love shoutout. Thank you so much guys sa pag-stay sa bahay ni host. Salamat sa pag-support sa bahay ni host. Ayan. MC Dosgor, tamsak dan host. Salamat sa pagtamsak. Mega love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Ayan. Boom akong Whitey. Mega love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Hi. Yan. Maglablaban kayo dyan. Ate P Vlog. Mega love shoutout. Salamat sa pagdalo sa bahay ni Boss. Ayan, baba kayo ng bahay, guys. Ayan. Yung may mga LS dyan, guys, mag-promote kayo. Yung may mga premiere, baba nyo lang para matamsakan. Salamat, guys. Thank you so much. Ayan, guys, at Gracie, guys. Pa-watch po and pa-love sa may gusto. Ayan, mama po. Sabi ni Gracie. Yan, guys, at Gracie. Mataas ang bahay niya. Marami itong banana. Ayan. Love nyo guys. Ikalimbang nyo. I'm sure may LS ito. Ayan. Para ma-update kayo sa mga LS niya. Ayan. Marami ito pang ayuda. Ayan. Salamat rin guys. Thank you so much sa pagdalaw sa bahay ni Hope. Thank you guys. Ayan guys. Baba lang ng bahay. Maglabdaban kayo dyan. Ayan guys. Si Ate Pinag baba ng bahay. Okay, tamsak po sa premiere. Patamsak sa premiere. Yan. Okay, guys. Guys, punta natin si Ate Kim. May premiere po siya. Yan. Kung paano gumawa ng salad na ampalaya. Wow! Yung ampalaya, pwede pa yung gawin na salad. Ayan, Ate Kim Vlog. Dito ako sa bahay mo. Tamsak ng dikit sa'yo. At tusok na rin sa premiere mo. Salamat. Ayan guys, baba lang ng bahay. Maglablaban kayo dyan. Dadahin mo na rin si Rose. Baba lang po ng bahay. Ayan. Akong birthday. Baba ng bahay. Ayan si Dr. Tamsak ng thank you sa patamsak. Baba lang ng bahay. Para masilip na ni Rose ang bahay mo. Ayan, Ate P. Dito ulit ako sa bahay mo. Pangalawang ayuda sa'yo ni Rose. Tamsak dan, dikit. Ayan, and tusok ulit sa premiere mo. Ayan, pangalawang ayuda. Thank you sa pagdalo sa bahay ni Rose. Salamat. Ayan, Ate. Pangalawang ayuda sa'yo ni Rose. Thank you. Ayan, Trey Gracie. Dito ulit ako sa bahay. Ayuda ni Rose. Pangalawang ayuda ni Rose. Trey Gracie. Tamsakdan, dikit kalimbang sa'yo. Hindi na ako magbabakas. Ayan. Sa customize phone and third over color. Using polymer clay. Yan guys. Palablap naman guys. Magdadapat nyo. Thank you. Salamat po. Salamat. Guys. Good afternoon. Where are you? Hindi ka nagbaba ng bahay. Sayang. Ayan. Other driver pa. Where are you? Dito ulit ako sa bahay mo, Ado. Yan. Tamsak dan sa'yo si Books. Nasa talentong tayo na-deliver sa isang warehouse. Ayan. Salamat sa pagdalaw sa bahay ni Books. Thank you. Yan guys. May kapagdala dyan. 3 million in the house. May kapagdala dyan. Yan guys, mag-excuse mo na si Rose. Mag-ikit lang si Rose. Salamat.
Mhm. Hello guys, migay lang shoutout sa inyo dyan. 3 million in the house. Vince, dan dikit, pulpa kalimbang. Sabi ni Ado Driver Craft. Hits, ayan. Sis Vince, balikan mo si Ado Driver. Ayan. Ado Driver Craft. Pulpa kalimbang. Pasukli na lang po, sabi ni Ate P. Ayan, Ado Driver, balikan mo po si Ate P Vlog. Family String Recovery, migay love shoutout sa iyo. Salamat sa pagbaba mo ng bahay. Welcome to my stream. Ayan, Ate P Vlog, dan tamsak po. Dikit kalimbang pasukli. Sabi ni Ado Driver. Ayan guys. Maglablaban kayo dyan. Salamat po. Pasukli po, Ado Driver. Sabi ni Ate P. Ayan, welcome po. Sabi ni Ado Driver. Ayan guys, maglablaban kayo dyan. Kaya shoutout sa inyo. Yan guys, 5 million in the house. Yung mga LS dyan, mag-promote kayo dyan guys. Yung may mga premier guys, baba nyo lang para matamsakan. Salamat. Sa nakatin guys, ang bagong video ni Host. Christmas party ni Host. Ayan. What's naman guys, salamat. Kulang kasi ako ng WH. Pa-help naman. Teka naman. Ado Driver. Nagbaba ng bahay guys. Palablab naman. Salamat. Ado Driver. Dito ulit ako sa bahay mo. Pantatlong ayuda sa'yo ni Hoops. 520 ka na. Pang 521 ako. Yan tamsak dan dikit. Hindi na ako mag-iiwan ng pagkaas. Nasa talintong tayo mga ka-drivers sa isang warehouse. At naman ang warehouse naman. Salamat, driver. Guys, sa mga hindi pa gandikit kay Sir Ado Driver, guys, padikit naman. 6 million in the house. Ate, andyan ka pa ba? Dito ulit ako sa bahay mo. Yan, 552 ka na, pang 553 ako. Yan, tamsak dan dikit sa'yo si Rose. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Tutusok na lang ako sa premier mo. Tusok dan sa'yo. Yan, ay sa premier dyan, pagbaba lang po na bahay. Ayan, para matusok na. Matusok yun. And sa may mga LS guys, mag-promote lang kayo. Salamat. Salamat po. Salamat din po. Ado Driver ka. Ado, pinanood mo na ba yung nakapin? Yung video ni Hoots? Yan, panuorin mo naman. Salamat. At aayudahan kita. Nakatatlong ayuda na sa'yo si Hoots. Ito, pang-apat. Salamat, Sir Ado. Salamat sa pag-isip sa bahay ko. 3 million in the house. Bigyan mo ka lang dyan. Sa mga gusto ng ayuda, guys, magbuka lang ng bahay. Nag-aayuda sa host. Yan. Sir Ado, dito ulit ako sa bahay mo. Pag-apat na ayuda. 521 kaya
na, pang 522 ako. Ayan, thumbs up dan dikit. Salamat, salamat. Wow, ganda naman ang lugar ninyo. Ng warehouse niyo. Oh, may ilog, may river. Saan ito? Ang laki naman ang warehouse niyo. Saan po ito? Ado driver. Saan itong lugar po? Ayan guys, 4 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Sa mga gusto ng ayuda guys, baba lang ng bahay, nag-aayuda sila. Salamat. Yan, Sir Ado, dito ulit ako sa bahay mo. Pang-limang ayuda sa universe. Ayan, 5 million in the house. Sa mga sumisilip-silip dyan, huwag na kayong mahiya. Magbaba na ng bahay para maayudahan ni Ghost. And thank you so much. Yan, Sir Ado, dito ulit ako sa bahay mo. 520 pa na, pang 520 kaya ito. Samsakdan sa'yo sa kalenda. Ang ganda-ganda naman ang lugar nila. Saan kaya ito? Sir Ado, saan po itong lugar? Saan po itong warehouse niyo? Ayan. 3 million in the house, guys. Mega love shoutout sa inyo dyan. Salamat guys sa pag-isip sa bahay ni Hope. Thank you so much. Ayan, Sir Ado. Dito ulit ako sa bahay mo. Ayan, 523 ka na. Pang 524 ito. Thumbs up dan dikit sa warehouse mo. Sa warehouse niyo. Bangka ba yun? Dito sa ano, sa Bicol, yung tawag yan is troll. Parang barko. Ayan, salamat. Ado driver, thank you so much. Sa bakit niyo. Salamat. $6 million in the house. May shout out, guys. Ayan, Sir Ado, dito ulit ako po sa bahay mo. Ayan. Pang-ilang ilo ka na? Pang-lima. Sarah Pula Vlog. Hi, hello. Mega love shout out sa'yo, Sarah Pula. Drop your link, Sarah Pula. Nag-dictate na kayo siguro. Please connect, guys. Thank you so much. Thumbs up dan dikit sa'yo, Ado driver. Dito ulit ako sa'yo, pang-limang ayuda sa'yo ni Host. Pang-lima ba? Pang-anim? Hindi magaling sa math si Host. Thank you, Amy. Yan, Sarah Pula, drop your link. Thank you so much for coming. Thank you so much for coming to my office. Ayan, thank you sa pag-support. Ayan guys, 7 million in the house. Mega love shout out.
Diyan sa mga silip guys. Baba lang kayo ng bahay. Magkilab-laban kayo dyan. Ayan. Idol, support me. Yes, I support you. Salamat host, dito lang ako. Yes, dyan ka lang. Salamat sa pag-stay sa bahay ni host. Ayan, Sarah Puna. I'm here to your house. Tamsak dan dikit sa'yo. Thank you so much for coming to my LS. Ayan. Thank you so much for dropping your link. Welcome to my live stream. Ayan, kunik-kunik guys. Sarah Pula, kunik to Mr. Ado Driver's Crap. Ayan. Sir Ado, thank you so much sa pag-stay. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, si Girly Vlog guys, nagbaba ng bahay. Palablog naman guys sa mga hindi pa ganit. Dikit. Ayan. Ilongga Girl Vlog, sis, yung iba kong alagad is dikit na sa'yo. Magtatamsak na lang ako. Ayan, salamat sis Ilongga sa pag-stay sa bahay ko. Thank you so much guys. Ayan guys, maglablaban kayo dyan. Sarah Tula, please connect to Girly. Ayan, Sarah na lang, sabi ni Girly Vlog. Ayan, thank you so much guys. Thank you so much sa time, sa effort niyo. Salamat sa support sa bahay ni host. Thank you so much. Thank you so much sis Girly. Salamat sa inyo guys. Thank you sa pag-support sa channel ni host. 6 million in the house. Ayan. Girly Vlog. Dikit na talaga sa'yo ang iba kong alagad. Tamsak ulit sa'yo. Ilongga Girl Vlog. Ayan. Tamsak dan. Tamar Park. Admiralty. Ayan. So, punta pala. Salamat sa iyo sa pag-support. Yan, Sarah Pula. Tamsak dan dikit sa'yo. Thank you so much. Miss Nick Butter. Thank you so much. Sarah Pula, tamsak dan sa'yo. Yan. Sarah Pula, please connect to Girly Vlog and to Ado Driver's Crap. Yan. Kunik-kunik guys. Yan. Mr. Ado, Sir Ado, dito po ulit ako sa bahay mo. 5:25 ka na po. Ayan. Pang 26 ito. Pang-anim na ayuda sa'yo ni Hoop. Ayan. Salamat guys sa pag-stay sa bahay ni Hoop. Ayan. Girly Vlog. Dan Pulpa Kalimbang. Pasukli na lang po, sabi ni Ate P. Ayan, Ate P, baba ka ng bahay. Yan, sis Girly. Balikan mo si Ate P. Salamat guys. Thank you so much. Please connect to each other. Ayan guys. Nag-aayuda si host. Hello MK20 Vlog. Tamsaktan host. Salamat sa patamsak. Mega love shoutout sa iyo. Welcome to my live stream. Ayan, may jacket ka na baba ng bahay. Salamat. Ayan guys, Ate P nagbaba ng bahay. Palablab naman guys. Yan, Ate P. Dito po ulit ako sa bahay mo. Yan, 6:50 ka na. Pang 6:54. Pang 6:54 ako. Namamali-mali si Rose. Pang 6:54 ako. Yan, tamsak dan dikit sa'yo and tusok din sa premier mo. Parang 5 ayuda sa'yo ni Rose. Ayan, nakikita ko sa premier mo. Salamat sa pag-stay sa bahay ni host. Thank you so much. Yan, Ate P. Nabali ng ayuda na si host. Stay lang kayo dyan. Sige lang ayuda news. Basta nandyan lang kayo. Yan. Salamat guys. 6 million in the house. Mega love shoutout sa inyo. Yan, Sarah Pula ba? Dikit all pakalimpang all. Sabi ni Ado Driver's Crop. Ayan, Sarah Pula. Balikan mo si Sir Ado. Ayan. NK20 Vlog. Drop your link. May jacket ka na. Welcome to my live stream. Ayan, guys. Connect to each other. Ayan, Ate P. Dan Paul Packets po. Sabi ni NK20. NK20 na ba ka ng bahay? Nag-ayuda si Ay,
Ayan. Salamat guys sa pag-stay sa bahay ko. Thank you so much sa pag-support sa channel. Ayan. Thank you guys. Guys, baba lang ng bahay. Ayan, sa MK20 guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman. Ayan, MK20, dito ako sa bahay mo. 593, ayan. Road to 600. Road to 26, ayan. Tansak sa'yo si host. Ayan, hindi na ako magbabakas. Ayan. Hello to reduce. Okay, like guys, ayan, may tips ka pala about how to reduce the home electricity. Tip 1, change your lightings and lights. Okay. Yan guys, may mga tip. Tip 3, when the power is shown, don't switch on immediately your lightings and appliances. Ayan. Galing guys. Maraming tips pala ito si MK20 Bug. Ayan, tip number 4, wait at least 5 seconds. Interval before switching on the light when the power resume. Ayan. Wow, ang cute naman pala. Thanks for watching. Salamat, MK20 Vlog. Thank you so much. Ayan, MK20 Vlog. Dan full pa kalimpang sa'yo, sabi ni Ate P. Ayan, pabalik na lang po. Salamat po. Salamat din, MK20 Vlog. Salamat sa pag-stay sa bahay ni Rose. Thank you so much. And guys, pagkakaman din po. Baba naman guys. Nag-agulos. Thank you. Guys, connect to each other. Salamat. Thank you so much, guys. Guys, nakapi ang DJ host sa party. Ayan pa. Panood naman. Kulang pa ang WH ni host. Ayan. Salamat, Ate P. Sabi ni MK20 Vlog. Ayan, Ate P. Thank you. Ayan, MK20. Dito ulit ako sa bahay mo. Pangalawang ayuda sa'yo ni Bruce. Ayan, 595 ka na. Pang 596 ito. Tamsak lang tingin sa'yo si Bruce. Hindi na ako magbabagas. Salamat sa pag-stay sa bahay ko. Thank you. Ayan guys, grab your day. Pagkablaban dyan. Connect each other guys. Yan si Sarah po nawala na. Hindi nagbalik kay Sir Ate Driver. Welcome po, MK20, sabi ni Ate T-Bug. Sir Ate Driver, yung iba ko palang account is dikit na sa'yo. Tamsak na lang ako. Pang-anim na tamsak at 5 dikit. Ayan. Salamat sa pag-stay sa bahay ni Bruce. Thank you. Ayan si Ate P. Ate P, dito ulit ako sa bahay mo. Yung iba ko talaga is dikit na sa'yo. Tamsak na lang ulit and tusok ulit sa sa'yo. Premier. Ayan. Pang-limang tusok sis. Pang-limang tusok sa premier mo. Salamat sa pag-stay dyan. Thank you, Ate P Vlog. 6:55 ka na. Yan, mega love shoutout to all. Sabi ni MK20 Vlog. Yan guys, baba lang kayo ng bahay. Maglab-laban. Thank you. Yung may mga LS guys, mag-promote naman kayo. Mag-promote naman kayo dyan. Yung may mga premiere, baba nyo lang parang katamsak. Yan guys, MK20 Vlog, done. Dikit all pa kalimbang all, sabi ni Adu, Driver, Craft PH. Ayan. And nagbaba si Sir Adu ng bahay. Palablag naman guys. Ayan. MK20. Dan na sa'yo si Sir Adu. Pabalik na lang. Salamat. For Melody House. Mega shoutout sa inyo dyan. Salamat sa pag-visit sa house ni Ho. Thank you so much sa pag-stay.
Ayan guys, labaran kayo. 6 million in the house. May kami kilab siya. Yung iba, alam ko nandyan kayo na tinitingnan nilang si host. Hindi kayo bababa ng bahay. Si host, hindi maganda si host. And thank you for watching there, over there. I know na nandyan kayo. Ewan ko kung sino kayong tumatanong sa akin dyan. Nakikita ko kayo. Lang kasi yung menu. Okay. Baba kayo ng bayo kayong mahiya. Pasok-pasok sa LS ko, guys. Welcome ang lahat dito. Okay. Shout out sa inyo dyan. Yan, Sir Ado. Dito ulit ako sa bahay ko. 5:27 ka na. Ayan. Pang-anim na tamsa, pang-pitong tamsa at pang-anim na dikit. Kasi yung kanina isang alagad is dati ng dikit. Pero ito ay hindi pa. Kaya 5:27 ka na, pang 5:28 ako. Yan, salamat sa pag-stay sa bahay ko. Thank you so much. Play ko muna yung video mo. Yan. Ang ganda-ganda naman ng warehouse nyo dyan. Salamat guys sa pag-stay sa bahay ni host. Thank you so much. Ado, full package sa'yo, sabi ni MP20 Vlog. Salamat. Oh, baba na po ako. Tapos, natambay ko. Sa susunod naman na. Okay, sis. Thank you so much. Salamat, Marino. Thank you so much. Salamat sa pagtambay dyan sa akin. Thank you sa time. Salamat. Oo, see you next LS ko. Salamat. Salamat sa pag-stay dyan. Double package, sabi ni MK20. Ayan. Maraming salamat, boss. Dito na lang ako. Yes naman, Sir Ado. Nag-ayuda si host. Lalo na sa mga naiiwan dyan. Ayan. Anong tawag doon? Nakakabigay ako ng full-time, full support. Kasi kanina marami. Hindi ako nakakapag-ayuda. Course lang ako pasa. Nabubulol si host sa sobrang dami. Pero ngayon, ilan lang kayo? Kayong ayudahan. Sobrang 10. Basta nandun lang kayo. Ayan guys, salamat Sir Ado. Na-watch ko na ang video mo. 4 million in the house, guys. Mega love shout out sa inyo dyan. Ayan. Guys, baba lang ng bahay. Nag-aayuda si host. Ayan. Mike 20. MP20, dito ulit ako sa bahay mo. Tamsak dan, dikit sa'yo si host. 597 ka na pang 598 ako sa'yo. Ayan. Okay. Panoorin ko muna ang video mo, ang amazing effect. Ayan. Sige, dyan ka muna, mag-click ka muna. How to reduce home electric bill. Ayan. Guys, i-watch nyo ang video ni MK20. Marami kayong matutunan dito. Ayan. Marami siyang tips sa atin. Gusto ko dito, host. Sa iyo. Kasi naaasikaso mo lahat ng mga andito. Salamat. Yung mga ibang pinupuntahan ko, wala silang pansin. Kaya iniyahan ko sila talaga. Ate Te, salamat sa iyo dyan. Thank you. Ayan guys, si Sis Girly guys, nagbaba ng bahay. Palablab naman yan. Sa mga hindi pa na kadikit sa kanya, guys. Kadikit naman. Salamat Ate Te. Thank you so much sa iyo. Ako din. Alam mo ba na pag nag-a-attend ako ng mga LS, pinipili ko yung yung mababa pa na ang bahay ng host. Kasi alam ko, kaunti lang kami doon, mabibigyan ako na tawag doon, bukod sa ayuda, ng pansin. Yun sa mga malalaki na, dalasan naman is, sila magkakilala. Sila yung nagbubutian, tapos sila, oo, hindi tayo napapansin. Sana hindi lahat ganun. Pero hindi naman lahat ganun.
Kasi ako, yung kagaya nung kanina, bumaba si Sir Melans, bumaba si Sir Ricky, bumaba si Sis Pins. Yan, sa kanila ako nangingisda, matagal ako sa kanila kasi sila, marunong talaga sila mag-appreciate ng guest, ng mga kagaya nyo, ng mga kagaya natin. Kaya meron ding mga mababait. Ayan. Yan, tapos na ako sa video mo, make it 20 vlog. Yan, kaya nga nandito. Huwag niyo iwan kayo. Salamat Ate P. Mga sis, may GC ako. Baka gusto nyong sumali para umangat mga channel, especially yung wala pang mga monetize. Sige lang sis. FB ba yun sis? Sis girlie, add mo ako. Add mo ako. Pero hindi ako madaldal sa FB ha. Hindi ako masyadong nakikita-operate. Pero magpa lang ng link, ako nang bahala doon. Sige, add mo ako. Ang FB ko is... FB ko guys, add nyo ako. Ayan guys, yan ang FB ko. Yan ang FB name ko. Add nyo ako guys. Okay lang i-add nyo ako sa mga group. Okay lang. Hindi ako madaldal pero pag may nagbaba ng link, ako nang bahala. Salamat. Ayan. Diba? MK20 vlog. Salamat guys. Oo sis, anong name mo? Anong name nyo? Ito na, binaba ko na sis. Pad na lang. Hoy, walang forever. Walang forever at tipi. Oh, sabi ni MK20 vlog. Need natin ng paangat. Mga channel na nagtutulungan ng title. Yes, tama. Ako, na-discover ko lang yung mga paangat program na ganito, yung mga lapagan na ganito. Since na yung bahay ko is, 400 to 500 na. Ang dati yung mga strategy para makagain ako ng banana. Yung mga friend ko sa messenger, pag active sila, pag nakikita kong naka-active sila, binibideo call ko sila, hinahay ko sila, hello, kinayasan, can you please subscribe sa my vlog? Ganun ako makiusap. Pag nakagin ako ng 3 or 5 sa isang araw, so happy na ako niyan. Hindi ko alam na meron palang mga ganitong klaseng LS na mabilis magin yung banana. Kaya late ko lang ito nalaman. Late ko lang itong na-discover. Kayo yung iba, maswerte yung mga mabababa pa ang bahay na marunong na mag-LS, na nakaka-attend na ng mga LS kasi mabilis silang makarami ng banana. Yun naman sa WhatsApp ko, hindi ko alam na kahit pala self, pwede mong i-play para magdagdag yung WhatsApp mo. Hindi ko rin alam, hindi ko pinapagalaman yung channel ko. Pag na-post ko na yung mga song ko, na-post lang. Wala akong ginawa noon. Kaya ngayon ko lang nalaman yun. Yung mga kailangan pala kahit sarili mo, panuorin mo yun para mag-gain ng WhatsApp. Kaya yung mga LS na ganito, nakakatulong din. Kasi yung mga ibang wala pang alam, yung mga nag-LS, nagbibigay din sila ng mga tips sa mga babae. Ayan. Kaya maganda talaga yung nakakapit sa mga LS. Muni ka na, hindi pa ako muni. Ang WSP is 1.7 pa lang. Na-upgrade nga ako kasi mag-1 year na ako ngayon na February katapusan. February 27 ganyan ako. Ako ko bang maging yung sabi kaya mo yan, mag-LS ka lang. Yun yung mga LS na naman is hindi ako talaga marunong. Kasi yung gamit ko is CP lang, hindi direct sa YouTube. Kaya nahirapan ako. Kanina nga, nakadalawang beses ako mag-try na mag-LS. Hindi ako nakapasok. Nakalimutan ko kung pa. Kaya itong pag-LS ko na to is pang 5 pala. Kaya salamat guys sa pag-istig nyo sa bahay ko. Ayan, mga suplada pala, mga atuti. Yan, sabi ni Inky Vlog. Pa-accept sis. Acceptin ko sis after no LS ko. Salamat guys. Add nyo naman ako. Sis, bawal na wag mo i-play ang video.
Hindi ako, hindi yung main ko yung ginagamit ko sa pag-play. Ang ginagamit ko yung Jack. Then, incognito ko siya. And then, tina-times ko siya para counted ko. Yun na. Kasi, kumbaga, ngayon ko lang na-discover Noon, hindi. Kahit alam, hindi ako nagagay ng maraming watch hour. Matagal na. Kahit matagal na ako sa wedding. Ngayon ko lang na-discover. Sa pag-attend ng mga LS, kailangan din tayo, nag-observe tayo. Hindi lahat ng mga sinasabi nila is totoo. Mag-observe tayo. Kasi may minsan na hindi rin okay. Maging wise tayo sa mga turo-turo. Matagal pa nga. Bilisan mo na sis, next year, iba na ang requirements ni YT. Kaya naman kayo. Mag-silent LS ka. Yun na nga, ito nga yung LS na to, hindi ko makuha. Sabi ko, yung silent? Wala pa ako nakikitang silent doon. Paano mo ma-silent yung LS? Yan, ang host na hindi pa marunong talaga. Yan. Magtiis na lang at ito. Sabi ni MK20. Oo nga, ninja gamitin mo. Kaya nga, MK. Sali kayo sa GC ko. Tulungan ko kayo. At magtulungan tayo. Ako, ganyan din ako, sis, nung hindi pa ako namuhin. Oo, sis Girlie, kailangan ko nga ng tulong. Sige lang, add mo ako. Girlie, dapat paayuda. Ayan sis Girlie, magpaayuda na sa'yo sa MK20 vlog. Yan, tuturuan kita. Salamat, sis. Kailangan ko talaga ng guidance para mabilis mamuna. Thank you so much. Wala akong mga group. Si sis Pence, ayan, pumasok ako sa LS mo. Din, nagpapayo siya, din, tinutulungan niya ako mag-watch. And inad niya din ako sa group. Pero hindi ako masyadong madal dun sa group. Nag-watch lang ako, din, basa-basa. Then kung may binabaan na link, ako nang bahala doon, gano'n. Pero hindi pa ako close sa kanilang masyado. Wala pa akong napagtatanungan kung ano pa talaga yung good, ano ba talaga yung sa channel ko. Kaya salamat sis, add mo na lang ako. Salamat sis Girlie. Sure, nagbibigay ako ng ayuda. O, yan MK. May ayuda ka na kay sis Girlie. Dapat kinalimbang mo siya para updated ka sa mga LS niya. Aayudahan ka. Maraming ayuda sis. Ayan guys, where na you? Sir Ado Driver, drop your link sir. Nandyan sila. Yan, maraming mga banana yan. Guys, ang nakapin, yung video ko, watch naman, baka naman. Sana lahat ng vlogger katulad ni Girlie Pie. Yes. Yung mga ibang nagpapabayad para mamuni. Hindi daw pwedeng, ito, yung bang mag-trust tayo doon talaga. Kasi yung iba daw is budo. Observe daw, sabi ng iba. Hindi pa ako nakatry. Pero ang naniniwala ako dun sa sabi ng friend ko, kung gusto mo talaga, pwede naman, magpapaplay ka. Kung merong computer shop din sa inyo, yan, magpa-play ka. Kasi yung computer is, hindi kagaya ng cellphone, na sa cellphone is isang play lang. Pag laptop or my desktop, ganun, or computer, kahit mga 7 times na pwedeng i-play ng sabay. Mabilis daw doon. Sabi ng friend ko, kung makakapunta ka ng city, kasi yung sa amin is malapit sa bukid. Yung sa aming lugar is malayo sa city. That means bihira ako makapunta ng city, hindi ako makapunta ng cellphone. Kaya talaga, mabagal yung watch out ko. Wala pang more na kaya si host, 1.7 pa lang ang top. Sana nga makuha ko before mag 1 year. Yan, MK2 done. Sabi ni Girlie Vlogs. Ayan, Ate Pay. Nagpapayan.
Hindi, marami talagang nagpapapayag. Oo, na-experience ko kasi yan na gusto mamuni at sa wakas namuni after 2 months. Kaya gusto na din i-share sa inyo at tumulong. Okay. Yan, family stream. Mega love shoutout sa iyo dyan. Salamat sa pagbaba ng bahay. Ayan. Please connect to other family stream. Thank you for dropping your link. Welcome to my live stream. Connect to each other, guys. Salamat. Yan guys, ang nagawin. Ang video ni Host Pawats naman para sa WH ni Host. Thank you. Family stream. Salamat for dropping your link. Yan. Connect to other guys. Please connect to each other. Family stream. Dikit na ako sa iyo. Tamsak na lang si Host. Thank you. Thank you. Ayan, 8 million in the house. Ayan, alam ko may mga friend ako yung nililook nila ako. Nililook out nila ako. Hindi maganda si host. Ayan. Kaya please, baba kayo ng bay. Ayan, Nikki. Nick Crimchi. Mix TV, hello. Hi sa'yo. Mega love shoutout. Ayan, may jacket ka na baba ng bahay. Family, done to you, sabi ni Nick Crimchi, Mix TV. Ayan, salamat. Mega love shoutout sa iyo. Nick Crimchi TV, baba ka ng bahay, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Ayan. Mix TV, bahay mo, sabi ni Girly Bob. Yan, Mix TV, where na you? Baba ng bahay. Yan, Girly Vlog. Maraming salamat. Sana katulad mo lahat ng host. Ang bait. Yes, sana all. Sana all may ayuda. Sana all mabait. Yan. Hello, ni Crimchi Mix TV. Yan, baba ng bahay. Thank you guys. Connect to each other guys. 8 million in the house. 8 million in the house. I know. Tinatanaw lang ako ng iba dyan. Marami kayo dyan. Hindi maganda si Ho. Tinatanaw nyo lang si Ho. Hindi kayo nagbababa ng bahay. Yan. Join na. Join kayo sa live stream ko. Kahit hindi kayo nagbablog. Alam ko, may mga nandyan. Nakikita ko kayo. Hindi ko lang ma-mention yung mga name nyo dyan. Alam ko nandyan kayo. Salamat sa pag-watch sa live stream ni Hoops. And thank you guys sa pag-SP sa bahay ko. Salamat sa pag-support sa channel ni Hoops. Thank you guys. Ate, fill us. Tissue 1. O ikaw po. Ate, fill us tissue 1. O ikaw po. MK20. MK20 vlog, done for you. Sabi Nick Rinchi Mix TV. Ayan. Ate Phil, bahay mo. Ate Phil, bahay mo. Baba lang ng bahay, guys. Baba lang ng bahay. Connect to each other, guys. 8 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Salamat. Nawala na si Sir. Nasaan na si Sir? Si Sir Aldo Driver Club, where na po you? Hihintay lang sila at si Girly Bot, si Nick Rinchi, ayan. Baba ng bahay guys, magdablaban kayo dyan. Monica na host, hindi pa sis Girly, kasi ano pa lang ba ang WHO, 17 pa lang. Kaya nga, sabi ko nga, late ko lang kasi nalaman yung mga LS na ganito. Dati, singing yung vlog ko. Yung singing ko na yun is parang, di ba ko lang yun. Hindi ko alam na yung YT pala, pwedeng mapagkakitaan. Kaya yun, ito ngayon, ikakarar ko na rin. Sana nga, abutin ko pa kasi yung is magwawan niya na ako. Sabi yung criteria daw ni YT is 1K na banana and 4K na watch hour within 1 year.
Iniisip ko 2 months na lang, mag-1 year na ako. Makuha ko pa ba yung yung kulang ko sa WH na 2-3 within 2 months? You think, sis? Hindi pa ako muna. Hindi pa. Very bag, saan ka dito sa Hong Kong? Ayan, sabi ni Ate P. Yan link po, message sa iyo. Ate Polpak, sabi ni Girly Vlog. Ayan, hello. Andyan pa pala si Sir Audio. Nakikinig lang pala siya. Malapit nang mag-grade 7, Ate P. Ayan. Girly Vlog, done to you. Sabi ni Kremchi TV. Kremchi Mix TV. Ayan guys, si Sir Ado nagbaba ng bahay. Palablab naman guys sa mga hindi pa dyan nakadikit. Padikit naman. Dito lang ako host. Nagsasaing. Ay wow. Dagdagan mo ang sinaing mo. Magkain sa'yo si host. Pagtapos ng LS ko, ayun, sasamahan kita kumain. Ayan, salamat guys sa pag-isli sa bahay. Host. Ondo, Cementrial. Junior Vlog. Thumbs up po. Salamat sa patamsak. Welcome to my live stream. Ayan, nagbaba ng bahay guys. Si Odon. Odon Dimitriel Junior Vlog. Thank you so much for coming. Drop your link. Ayan, thank you for dropping your link. Connect to each other guys. Ayan, before mag-sleep, mag-silent is LS ka. Magdamag, sayang ng oras. Serious, paano pa yung mag-silent LS? Hindi pa ako marunong. 1P7 po. Yes. Ado, done for you, sabi ni Nikrimchi Mix TV. Ayan, Sir Ado, balikan mo si Nikrimchi Mix TV. Salamat. Araw-araw, pag busy ka, sit mo po mo sa LS. LS. Oh, doon, done sa'yo. Sabi ni Nick, MK20 ba? Yan. Pwede ba mag-LS ng direct sa YT? Sabi pag computer daw yung gamit pwede, pero pag cellphone hindi. Kasi ako kahit 1K na ako sa banana ko, kahit mataas na yung bahay ko, hindi pa ako makadirect sa sa YT. Dumadaan pa ako sa Chrome, kaya nga nahihirapan ako mag-LS talaga, Sir Ado Drive. Kasi wala ako laptop. Wala. Cellphone lang po yung ginagamit ko pag LS. Hindi yung direct pag cellphone. Kasi ako hindi makadirect. Kahit 1K na ako, sabi nila pag 1K na direct na daw. Hindi makadirect. Direct lang pala yun kung ang gamit is laptop or desktop or computer. Yun. Pero pag sa cellphone, hindi. Kasi ako hindi. Ni cringy fine mo. Sabi ni Girly Bag, yan, silent pala magdamag. Silent pala magdamag. Ado Dan, pasok sabi ni Girly Bag. Ayan. Sir Ado, balikan mo si Sir Girly. Yan, ni Cringy Dan, sabi ni Girly Bag. Yan na Lims, tamsak danong. Salamat sa patamsak. Welcome to my live stream. Thank you sa pagdalaw sa bahay ni host. Padikit po please. Ayan, guys, sinilim. Nagbaba ng bahay. Padikit naman guys. Salamat. Yan ni Lims, dito ako sa bahay mo. 396 ka na, road to 400. Ayan. Tamsak dan, dikit lang sa'yo si Bruce. The tallest clock in Hong Kong's Chimchachoy Seaside T411. Salamat. Wow, ganda naman dyan. Ganda naman ng Hong Kong. Yes. Guys, baba lang ng bahay. Guys, kahit maliit ang bahay nyo, pwede kayo mag-LS. Oo, pwede naman talaga mag-LS. Pero hindi lang talaga direct sa white. Pag-phone yung phone, pwede mag-bilis. Add nyo ako sa messenger. Turuan ko kayo. Salamat sis Girly. Salamat. Add kita after ng LS. Hindi pa ako marunong. Thank you guys.
Ayan guys, si Sir Ado nagpapa ng bahay. Palablab. Ni Krimchi, Kidi. Diyan po, dikit kalimbang all, sabi ni Sir Ado. Yan ni Krimchi, dala sa'yo si Sir Ado. Ayan. Yan, kahit phone lang ang gamit mo. Pwede kayo mag-yes. Kahit 100 pa lang ang subscriber nyo. May ginagamit na apps. Oo. Ano ba yun? StreamYard? May mga apps daw yun. Pero mas maganda daw sa ano talaga, kung laptop kayo, tapos direct na at wala nang mga harang-harang. Gusto nyo, turuan ko kayo. Free-add nyo ako. Add nyo lang ako sa Messenger. Yan guys, add nyo si Sis Girlie. Tuturuan nyo tayo. Salamat Sis Girlie. Thank you. Yan guys, sa mga nandyan. Pasok lang kayo sa live stream ni Woods. Welcome kayo. Ayan, yung iba tumitingin lang. Ayan, padikit po please, sabi ni Sis Nilim. May Sis Nilim siyang binabalik. Padikit guys. Guys, mga hindi pa nakadikit kay Sis Nilim, mas mababa pa po ang bahay niya. 397. Log in kayo ng main account niyo. Sir Ado, nagbaba ng bahay guys. Palablab naman. Ayan, 5 million in the house. Mag live shout out guys. Ayan. Sir Ado, dito ulit ako sa bahay. Hindi ko na alam kung pang ilang. Nakalimutan ko na kung pang ilang ayuda ko na sa'yo. Pang 7 tamsak, 6 na dikit. Pang 8 tamsak, and pang 7 dikit. Ayan. Ado driver vlog. Dito ulit ako sa bahay mo. Pang 7 dikit sa'yo rin. Nasa Kalintong tayo. At delivery sa isang guys. Salamat. Ado, full pack, sabi ni Girlie Vlog. Yan. Full pack na sa'yo, Sir Ado, si Sis Girlie. Ayan. Make Dolt Girl. Ayan, nagbaba ng bahay, guys. Palablab naman. Mag-love shoutout sa'yo. Make Dolt Girl. Welcome to my live stream. Ayan. Please kunik-kunik, guys. Kunik-kunik each other, guys. Niling, full pack, sabi ni Girlie Vlog. Ayan, salamat guys sa pag-stay sa bahay ni Who's 5 million in the house. Ayan, Sis Girlie. Roger Larayos. Ayan, wow, ang laki ng bahay mo. Dito ako sa'yo. Pordoy, naghanap ng makain sa kapitbahay. Ay, hala. Ganun. Pordoy, ang tawag doon. Taga saan ka? Roger Larayos. Tamsakdan, dikit kalimbang all sa iyo si Bruce. Ayan. Salamat sa pagbisita sa bahay ko. Thank you so much. Guys, kunik-kunik. Please kunik-kunik each other. Ayan. Palablab naman si MC Dolt Gore. Ayan. Taas-taas na ng bahay niya. Ayan, MC Gold. MC Dolt, 4 packs, sabi ni Girlie Vlog. Ayan. NC Dolt Gore. Balikan mo si Sis Girlie. Yan guys. Salamat. Kunik-kunik each other guys. Thank you. Baba muna sis. Dinner. Baba muna ako sis. Dinner tayo. Sige lang sis Girlie. Sige. Magdi-dinner din ako. Matawag na. Mag-dinner daw muna. Guys, pwede pag-excuse. Magdi-dinner muna si Hoops. Pwede mag-excuse. 20 minutes. 15. Okay guys, maglablaban kayo dyan.
Saglit lang ako. Mag-dinner lang si Goose. Yan. Happy eat dinner time sa ating lahat. Philippine time. Thank you so much, guys. Hindi pa mag-end si Goose. Mag-dinner lang muna. Yan. Sa mga nandyan, baba lang kayo ng bahay. Babalikan kayo. Saglit lang. Salamat. Thank you, thank you. Huwag niyong iwan si host. Pero si host nang watching. Kakain lang si host, guys. Salamat sa
Hello, hello. Word vlogger, may nag-shoutout sa'yo. Yahoo! Ayan. Welcome to my live stream. Kumusta? Kumusta? Ayan. Nag-dinner lang si host. May jacket ka na, word vlogger. Baba ka ng bahay. Salamat sa pag-assist sa host. Thank you so much. Ayan guys, April in the house. Bigyan ko lang shoutout sa'yo dyan. Ayan. Guys, baba muna ako host. Kain na kami. Hapunan. Salamat ho sa ayuda. Balikan kita sunod ho. Salamat. Salamat din Sir Ado. Thank you so much. Happy dinner po. Ayan. Oh, Nasi. Nagbaba ng ba? Nasi, how are you? Kumusta? May Pailino official. May shoutout sa iyo. Ayan. May Dennis. Yan. Sabi ni Omni Anex. Yan. May dala sa iyo. Sabi ni Omni Anex. May pabalik na lang si Omni Anex. Ayan. Salamat. Salamat po sa inyo dyan. Thank you so much. Salamat guys. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagbisita. Thank you.
If we could get and get you, it's a chance. Start once again. Hello, may shout out po, Sir Artemio Perez. Salamat po. Wow, galing mo, idol. Salamat. Kumusta, Sir Artemio Perez? Kumusta, kumusta? Go, go, go. Salamat. Salamat sa support, guys. Thank you, thank you. Ay, support po, idol. Salamat po, Sir Perez, sa support. Thank you so much. Thank you, guys.
of duty nurse TV. Mega love shout out. Ayan, may jacket ka na. Welcome to my live stream. Baba ka ng bahay. Of duty nurse. Pahil po sa bahay ko ho. Sige, ayudahan kita. Sige, baba ka ng bahay. Of duty nurse. Salamat sa pagdating sa bahay ni Hoops. Ang tusok daan ka bayan. Salamat. Saan ka dito? Taga Bicol ka din ba? Yan. Judith B. Is tapas. Duty, mababa ba ang bahay of duty nurse? Ayan. Sa first alert reaction of anti-Texas. Ayan. Tamsak dahil kalimbang sa'yo si Rose, hindi ako mag-iwan. Unang ayuda ni Duko. Ayan sis, dito ulit ako sa bahay. Pangalawang ayuda ni Rose, tamsak dahil dikit sa'yo si Rose. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Ayan. Get up. Wow. Sis, taga saan ka sis? Taga saan ka? Of duty nurse. Taga dito ka rin ba sa Bicol? Wow. Look familiar ang binibidyo mo. Carolina? Saan ito? Parang nakapunta na ako dito. Saan itong lugar ng New sis? Ganda naman ng lugar. Naman ng waterfalls. Si Family Street. Kadab-dab naman. Yan, off duty. Dan na po sa'yo. Sabi ni Omni Anaisi. Ayan, off duty. Nurse, balikan mo si Aini Anasi. Si Omni Anaisi. Ayan, salamat. Kunik-kunik to each other, guys. Maglablaban kayo dyan. Habang nag-ayuda si Ghost. Ayan. Family stream. Dito ako sa bahay mo. Tamsak dan dikit sa'yo. Family string recovery. Yan. Christmas 2021. Christmas is coming. Dito ako sa iyo. Ako sa bahay mo. Yan. 4 million in the house. Mega love shout out, guys. Welcome to my live stream. Ayan. Maglablaban kayo dyan, guys. Omni and Icy. Dikit na sa iyo ang iba mga alagad. Thank you so much sa pag-stay sa bahay ni Host. Huwag niyong kalimutan tamsakan si Host. Salamat. Yan, off duty. Dito ulit ako sa bahay mo. 2:45 ka na. Pangalawa pa nga.
Pangalawang ayuda sa'yo ni Host of Jutnars. Tamsakdan dikit. Ayan. Service alert reaction. Anaphylaxis. 2:45 ka na. Ayan guys, sa gusto ng ayuda guys, magbaba lang ng bahay. Oh, may anaysi. Dating dikit, tamsak na lang ako sa Thank you so much sa pag-stay sa bahay ni Host. 4 million hindi ha. Mega lang siya to. Family stream. Salamat. Ng puso. Beauty Nurse. 247. Ikaw ang laman. Of duty. Dana please. Sabi ni Omni Anaisi. Yan, of duty nurse. Balikan mo si Omni Anaisi. Salamat. Yan, of duty. Pantatlong ayuda ko sa iyo. Dito ako sa bahay mo. 247 ka na. Tamsak lang. Dikit sa iyo si Host. Pangatlong ayuda. Yan, of duty nurse. Family stream. Tamsak lang sa iyo. Tamsakdan, dikit kalimbang all sa'yo. Christmas is coming. Family string recovery. Ayan. Thank you. Thank you sa pag-stay sa bahay ni Host. Omni, naisi. Dito ulit ako sa tamsak. Tamsak din dikit 291. 2.91k. Tamsak din dikit. Thank you so much sa pag-stay sa bahay ni Host. Thank you so much. Word vlogger, where na you? Ang batay. Wala akong kanta. Nagsasonder ako. Hindi ako nag-live. Nasi-CPR kasi yung ko, yung mga kanta ko. Kaya hindi ako nag-live. Saka na pag-monetize ako. Kasi pag-monetize, almost is, wala naman ang sigurong problema sa mga CPR. Ayan. May love shoutout sa iyo, Sir Artemio Perez and Sir Plaranti. Thank you so much sa pagpanood dyan. Salamat. Ayan. Nasa chapel lang ako.
You look so beautiful in white. Look where we last breath. I can tell you. So beautiful in white. So beautiful in white. Mega love shout, Sir Florante. Kumusta? It would be so easy to tell you I'm staying. Done so many times. It's been who's going to stay with me. It would be so easy to tell you I'm staying. Make it done so many things. And if you know what I was thinking for a dreamer. Just when you say oh, the love just moving on. Oh, it's more than you. Off duty, done.
Sabi ni Omni Anaisi. Ayan guys, Omni Anaisi nagbaba ng bahay. MC Doc, door. Kada ako lang message sa iyo. Ang galing pa yun. Tara. Yan. Si MC Doc, door. Nagbaba ng bahay guys. Palablab naman. Ayan. Roger Larayos, dito ulit ako sa bahay mo. Tamsak dan dikit sa'yo si Cruz. Sa Pordoy ang hanap buhay. Nang makikain sa Pordoy naghahanap. Pordoy, hanap ng makain sa kapit. Salamat sa pag-stay sa bahay ko. Yan, Roger Layos. Dito ulit ako sa bahay mo. Tamsakdan, dikit kalimbang ulit sa'yo siguro. Yan, salamat sa pag-stay sa bahay ko. Pordoy, naghanap ng makain sa kapitbahay. Grabe, Pordoy talaga. Pordoy. That means Pordoy yung nickname mo. Ito, Pordoy SS series. Dahil. Yan lang, Pordoy. Masama ang pakiramdam nito. Akala ko naman, kung ibig sabihin ng Pordoy, ito sa people, yung Pordoy is yung buhay. Yun pala yung Pordoy sa'yo is nickname mo. Roger Larayos. So, matagal ka na ba sa YT? I risk my life to be your body next to mine. Amazingly, my wishing to love. I risk to be
Share 31 Castro. Yan, nagbaba ng bahay. Hello sis. Good evening. Nag-dinner ka na ba? Dito ka ba sa Pilipinas? Oo, Brazil ha. Yan, barbecue here in Brazil. Cheryl Castro. Sis, tamsakdaan. Alerkat. Yan, tamsakdaan, dikit sa'yo. Tamsakdaan, dikit kalimbang sa'yo. Salamat sa pagbalik sa bahay ko. Sa pag-stay sa bahay ko. Guys, yung mga sumisilip dyan, pasok ko. Welcome to you to my live stream. Yan. Pa lang ng bahay, nag-ayuda si Ru. Oh, duty nurse. Nagbaba ng bahay. Saan ka galing? 249 ka na sis. $3 million in the house. Miguel siya. Oh, si Roger Relayos. Dito ulit ako sa bahay mo. Pang-apat na ayuda. Tamsak dan, tikit kalimutan sa Pordoy na naghanap. Pordoy, naghanap ng magkain sa bahay. Nalito ako sa pagbasa ng title ng link mo, ng video mo. Yan guys. Si Pamela String nagkuha ng bahay guys. Palablab naman. Family String. Please kuni-kuni. Guys, mag-kuni-kuni kayo dyan. Kuni-kuni each other. Oh, kay tagal ko rin hindi sumuko. Yan ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na. Dahil sa'yo.
Sa puso mo. Guys, may mga sumisilip-silip dyan. Pasok kayo sa live stream ko. Baba kayo ng bahay. Kausapin niyo si host. Salamat guys. Dominic di host. Mega live shoutout sa inyo dyan. Baka gusto niyo mag-request ng song kay host. Pero hindi dito sa live.
Doesn't leaking up my foot, life's through. To see that all my life, yes, I'm saving all my life. Yes, I'm saving all my life for you. Cause the light is the light that we inside. Though they're making love and good life's true. Baby, all my life. Training focus, guys. Ayan, galing. Sir Wilmer Talbo, bigyan ng shoutout sa'yo. Salamat, salamat. Salamat sa pagdalaw sa live stream ko. Kumusta? Napanood ko yung live niyo. Galing mo naman kumanta. At hindi ka mag-vlog. Gumawa ng vlog na kagaya ng ginawa ko. Noon, yung mga vlog ko is puro singing lang. Kaso yung singing pala is CPR. Kumusta ka na dyan? Yan guys, yung mga sumisilip-silip dyan, message lang kayo. Salamat, salamat. Salamat sa pagtambay sa live news. Huwag magsabihin ko na. Yan, 3 million in the house. Mega love shoutout guys. Baba lang ng bahay. Nag-aayuda si host. Yung mga sumisilip-silip dyan, pasok kayo sa LS ko. Kausapin nyo si host. Anli yung ano dyan, yung message nyo dyan. Nasa shy sila. Sayang na sayang. Huwag naman magdapat. Di ko sadya sa taga. Minamahal kita.
sayang na sayang na. Wag naman, wag naman. Domingo in the guys, can catch up. May ano na? Hmm? Sa piling na mahal kayo, pero kung isipin na ang pag-ibig ay ang samaan ay kahit sa piling ko'y wala ka na siyang sarili na mga pangaiba. Anong pagkukulang nito? Nasaktan lumbang ay hinisain mo na. Pag-ulit sa dita, malilimutan dito. Ano na naalala ngayon na nagagawa mo kaya muli sa akin babalik nang madama muli ang iyong ulit. Pag sabihin na malilimutan din kita, paano naman naalala ngayon wala ka na magagawa mo kaya muli sa akin babalik nang madama muli ang yakap mo halik.
ang lahat ng puso't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaisip sa'yo. Bakit ikaw ang dahilan? Ano ko kaya masasabi sa'yo? Ikaw ang ibig ng puso kong hinadarama para lang sa'yo. Saan mo sila di maglalaho pagkat ikaw ang naman ang puso't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang di ako makatulog kakaisip sa'yo. Bakit ikaw sinta? Ikaw ang dahilan. Ikaw ang ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi sa kaisip sa'yo. Bakit ikaw sinta? Ikaw ang dahilan ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang di ako makatulog sa kaisip sa'yo. Bakit ikaw sinta? Ikaw ang dahilan. Simbang kami. Ha? Ano? Rin ba? Mas may miss. So beautiful, every last breath. You look so beautiful.
so beautiful inside. The very last breath, I could carry. Love so beautiful inside. Love so beautiful inside. Just look at you, suddenly never knew better than tonight. It would be so easy, surely staying like it done so many times. I'm sure this would be the night. Those adoring won't stay with me. It would be so easy to tell you and say, like I've done so many times. Don't fall in love with a dreamer who's a brave you. It's when you say you've really changed it. You are again. Hello sis, love me. Migil-migil ang shoutout sa'yo. Salamat sa pakikinig. Just hold on. Oh, we say goodbye. Baba ka ng bahay mo sis. Aayudahan kita habang wala kayong iba. Just get in me before you change your mind. Thinking you I turn around. Ask me what oh, oh, with a river. Would you always stay you in? Just when you say you really just feel when a dreamer was a great you time. Don't go to the light, just hold on before we say goodbye. You say goodbye. There's someone in the house. Sir Wilmar, kumusta po? Kumusta? You will be back to me. You give me this so me.
can't stop. So that I can only see eternity. You needed me, you needed me. I can't believe it's true. With you, and you were there. True. Was it finally fun? You heard when I was at the end of my life, but can't you truly get you every holy prayer? Stand alone again. Salamat sis, love me. Baba ka ng bahay sis. Yan, mega love. Shout out to Sir Wilmer Talbo. Salamat sa pagpanood kay host dyan. Mega love shout out. Rolando Macarula. Kumusta po? Salamat sa pagpakinig dyan kay host. Salamat sa pag-watch. Thank you so much guys. Ayan. Salamat sis, love me. Yan guys, thank you so much. Pakinig. Yan guys, drop your link. Pinapanood nyo lang si host. Hindi kayo nagsasalita. Eyes. Rimilo in the house. May shoutout sa inyo dyan. Kausapin niyo si host. Yan. Free magtanong. Just one more night with you. I'd risk my Just one more night with you. I'd risk the beat. Nobody makes a man. If you believe I understand. Life with Sim Sima. Good morning, Melanie.
Good morning sa inyo. Good evening dito sa amin. Thank you so much for coming. How was your banana? Drop your link. Live with Sim Sima. Thank you so much for coming. I want to tell you thanks for what I did yesterday. Wow. Thank you so much. Thank you also. Yan. Drop your link, sis. Andyan si Love Me. Ayan. Kuni-kuni kayo dyan. Kuni-kuni kayo each other, guys. Drop your link. Ayan si Love Me, guys. Nagpapa ng bahay. Talablab. Live with Zina. Connect to Love Me. Ayan. Drop your link. Live with Zima. Welcome to my live stream. Evening here. Ayan. Si Live with Zima, guys. Nagpapa ng bahay. Talablab ng bahay. Mapuntahan nga ang bahay. Ayan. Wow, congratulations. Hindi na pa nagbawas yun. Nag-message na ba sa'yo? Waiting already message to you. Hello, hello. Yan, sis Love Me. Iniisip ko yung Love Me is babae. Ikaw pala yun, Junbog na. Ikaw ha? I was thinking na girl yung Love Me. Lalaki ka pala. Yan, guys. Thank you guys. Live with Sima. Huh? Almost yung mga banana ko. Nakadikit na sa'yo. Thank you so much sa pagbalik sa bahay ni Rox. Ayan. Yan, Labi. May pangayuda pa si Rox. Ayan, hindi pa kadikit sa ang tao. Ang sakit galing papagod sa'yo. Oh, yes, nasa barangay. Ay, ano to? Saan? Pare. Ano? Yan, padikit po. Sabi ni Lims. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Lims. Palablab guys. Just connect to Love Me. Ayan, sabi ni Life with Zina. Ayan guys, connect each other. Ni Lims, dito ulit ako sa bahay mo. 419 ka na. Yan, pang 420 sa'yo si Rose. The talent, the tallest clock in Hong Kong. Okay, thumbs up dan, dikit sa'yo si Rose. Hindi na ako magpapakas. Thank you sa pagbalik. Thank you sa pag-watch. Thank you sa pag-stay sa aming house. Yan, nag-dinner na ba kayo? So I was 1.1k. Drop to 1k. It's okay. That's why pinaguhit ka namin para malagasan man ni host, at least kaunti lang. Only one. One is that means 10. 10 yung nalagas yun ni Luna.
Thank you for come back. Live with Sinsima. Thank you, thank you. Ilablaban ka dyan. Ito na ulit natin. 3 million in the house. Mega love shoutout, guys. Ayan, live with Sinsima. Done to you. Sabi ni, love me. Ayan. Live with Sinsima. Who need to love me? Thank you, guys. And 3 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Maglab-laban kayo dyan, guys. Ayan, Lims. Dito ako sa bahay mo. Ayan, 431 ka. Hindi pa dikit sa'yo ang iba kong alatet. Boto kami sila. Ayan, salamat sa pagpunta. Salamat sa pagbalik-balik sa LS ni Hoops. Ayan. Tamsak daan dikit kalimbang sa'yo si Hoops. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Alam mo na yun. Sa dutulis sa clock in Hong Kong. Ang ganda-ganda naman ng sana ko. Sa maganda. Sis Milene, nasa Hong Kong ka ba? Salamat sis. Guys, ang nakapin, baka naman hindi pa kayo dyan nakatamsak sa video ni Hoops. Patamsak naman. Salamat. 3 million in the house. Mega love shoutout, guys. Live with Sinsima. Dana sa'yo si Love Me. Ayan. Balikan mo si Love Me. Live with Sinsima. Thank you, guys. Salamat, Love Me. Salamat sa pag-isip sa bahay ni Hoops. Ayan. Pupuhitin natin ito. 1.30. Dito ulit ako sa bahay mo. Maraming pa kayo din siguro. Marami pa akong hindi nadidikit sa iyo. Ayan, tamsak daan dikit kalimbang sa iyo si Rose. Dito sa pangalawa mong video, anong maaaring magamot ng kaimito sa ating mga karamdaman? Ayan, Junbog na. Marami ka bang alam na Salamat. Guys, baba lang ng bahay. Nag-aayuda si Ho sa mga gusto ng ayuda. Yan, 4 million in the house. Mega love shoutout, guys. Itong mga nandyan. Sinisin lang si Ho. Hindi nagda-drop ng link. Hindi kinakausap si host. Salamat sa inyo. Salamat for watching. Thank you so much. Ayan. Salamat po. Salamat din po. Salamat din sa inyo. Salamat sa pag-stay sa akin. Ayan. Yan guys, sila mi nagpapa ng bahay. Palabdab naman.
Ayan guys. Maglablaban kayo dyan. David Sinsima. Where na you? Yan kayo guys. Yan sa mga may mga LS dyan. Mag-promote na kayo guys. Mabuga kayo ng mga friend ko. Thank you so much. Pasensya na kayo. Walang magandang studio ang host nyo. Dito lang ako sa labas na po namin. Kasi pag sa loob ng bahay, walang signal. Kaya dito ako sa labas. Kasi dito ako. Ang kubo namin is nasa gilid na daan. Kaya pag may mga dumadaan na mga sasakyan, maingay. Maingay. Ayan guys, Remily in the house. Ayan dyan si Family String guys. Palablab naman. Sa mga hindi pa dyan nakadikit kay Family String. Ayan. Please connect. Guys, maglablaban. Connect to each other. Thank you so much sa pag-stay sa my host. Thank you so much guys. Support sa channel ni host. Ayan. Roger Larayos, dito ko sa bahay mo. Where ka na? Ordoy na naghahanap ng makain sa kapitbahay. Ayan. Ang sakit dikit ko rin pa po sa ayan. Salamat sa pagbisita sa host ni host. Thank you so much sa pag-stay. Thank you guys. Buka lang ng bahay guys. Nagkaayuran ko. Thank you guys sa pag-stay sa bahay ko. Family string. Ayan. Naka-LS ka ba? Nag-LS ka, family string. Christmas is coming. Family string recovery. Ayan guys, palablag naman. 55 thumbs up. Ayan. Thumbs up dan. Kalimbang sa'yo siguro. Salamat. Pagbisita sa LS ko. Thank you so much. Family string, already connected. Sabi ni Love Me. Ayan, family string. Balikan mo si Love Me. Salamat guys. Ayan, Love Me. May mga alagad pa talaga akong hindi sa ayan. Tamsakdan. Dito naman ako sa then silent LS. That means hindi ka pa Moni. Hindi ka pa Moni. June bug na. I think parehas tayo. June bug na. Dito ka pa sa silent LS. It's Bisaya pa yung langga. Salamat. Ginisang gulay. May dagang gulay. Cute. Ibig sabihin nagluluto. Nagpaprat ka ng luto. Mas maganda yung ganun. Hindi kagaya yung vlog ni Hoops. Ang vlog ni Hoops is kanta. Yung kanta is
It's 3 million in the house. Mega mega shout out. And guys, pagkaalang ng bahay. Magtikitan kayo dyan. Maglablawan kayo dyan. Yan, love me. Dito ulit ako sa'yo. Papaguhitan ko. 1.13. Gagawin natin 1.13. Yan, dito ulit ako sa'yo. Thumbs up. Dito ako sa ingay ng alo. Pumampas sa lampasigan. Ganda naman ako. Mata ano? Manita ako. June, September 24, 2000. Umita tayo. Ano? Tayo. Junbog na. Nasa abroad ka. O dito ka lang din sa Pilipinas. 3 million in the house. Mega shout out. Drop your link, guys. So strong, I can get through. Hindi naman ako. Nandito ulit ako sa bahay mo, dyan bumina. Sa 6 panoorin ko yung unboxing ng color mo. Ayan, may pangalan. Unboxing mini air cooler. Papanoorin ko ang mga video mo muna. 2 minutes pa. Para 3 million in the house. Mega shoutout, guys. Ayan si Ricky. Ricky Adilas Niyo. Thumbs up po. Salamat sa pa-thumbs up. Sige, bibigyan kita ng saglit na. If we go again, 4 million in the house. Ayan, Sir Ricky. May jacket ka na. Baba ng bata. Welcome to my live stream. Thank you sa pagdalaw sa LS ni Holmes. Yan, baba ka ng bahay. Nag-aayun si Holmes. Yan, love me. Remember ko. Yan, Diaper Sina. Dano sa'yo si Love me. Balikan mo siya.
Please connect to love me. Live with Sima. Connect to each other, guys. Yeah. Thank you guys sa pag-stay sa bahay ni host. Thank you. Hindi host. Nagyan ka lang siya. Yeah. Yan, dyan po na. Dito tapos sa walking around. So, walking around in Pasig. Part 3. Kalimbang ko na. Para pag ikaw naman nag-LS, ako naman ang pupunta sa'yo. At ako naman ang naayudaan mo. Sayang guys, nakapin, baka naman, panoorin niyo naman ang video ni Host. Ang Herman the Christmas party ni Host sa Park Stores. Pandagdag sa WH ni Host. Thank you. Ricky, baba ka ng bahay. Matilap-laban ka dyan. Singkamas. Singkamas, mabisang gamot ba sa weight hala? Is this true? Julbog na. Sa tingin ko wala.
Why? Three million in the house. Mega shout out, guys. Buka lang kayo ng bahay. Nag-aayuda sa iyo. Pasyal sa tubig. Ayan. Junbog na TV. Dito ako sa pasyal sa tubig sa dagat, mga lakay. Panoorin ko muna yung pagpasyal mo sa dagat. Ito, ang ganda naman ng dagat mo. Ganda naman. Dapat sensima. Malapit na. Di million in the house, guys. Hindi kami shout out sa inyo dyan. Welcome to my live stream. Sensima, dito ako sa pakwan, buko at papaya. Malaking tulong sa pampapayat at pakwan, buko at papaya. Oo, grabe pala. Parang siya po, madami ka si Sir Bob na. Si Sir John Bob na. Salamat, sir, sa pag-stay sa bako. Ayan, 5 million in the house. May kami kita shout. Sir Ricky, may kami kita, tansa pa tansa. May kami kita shout sa iyo, sir. At salamat sa pag-isita sa house ni News. Kumusta ang LS mo? Salamat sa patansa. Yan, Facebook ako ng bahay. Nag-aayos na si Rose. 5 million in the house. May galat shoutout sa inyo. Ay, Pechil Sima. Connect. Please connect to love me. Yan guys, yung may mga LS dyan, mag-promote kayo. Yung may mga premiere, babaan nyo para matansa kayo. Salamat guys. Thank you so much sa pag-stay sa bahay. Salamat.
Yan, guys. Hi, connect to love me. Ayan, salamat love with Simsima. Ayan, love me. Gana sa'yo si Life with Simsima. Thank you guys. Thank you. Yan, yan. Ampalaya. Sa Ampalaya. Pilipino sa atin. Anong benepisyo sa atin? Ay, guys, live nyo sa Sir Bog na. Para itong kaalaman tungkol sa mga putas o mga benepisyo ito sa atin. Yan, makakapulot tayo dito ng aral sa mga video. Yan guys, live nyo si Sir Jun Bog na TV. Sir Jun Bog na, thank you so much sa pag-stay sa bahay ni Bog. Ayan guys, si Sir Ricky ba? Salamat Sir Ricky. Drop your link para matansa ka ng salamat sa pag-visita sa house ni host. Thank you for life with Sensei. Sabi ni Love Me. Thank you, Sir Ricky Vlog. Guys, love ko si Sir Ricky Vlog. Nag-i-alis ito. Magaling ito ng videos. Marami kang pang-kaya. Sir Ricky, baba ka ng back. Pag-hindi ako guys, nag-i-alis nandun ako sa kanya. Review ako ba? Si Sir guys. Palablag naman. Sir Ricky, baba ka ng bahay. May patusok kayo din, host. Well, meron din ako. Maganda din ang shoutout, guys. Life with Simsima. Lahat ng alagad ko. Lahat na nakadito sa'yo. Ayan, gumuhit ka na. Junbog na. Gumuhit ka na. Kanina yung bahay mo is 1.13 feet. Is 1.13 ka na. Napaguhit na kita. Salamat sa pag-istudyan sa bahay. Thank you guys. Si Ricky, maaga ako magtatapos sa LS ko. Babawi ako sa iyo. Pupuntahan din kita sa LS ko. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Salamat. Guys, baba lang kayo ng bahay. Nag-aayuda si Bobo. Sa mga gusto magpaayuda, guys. Baba lang. Salamat. Thank you so much, Lovey. Lovey, anong oras ang mga LS mo? Para madalaw ka ni host. Makikipagbartiran sa iyo si host doon sa bahay mo. Makikipagbartiran ka doon. Sa mga may banana dyan. You look so beautiful. There you are the spring. So beautiful. So beautiful. Bago ako matulog may patusok po. Bakit matutulog ka na? So early pa. Thank you so much, Lovely. Thank you so much, Junbog na. Salamat sa pag-istudyan sa bahay ko. Meron pa sa'yo pa ulit.
yung ano, yung CP ko, yung CP dito is 30. Yung dito is may 10. May tig sa 10 na alagad. Kaya may 30 dito sa road. Kaya pagpunta ko sa LS mo, makikibartiran doon si minsan pag hindi ako nakaka-attend ng mga ibang LMs. One day lang na hindi ako maka-attend o mangisda, may lagas agad yan si Lulu. Kaya minsan binabawi ko sa mga pakibartiran. Para kahit nalalagasan, naibabalik. Kaya sanay ako sa mga lagas-lagas. Binabawi ko na lang. Kaso pag busy, hindi ko kabawi. Kaya minsan, pag pumapasok ako sa mga LS, ayan, nag-announce ako doon. Sino gusto makibartira? 10 to 20. Hindi ko man inuubos yung mga alaga ko. Pero sabi nila, sa isang cellphone daw, kahit 15 or 20, pwede daw. Ewan ko lang. Hindi ko pa na-try. Basta ang alam ko, sa 3, tig-10 lang yung mga alagad na ginawa ko. Yan guys, stream yun in the house. Mega shoutout sa inyo. Si Ricky Dog. Hindi na nagbaba ng bahay. Salamat sa support. Yan, nag-DLS din siya. Pero dinalaw niya ako dito. Salamat Sir Ricky. Pag wala akong LS, kasi bihira naman ako mag-LS. Doon ako sa kanya tumatambang. Nakikibartiran din ako doon sa mga alagad niya. Ay hindi, sa mga member niya. Monetize channel. Kaya sana all monetize. Pero ang layo-layo ko pa, 1.7 pa lang yung yung dapat pitch ko. Sorry post, kahapon din, hindi ako nakapangisda dahil kumuha ako ng ayuda. 30 ang kinuha sa akin. Yes, tama. Kahit itong sa LS ko, yung kahapon yung LS ko is 500 plus 590 yata yung viewer ko. Pati viewers tigalagas pag hindi ka nag-active. Yan. One day lang na hindi ka mag-active, marami ang bawas agad. Hindi siya nakakapanghinaya. Kaya yun, minsan binabawi ko na lang sa Kaya nag-make ako ng maraming alaga para may pangbawi ako. Isa lang na LS papasukan ko, makikibartiran ako doon. May dumikit doon ng 10, may kabartiran akong 20, bawi ko agad. Makakagin agad ako na 30. Kaya ganito naman dito sa community. Nung una, minsan parang nakakatakot. Pero lately, ayun, nasasanay na. Talagang lagas issue. Kaya tuloy-tuloy lang. Kasi kung papabayaan, sayang. Sabi ko nga, kasi ako parang nawawalan din ako ng parang doon. Pag-asa kasi yung sa akin is magwa 1 year na yung channel ko sa sa February. February katapusan, 1 year na yung itong channel ko. Kaso ang watch hour ko is pa lang, 1.7 pa lang. Kinatagal ko, kaya ko pang maging yung 2-3 sa loob ng 2 months. Kaya sabi ko, kaya ko pa ba? Sabi nila, marami naman sasabi, kaya mo. Kasi ako, na-discover ko yung LS. Nung ang bahay ko is 400 or 500 na. Nangingisda lang ako doon sa mga hindi pa ako marunong mangisda sa mga gantong LS. Pag may sa Messenger lang ako nagpa-find ng subscribe. Pag may online sa Messenger, binibideo call ko sila, yung mga nandoon, mga kahit ibang bansa, ibang lahi, kinakausap ko sila, nakikiusap ako sa kanila, nakausap ko sila, sabi ko, hello, can I ask something?
can you please subscribe sa my vlog? Ganun. Makagain lang ako ng 3 or 5 sa isang araw. Saya-saya ko na. Kaya, yung mga LS na ganito, naano ko lang siya, na-recognize ko lang siya noong nasa 400 or 500 na ang banana ko. So late na, pati pala yung yung WH. Pwede pala mag-play sale ka. Pero hindi talaga yung pinakamin ang gagamitin. Ang gagamitin sa pag-play, yung mga alagad lang. Kasi pag yung min mo ang ginamit sa pag-play, automatic may lagas talaga. Oo, observe ko yun. Kaya dapat, pwede mag-play sale, pero yung alagad ang gagamit. Oo, ako din, bago matulog, nagpa-play ako. Oricos. Grabe si YT eh. Pero kung makalagay ng ads mo, to the max. Ilan na ba banana mo, ilan na ba ang WH mo? Ilan na ang WH mo, Sir Dindog na? Buti nga ikaw, walang CPR yung mga mga video mo. Ako, kasi yung vlog ko dati, puro singing. Out of 100 na singing ko, 10 lang ang hindi CPR. Kaya marami akong lilinisin bago ako ma-monetize. Pero ang gagawin ko doon sa mga CPR ko, i-mute ko yun bago ako ma-monetize. Malayo pa. Kasi doon sa singing ko, doon ako nakakagin ng maraming viewer. Kasi, kasi tayong mga Pinoy yung iba, mahilig talaga sa mga music. Sa singing ko lang nakuha yung marami kong viewer. Ang viewer ko is nasa 68K overall. Mabilis ako makagin ng viewers sa singing ko. Kaya hindi ko pa minimute yung mga CPR ko doon. Lilinisin ko lang yun pag madali na ako mamamit. Ganun din ako sa messenger ko lang natutuha ang 200 pa na. Ganun. Oo. Kaya maswerte nga yung mga yung mga bago na alam na yung mga Kasi ako, tagal-tagal bago mag-usad yung yung banana ko. Tapos lately ko lang nalaman na yung mga LS pala mabilis magbilang banana kahit nagdalaga siguro. Pero may natitira pa rin. Kasi noon, na-observe ko yung yung pagginang banana. Dati, 20-20 lang talaga ako. Sa isang araw, kailangan 20 lang ang magin ko. Walang lagas yun pag 20 lang. Pero since na parang sa kagustuhan kong mapabilis, mga 40 ganun. Uy, lagas yun. Portion lagas. Pero pag itong 20 lang, hindi ka tataas sa 20, hindi yun lagas. Pero pag marami din ang lagas. Tapos, kasi paiba-iba naman ang ni YT. Nung naman, kahit 2020, nalalagas pa din. Kaya ang ginawa ko, mangista ako ng umaga. Yan. Mabawasan man yun, mangista ulit ako ng tanghali. Ayan, hindi na yun mababawas. Pag pag bago magabi, may bawas naman yun. Kaya bago ako matulog, mangista naman ako. Kinaumagahan, wala naman yung bawas. Pag ulit ko naman, mga 9, naman ako, mangingista naman ako. Ayan, nagdagdag. Kinahapon naman, bawas na naman yan. Pero at least maraming nagdadagdag. Kaya kung talagang, kung nakikita naman ni White yung pagsisikap mo, hindi naman yun niya kukunin lahat. Tinitirhan pa rin tayo. Gusto niya lang talaga na yung active yung YouTuber. Hi, Irene Blue. Mega love shoutout sa you, sis. Ayan. Baba ka ng bye.
Nag-ayuda din si host. Ang liit pa ng WH ko, host. Mag-1,000 pala. Ganun ba? At least may 1,000. Ilang years ka na dito sa sa YT? Or Mayon in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Salamat sa patamsok. Salamat sa patamsak. Iron Blue. Baba ka ng bahay. Para maayudan kami host. Thank you so much sa pagdalaw sa bahay ni host. Welcome to my live stream. Mababa pa pala ang bahay mo. Ang laki na ng viewers mo, Iron Blue. Tamsak dan. Si host sa'yo. 544 ka. Salamat, sis. Bye. Wala 5 months ka lang. Buti ka pa. Marami pang time. Makukuha mo pa yan. Ako, nalaman ko lang yung pagdi ng banana, pero late ko nalaman, dapat sabay pala yung WH. Kailangan pala, nung nagiging ako ng banana, kailangan nag-replay sa akin ako muna. Since nag-start, para sabay-sabay lang yung dalawa. Late ko lang nalaman yung mga, yung tungkol sa WH. Kaya ito, sabi nga, mag-LS ako. Sure naman ako mag-LS kasi kagabi ko never pa ako nakarating ng Manila. Matigas yung Tagalog ko. Hindi ako marunong mag-Tagalog talaga. Pero sabi nila, okay lang naman. Kasi dito lang ako sa Bico. Hindi ako mahirap. Kaya yung Tagalog ko is hindi kagaya ng Tagalog ko. Maganda yung pronunciation. Oo, buti ka marami pang time. Ako 2 months na lang mag-1 year na. Ang pinaka-record ni YT. Ang pinaka-record ni YT is 1K na subscriber tapos 4K na WH sa loob ng Kaya sabi ko, iwan ko kung kaya ko. Sabi nila mag-LS tayo. Mag-LS daw ako. Kahit mag-silent LS. Ito nga pag-LS, tingnan mo, naka 3 times akong ulit doon. Bago ako naka-open. Hindi ko makuha kasi cellphone lang yung gamit ko. Hindi kagaya ng may laptop. Direct sila. Direct na walang kagaya nito. Ako, bago open ito sa LS, dumaan pa ako ng sign up pa doon. 3 beses ko trinay bago ako bago ako naka-LS talaga. Pero pang 5 ko na itong LS. Hindi ko pa rin nakukuha kasi ang liit naman ng mga letra doon sa ang liit naman ng mga doon. Pero okay, nakukuha rin. Hindi lang magsawa. Kanina, sabi ko, wag na lang, hindi ko naman nakukuha. Kasi iniisip ko, sayang ng oras. Isa pa, sabi nila, nasimulan mo na. Tapos, minsan, itong pag-LS, na-enjoy ko na kasi marami akong nakikilala mga karamihan ng mga YouTuber dyan, mga nasa ibang bansa. Kasi sa kanila, ito yung libangan nila doon.
libangan pero kumikita. Hindi ko alam na kumikita dito sa YouTube dati. Kasi yung singing ko is libangan lang. Kaya alit ko na na-discover na hindi pala dito. Yun lang yun, yung mga kanta ko na yun. Yan lang mga vlog ko dati. Puro siyang CPR. Kaya, ang kaganda nga dito, sabi nila, ibahin mo yung strategy mo. Sabi ko, okay, ibahin ko. Isip-isip ako, paano ko ibahin yung strategy na hindi nasayaw para hindi pa CPR. Ang ginawa ko, nagsayaw naman. Sumama ko sa sumba-sumba. Yun pala yung sumba. CPR pa din kasi may tugtog. Kaya yan, tingnan mo yung mga mga post ko ngayon. Hindi na din sa'yo. Yung kapag sisimba ko kasi ako sa restaurants. At basa ako ng basket. Yun na yung binidyo ko. Okay pala ito ko lang CPR. Yun yung pag nagtatravel ako. Saan pumupunta. Binidyo ko lang yung dinada. Pwede pala yan kahit ano na. At least hindi CPR. Yung inisip ko. Kasi yung CPR ko, yung music ko, habang piniplay ko yun, nag-i-stop kasi may CPR. Samantala ngayon, yung mga video ko, video sa mga kung saan-saan lang, walang stop ko tuloy-tuloy. Kaya ngayon pa lang na-expect ko yung mga pag-placer. Kaya ngayon pa lang ako nagkakadapit. Siguro 2 months. Sa 2 months, nakagin ako ng 1 kasi nakita ko ito last month lang. Ang banana ko lang is 300. Ay, ang WH ko is 300 lang. Samantalang ngayon, ano na siya, 1.7 na. It means, malaking itinubo sa top ng kaso inisip ko, malapit na yung mag-1G. Sana makaya ko pa yung 4K. Sabi niya, oops, okay lang yun to, na lang, 2-3 points. Parang ang bilis ng 2-3. Kaya ito, nag-place ako bago matulog. Pagtapos nitong LS ko, mag-place naman ulit. Magkasanda sana kung kung hindi pa rin, hindi pa naman. Mabuti sana kung laptop. Kasi ang laptop or computer, kahit mga 7 na account daw, pwede mo yung i-play ng sabay-sabay sa isa lang na computer or laptop. Hindi kagaya ng phone. Sa atin naman is isa lang. Kaya mabagal talaga kung phone lang yung mas maganda sana kung laptop talaga. Kaso kin-afford palihos ang laptop. Kaya talagang ito, cellphone lang muna. Ayan, thanks lang. Thanks lang OTW, sabi ni Iron Food. Ako, June, Dan long, June, Dan, long time friend. Ang sabi ni Iron Food. Prince, Mr. Hi, currently. Prince, hello, medyo love shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. Second, at yagakan kita. Salamat sa pagdalo sa bahay ni host. Thank you so much. 3 million in the house. Miguel love shoutout sa inyo dyan. Ayan, Race, may jacket ka na. Baba ka ng bahay. 95 thumbs up sa'yo. Parinti, salamat sa pag-thumbs up, Race. Baba ka ng bahay. May jacket ka na. Thank you so much. Thank you sa pa-thumbs up. Maraming thank you. Baba ka ng bahay, Race. Nag-ayuda din si Jobs. Ayan. Baba ka ng bahay, Race. Thank you sa pa-thumbs up mo. Pilos Santos, kasi mama ko at kapamilya pala tayo. Taga saan ka, Renz?
Oo. Marami talagang bilisan ko sa Pilipinas. Saan yung lugar niyo, Renz? Yan, Renz. Salamat sa pagkukaan ng guys, palablog kay Renz. Basta ko niyo. Hala, Renz. Nagkakanta ka rin ba, Renz? Tagalog version. Renz, magaling ka pa lang magsalita. Renz, Bisdag, dito ako sa bahay. Pero po, okay ako sa iyo. Ang saktan dito sa iyo. Thank you sa Tagalog version ng gusto ko niya. Renz, alam mo ba yung CPR? Hindi ba CPR yung song mo? Kasi ako, singing din yung mga vlog ko. Pero, out of 100, 10 lang ang hindi CPR. Sa Dumaguete host. Pero yung mom ko at kapatid ko is nasa Manila. Ganun. Renz, connected na po. Sabi ni Irene Blue. Ayan, Renz. Balikan mo sa Irene Blue. Salamat guys. Thank you. Connect sa other guys. Thank you guys sa pag-stay sa final host. Irene Blue, lahat almost lahat ng ninja politik na pala sa'yo. Yan, Renz, Bisdag. Dito ulit ako sa bahay mo. Pangalawang ayuda sa Dukha. Dito naman ako magtamsak sa dukha. Welcome to my YouTube channel, Renz, Bisdag. Buti ka pa, meron kang thumbnail. Wow. Galing naman ang pagkagawa mo ng edit. Renz, may computer ka ba? Anong gamit mo? May laptop ka, Renz? Galing ng mga edit mo. Ganda ng ginawa mong thumbnail. Si host hindi marunong ng ganito. Ayan. Renz, this start. Gana sa'yo, sabi nila. It's already connected to Irene Blue. Sabi ni Renz Black. Ayan, Irene Blue. Connected na daw, sabi ni Renz Black. Wala po host. Sige lang. Tsaga mo namang gumawa ng same Renz. Thank you. Sabi ni Irene Blue. Ayan guys. Maglablaban kayo dyan. Fails, 205 ka na. Pangatong ayun sa Unitus. Pang 206 ako. Dito ako sa sana pag-ibig mo ay pag ang ano naman, ang tatas naman ng ano mo. Sa mga tamsak sa'yo. Sana pag-ibig mo ay
Renz, alam mo ba yung CPR, Renz? Hindi ba CPR yung mga upload mo na sa... Ayan guys, let me nagbaba ng ba? Palablab naman guys. Mga upload ni Sir, Vlog me. Mapupulutan ng araw. Panoorin niyo ang mga niya guys, ang mga video. And may live stream din siya guys. Kalimbangin yung bites para ma-update kayo sa mga live stream. Ano ba yung CPR halaga? Hindi mo pa alam yung CPR? Yung CPR is copyright music. Kapag kumakanta tayo, may mga yung owner noon, i-claim nila yung song. Kaya tayo nagiging copyright. And magiging problema natin yung CPR kapag tayo na monetize na. Kasi ang mangyayari, pag kumita na yung child, kahati mo yung owner ng song, yun yung CPR. Sabi nila, mayroon choices daw para hindi CPR ang maging song mo. Mamimili ka lang. Hindi ko pa yun alam kung paano. Ako, auto po na nakanta ko, 10 lang ang hindi CPR. Kaya almost din sa lahat ng kanta ko, CPR. CPR din lahat ng mga kanta. Pero, ang pinakasolusyon doon, pag malapit ka ng i-mute mo lang siya. Pag minute mo siya, mawawala ng sound yun. Nanginayang ako. Kasi yung kanta di ba, nag-effort tayo para makanta yung song. Inaral mo, pinahirapan. Tapos i-mute mo. Mawawala ng tunog yun. Hindi mo na makakaya. Iniisip ko nga, bago ko yun i-mute, gusto ko i-download. Gusto ko i-download. Kasi mahirap ulit yun. Okay, salamat. Pero hindi mo pa pala alam yung secret. Pag nag-post ka, bago yun mag-send, makikita mo doon, may nakalagay secret or hindi secret. Love me dan sukli sa'yo idol, sabi ni Renz Star. Guys, magkikitan ko dyan. Baba ko alam ba, guys. Nag-ayuda si host. Pawats naman ang video ni host. Nakapi. Kulang na kulang pa ang WS ni host. Pawats naman po. 4 million in the house. Mega love shout out sa inyo dyan, guys. Matataas nga ang view mo sa kanta ko, bitch. Mataas nga ang view ng mga singing. Ako din, friends. Mataas ang mga mga views ko sa kanta. Kaya hindi ko pa siya in-mute habang hindi pa naman ako monetize. Kasi sayang ng viewers doon. Panoorin mo to, itong sinend ko. 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ngayon alam ko na host. Panoorin mo itong binaba akong link, Reigns. Ito yung kanta ko, ganito. Tingnan mo, madami din siyang view. Kaya, nanginayang ako kung i-mute ko lang ito lately. Kasi, pinaghirapan mo din, diba? Panoorin mo yan. Yung binabag kong link.
Yun yung mga live ko. Karamihan naman sa kanta ko is hindi live. May ano lang, may nakalagay lang sa picture. Tapos, singing nga, live. Kasi yung post ko is right. Yan guys, baba lang ng bahay. Yan guys, panoorin nyo naman yung pinapa akong link. Ang live na kanta ni Ho. Patamsak naman. Ayan, Iron Blue. Meron pa akong hindi nakadasa. Ayan. Pula pa. Tamsak dan, dikit sa'yo si host. 4:45 ka na, pang 4:46 ako. Ayan, salamat Iron Blue sa pag-stay sa bahay ni host. Thank you so much. Yan, Renz, dito ulit ako sa bahay mo. 2:06 ka na. Pang 2:07 sa'yo si host. Pangatlong ayuda. Hindi na ako magbabakas. Panoorin ko na lang ang gusto. Arlene ka dito. Kumusta ka aking mahal? Dito ako sa kumusta ka aking mahal. So, ang ganda naman ng mga ginawa kong hindi siguro sa marunong intro. Kaya wala akong intro sa mga intro at sa mga video. Yan guys. 5 million in the house. Making me collab sa guys. Baba lang ng bahay, guys. Kunik-kunik to each other. Wow, host, ganda ng boses mo. Damdam sa ko. Talaga. Salamat. Itong pinapatugtog ko, narinig mo ba? Yan lang ang hindi mga CPR. Kaya yung ginagamit ko sound dito sa LS ko. Hindi yan CPR. Pero tingnan mo yung binaba ko na yung link. CPR yan. I-delete ko yung lately. Hindi pala delete. I-mute ko yung lately. Wala na siya ng sound. Pag minute mo siya. Kasi yun lang yung way. Pag hindi mo siya i-mute, magiging kihati siya doon sa revenue na tinatawag pag na-monetize ka. Pag kumita na yung channel. Kahati mo yung original na singing mo. Yun yung ating CPR. Copyright music. Kaya nanginayang naman ako. 6 million hindi house. Nagkalab siya out. Yung iba, pinapanood lang si host. Guys, baba kami ng bahay. CPR din ba host? Yung kung papalitan ko ng lyrics? Hindi. Palitan mo ng lyrics, hindi. Basta, hindi mo ginaya. Hindi ka nagaya. Kung sarili mo yung version, kung sarili mo yung lyrics na ginawa, hindi yung CPR. Yun yung mas maganda doon. Na iniiba ang kanta. Oo, hindi yung CPR. Ang CPR lang yung ginaya natin yung original na singing. Yun. Copyright clean doon. CPR tayo doon. Checkpoint tayo doon. Yung mga kanta ko, ginawan ko ng playlist. Ikaw, ginawan mo na ba ng playlist yung kanta mo? Kasi kailangan mo nang mag-start na mag-self-watch or para sa WH mo. Pero alam mo din, may suggest ako sa'yo. Kasi dati, singing-singing. Wala pa. Wala rin. Kailangan mo na mag-start. Ako, na-discover ko yung pag-self-watch. Ngayon lang na, November yata.
October, November. Ngayon pa lang ako sa tagal ko na sa YouTube. Hindi ko alam na kailangan pala. Nagiging na tayo ng WH. Kasi yung WH pala is mahirap. Yung banana, matulis lang mag-attend ka lang ng mga LS, may mga ayuda doon. Mabilis ka ma-assume. Pero yung pastor, hindi mo yun basta-basta matutuwa. Kaya ang pinaka-deps doon, yung sarili mo tatap, papanood mo siya. Pero hindi gamit yung main account mo. Kasi mo ni YT. Gagawa ka ng second account. Yun yung hindi pagpapanood mo sa kasi hindi pwedeng ganito yung main na yun mismo ang ipapagpapanood sa video. Bawas yun ni lalagasin. Change muna ako ho. Sige. Salamat, Ladni. Thank you. Salamat. God bless you. $4 million in the house. Make a shout out. Charge muna ako ho. Sige lang, Ladni. Charge ka na. Salamat sa pag-stay sa bahay ni host. Kailan na ba ang WH mo, Rins? Diri pa na kitang family. Already done. Sabi ni Iron Blue. Ayan, family staying recovery. Connect to Iron Blue. Please connect, guys. Ayan. Drop your link, Iron Blue. Family stream. Connect to Miss Iron Blue. Thank you. Hindi masyado marinig boses mo. Alam mo, Rins, andito ako sa dito ako sa kubo na ALS kasi doon sa loob ng bahay walang signal. Kaya dito ako nag-LS. Ang studio si Cruz. Yung kubo namin is nasa gilid ng daanan. Pag may dumaan na mga sasakyan, pakinig. Mas malakas pa sa boses. Okay naman? Tanong ka lang rin. Sasagutin ko alam ni Hooks. Sagutin ko yung mga ask ka lang. 5 million in the house. Ayan, double cuts in the go. May shout out sa'yo. Sis lang. Thumbs up po. Salamat sa patamsak, sis lang. Ayan, may shout out sa'yo. Parang wala kang signal host. Bakit loading ba ako? Pwede. May signal. Ayan, sila yung vlog guys. Nagbaba ng iPad naman. Dabarkas, dating dikit na sa'yo si host. Tamsak na lang sa lobster.
Ang sarap-sarap naman ng lobster mo. Katamis naman sa na din. 5 million in the house, guys. Maglablaban pa. Sis Irene Blue. Ayan. May mga hindi palit sa'yo na alam ko. Irene Blue, happy moments. Ayan. Thumbs up done, dikit sa'yo si Hoops. 5:45 ka na, 5:46 ako. And salamat sa pag-stay sa bahay ni Hoops. Thank you so much. 5 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Sis Lai, 1.59k. Dito ako sa Hibing near me sis. Thumbs up down, dikit kalimba ko sa hindi na ako mag-focus. Sis, yung Monica na ba, sis Lai? Ito ba yung Money Mo na channel? Hindi pa nasa CPR yung mga kanta po, sis? 4 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Sige host, marami pa akong tanong sa'yo. Pero, gabi na kasi, bukas na lang ulit. Maraming salamat host. Mga natutunan ako sa lesson. Sige rin. Sige, salamat din. Sige. Good night. Salamat sa ayuda kahapon host. Welcome baby loves. Yan, good night host. Salamat. Nilini, Marlina, good night. Yan, have a good night, babe. Thank you. Bumalik kayo. Yan guys, si Nilani Marlina ko parang ay palapad naman guys. Salamat din, baby loves. Good night, bless us. God bless you. Kita-kits tomorrow. Pag hindi busy si host, mag-il-stay. Pero pag na-busy si host, mangingisda na lang sa ibang areas. Kaya, this is lying. Guys, may baba na. Dahil, daan po sa iyo, sabi ni Irene Blue. Yan, sustain. Connect to Irene Blue. Salamat. Irene, ayan. Gana sa iyo si Lion Black. Thank you guys. Thank you sa pag-stay. 5 million in the house. Nilini, Marlina, may shoutout sa iyo. Sabi ni Baby Loves. Ayan, sabay. Salamat guys. Salamat sa pagtambay sa bahay ni host. Irene, baba ka ng bahay. Yan sa kanila yung wala ako din ka ng suits. Ayan, sis Irene. Baba ng bahay. Irene Blue. Scroll mo sis, nasa taas. Irene Blue, baba ng bahay sis. Sabi ni Ryan. Yan guys, Irene Blue nagkuha na ng palaplag naman sa mga hindi pa din padikit naman guys. It could be so easy.
Wednesday, like so many. I was so sure this would be the night. Close the door and just me. It would be so easy to tell you stay. I get that so many times. Ayan, sis, are you rin mo? Marami pa akong alagad na hindi nakadikit sa'yo. Ayan, may paharang pa. Ayan, tamsak down, dikit sa'yo si Rose. I'm having you near me. Tingin nga ako ng ibang video mo. Guys, tara samahan niyo ako, kapi-kapi. Ayan. Magparaya kahit anong sakit. Basta tumigay. Tamsak success. Like the meaning people's kunik-kunik to each other. Irene, done to you. Sabi mo, I hindi siya. Thank you sa pag-stay sa akin. Red light dream goes along, stay. The spring said it really checks you. Ayan, thanks Lynn, sabi ni Erin Blue. Salamat po sa ayuda mo kay Hana po. Salamat din. Thank you so much. Just hold on. You say goodbye. Guys, ang nakating. Double cards, hi. Sabi ni Erin Blue. Sister na. Ayan, bumalik ako sa'yo. Sabi ko, dadalhin ko sila yung tag. Salamat. Yes. Ayan, sis Lai. Hindi pa ang mga alagay na iba. At marami kang hahang. Tamsakdan, di kasi sa having you near me.
Salamat po. Salamat din. It's raining. It's Remelin in the house. Guys, panoorin niyo naman yung birthday postan. As I found for million in the house, mega lang siya. Ayan, buying. Dito ko yung sa ay, dito sa at tamsak. Salamat sa pagbalik sa bahay ko. Ayan, Iron Blue. Marami pa akong alagad pa lang na hindi nakadikit sa'yo. 547 ka na. Pang 544. Ha? Pang 548 ako. Tamsak daan dikit sa'yo siguro. Ayan. Hi, Melanie. Hello, Juicy Bell, Texas. Mega love shoutout sa'yo. 99,000. 99. Like. Thank you so much, Juicy Bell. Baba ka ng bahay. Nagbibigay din ay yun si Fox. Aayudahan kita. Baba ka ng bahay. Thank you so much sa pagdalaw sa tayo. Thank you so much, Juicy Bell. Salamat sa iyo. Baba ka ng bahay. Lipuran ka dyan. Salamat sa pagdalaw. Yan, dreaming in the house. Please. And Iron Blue. Thumbs up ulit sa iyo, sis. Dating 3 million in the house. Kami gila chat. Ayan sis. Marami pa rin sa iyo. Sis Lani. Thumbs up dam. Dikit kalimbang sa iyo. Sa Hearing You Near Me. Million in the house. Guys, baba pa lang ng bike. Yung may mga LS dyan, guys, mag-promote kayo. Yung may mga premiere, babaan nyo lang para matamsakan. Salamat. I was
in the house. Making me get a shout out, guys. Then watching sa binaba mo, host. Ganda ng boses. Salamat, bye. Thank you so much. Ikaw din, maganda ang boses. Josephel, baba ka ng bahay. Makipaglaban ka dyan. Yan sila eh. Ayan laing, dito ulit ako sa bahay mo. Papaguhitin kita. Gagawin natin 1.6 yung kaya. Guys, bababa lang ng bahay. Nag-wait si House. Salamat po. Salamat din. Ayan si Family String Recovery, guys. Palabak. Yan sis, dito ulit ako sa time. Tamsak dan kalimbang oras. Naghanap ako ng ibang celebrity. Christmas celebrity. Celebrating Christmas with friends last year. Hope to see you. Yan, tamsak dan sa'yo sis. Salamat sa pag-stay dyan sa bahay ni Host. 2 million in the house. Making me a shout out, guys. Family String. Tamsak dan sa'yo si Host. Dating day. Merry Christmas. Tamsak dan sa'yo. Tamsak. Pero kita din. Gamit na ito. No one should say I'm on my way.
Ayan si sis, lagi eh. 6 ka na. Tamsak daw, hindi ko tinindong ko lang sa'yo siguro. Hindi ako sa hibing yung mo. Mga Team 6, mag-book na din ako. Mag-beauty rest ang yung magninang ako sa pastor. City. Saturday. Kahapon. Kagabi, yung inis ko sa takot ng feeling ko, mayroon na akong feelings. Kaya, early, ano, mga 10-6. Thank you talaga, host. Welcome, sis. Tulungan naman tayo dito sa work. Sis, hindi ka pa ba nag-LS? Nag-LS ka ba? Para madalaw din ka. Ano yung schedule mo sa LS? Ako, yung mga ano ko, yung mga friend ko, pag pumupunta ako sa kanila, sumutulong ako sa kanila mag-ayuda, nakikibartiran ako sa kanila. Kasi hindi ako talaga yung active dito. One day lang na hindi ako mag-start. Binabawi ko yan sa mga pag-attend ko ng class. Nakikipag-bartiran. Kasi may alaga ako dito. 39 ning sa tatlong sila. Sabi nga nila yung dagdagan ko. Ewan ko. Pero sabi ko, huwag mo. Okay na yung 30. Update lang ako sa channel ko. Tambay lang. Mag-LS ako. Ano oras ang LS? No LS. Ako mag-end ako na. Mag-review-test ang ko lang. Mag-inin ako sa kasal. Natutunan ako ng pimples. Pag napupunin. Hindi pa naman ako sanay sa mamaya pa siguro, tulog ka na niya. Ganun ba? Bakit midnight yung LS mo? Saka na lang, magkikita din tayo sa mga LS. Huwag muna ngayon. Kasi mag-interest.
4 PM pa lang sa kuha ito. Ganun ba? Akala ko, akala ko parehas tayo sa Pilipinas. Kaya sabi ko, bakit midnight yung ano mo? Yung, yung LS mo. Oo. Magka-separate pala tayo ng Nadalo din ko sa LS mo. Tulungan kita mag-ayuda sa mga gusto mong ayudaan doon. At makikipagkwartira ako sa kanila. Doon lang ako nagkabawi minsan. Kasi kita madipin ako na minsan mangisda. Minsan yung sa pinangingisdaan mo din, almost kakilala mo na lahat. Tamsak-tamsak na lang. Kaya ang ginagawa ko, nakikipagkwartira na kahit may dagas, okay lang. Basta sige lang. Basta gusto get sa LS ko. Ha? Yung LS ko talaga sis, buti kung ganito, kung ganitong naka-ready ako. Pag hindi na ako nag-LS, yung mga gamit ko, pinapasok ko na doon sa loob kasi is wala. Mahirap. Buti kung nandito ako dito, pwede, baka pwede. Shy ako. Nagsising-sing, baka nasa kasi yung mga yung mga dahil morning na sila, okay lang pala kahit pag-morning ka na, okay lang yung rate. So, ang ginagawa nila, sa LS nila, puro ang singing. Nag-live sila singing ka. Gumising kang madaling araw para sa LS ko. Matagal ka bang nag-LS? Anong start ng time mo yun sa pag-LS? Inaabot ng ilang oras yung LS? Maaga talaga. Hindi ako maaga nagising. Pero minsan yung midnight, minsan nagigising at gabi tapos hindi na makatulog. Yan, nag-open ako. Pag may nakikita akong naka-live, pumapasok ako doon. Pag inantok, sabay good night. Tapos sabihin nila, akala nila nasa ibang bansa din ako. Sabi, bakit gising ka pa? Sabi ko na gising ka. 2 hours lang kasi. 2 hours lang kasi. Talaga. Update lang ako sa channel ko. Focus, mahina. Oo, sige lang. mag Salamat sa pagsasabi sa akin.
Good night, sis. Yes, mag-end. Ayun guys, 10 time na. So,
Good night na po. Good night po. Salamat din sa sobrang thank you. Empathy. Maganda. Guys. And na po ako. Leave.